Siyang kinilala bilang isa sa mga pinakamalakas na gold laner sa buong mundo. The gold standard at the Filipino Savage ay ilan sa mga palayaw na binigay sa kanya dahil sa kanyang continued excellence as a gold laner at madaming Savages na nakuha niya sa kanyang mga laro. Majority ng kanyang karera ay nasa Smart Omega na dating Exe or Execration. Bagamat isa si Kelra sa mga pinakamalakas na gold laner sa buong mundo, isa pa lang ang nakamit niyang kampyonato during MSC 2021 kung saan tinalo nila ang Blacklist 4-1. Matapos ang International Championship na yon, consistent na podium finish naman ang nakuha niya kasama ang Omega all the way to MSC 2022 kung saan nakuha nila ang 3rd place. From MPL PH Season 10 to 12, naging consistent 5th to 6 ang placing Kelra at ang Barangay Omega. Mababa man ang naging placing nila, kadalasan ng mga laro ng Omega ay close game at talagang hindi bibitaw hanggang sa huling hininga. Matapos ang 6 na seasons kasama ang mga tao sa Omega, lumipat na sa ONIC Philippines ang gold standard na si Kelra. Sinamahan na rin siya ng kanyang former teammate and now coach, Max. Ngayon na nasa ONIC Philippines na ang gold standard, sa tingin nyo ba ay makakabalik na muli si Kelra sa world stage? Sa ngayon, magbigay-pugay tayo gamit ang 1 minuto para kay Yawi. Si Yawi o si Tristan Cabrera ay currently roamer ng Aura Fire in MPL Indonesia. Nag-debut si Yawi sa MPL Philippines Season 6 matapos maging top 1 team ng Next Play Solid sa qualifiers. Hindi naging maganda ang mga resulta nila dahil never umabot ng 3rd place ang Next Play from Season 6 to Season 8. In Season 9, nag-debut sa Echo si Yawi sa tinaguriang Echo Super Team kung saan natapos din ang kanilang season ng 5th to 6th place lamang. Bagamat naging disappointing ang resulta ng Echo Super Team, niluluto pa lang pala ang tunay nitong lakas. Dahil by MPL Philippines Season 10, kinaya nilang umabot ng finals kung saan natalo sila ng Blacklist 4-2. Hindi man nila nakuha ang kampyonato, nakakuha naman sila ng slot for the M4 World Championships. Na-sweep ng Echo ang Blacklist sa Grand Finals ng M4, denying Blacklist the opportunity to go back-to-back in the M Series at nanalo na din sila ng MPL Philippines Season 11 matapos nito. Naging malaking shock sa mga fans nang makita nilang binench si Yawi for majority of Season 12 kung saan 3rd place ang kanilang nakamit. Patapos nito ay nag-debut na si Yawi sa Aura Fire in MPL Indonesia Season 13 kung saan maganda ang performance niya ngayon. Kung umabot kayo sa punto ng video na to, complete the sentence sa comments below. Sa ngayon, magbigay-pugay tayo gamit ang Generation Z. Authentic. Real. They thrive in the mundane. But, let's be real, nobody knows what they want. Only they truly understand. For real? Yeah, but that's okay. We get what you need. Guys, where are we going now? Anywhere! Mountain, beach, middle of nowhere! Why? Because we can! Well, let me help out. Smart 5G. Best in 5G coverage experience and best in 5G availability. Oh, wow! Those are a lot of apps! That's fine. When you got power off, you could do it all. Multiple apps? No problem. Whoa! From Wi-Fi to data in an instant! Yes, sir. Magic Data saves you anytime you need it. And it doesn't expire? That's right. Cool! Oh, dead spot. If only you could switch in an instant. Oh, wait. What? eSIM is that easy? For For real kasi! backed up by nationwide coverage. So, yeah, nobody knows what Gen Zs want, but we can keep up with real connection and real fast data. Live for real with Smart 5G plus nationwide LTE, power off, magic data, and eSIM. You guys pretty much know what we need. Live more today.
익세. 맥시가 지가운다요. Hey, come on, come on. Okay. Power Gaza. MPL Philippines might have its most dramatic and hype ending to a regular season this week. But how did we get here? It all started with Manana Evos finishing their story and making their first playoffs return since Season 9 by sweeping ONIC Philippines, a team that were second in the standings entering Week 6. Since ONIC PH and even AP Brand lost both of their matches in Week 6, while RSG PH and Echo won their 2 matches, the battle for the top 3 slots to skip the play-ins round and even the battle for top 1 still continues. The return of one man to one team was what set us down this path in the first place. Chaknu, the Mamba, the Hall of Legends inductee, made his return to Smart Omega and MPL Philippines against old rivals Blacklist International and led Smart Omega to a sweep victory with his 2 back-to-back MVP performances and noteworthy performances from mid-laner Ukir and jungler Andoryu. They also went on to defeat the defending MPL PH and World Champions AP Brand. Malakas, Pilipinas, malakas kahit anong lane, we become the monsters. Malakas, Pilipinas, malakas face the golden sun and ripping for the 3 stars. Look at us to the top, no ifs, no buts, winning any game para to sa PNNES. Di mo matitinag aming boses sa new level. Nasa kalye man o mobile window, I become a legend. Open fire, we unite, we winners. Built with pressure, the diamonds are made of. Switch na lane na parang gera, HP racing, may reset up. Built na kitang buhat ni Hilda, full load SS parang Lyra. Susundan ko ang iyong bakas, kasama patas, tagumpay natin to dahil tayo'y malakas. Para sa Pinas, nasa amin ang alas, hindi tuwa atras, kinikilala sa taas kasi kami ang malakas. Para sa Pinas, nasa amin ang alas, hindi tuwa atras, kinikilala sa taas, ganito kami sa Pinas. Wow! Hold on. Yeah, wala kasang Pinas. We are laging MVP, no surrender, no retreat. Pag nagsama-sama, just imagine what we can achieve. Laging MVP, no surrender, no retreat. Giving 100 all my all, cause we just cannot be defeated. We are unstoppable, immune and invulnerable. Ready ang equipment, lahat frozen, malang crowd control. Pakita ko na jab like
Beast of the southeast. So what I would proud and loud, cause every enemy we devour. Susundan ko ang iyong bakas, kasama patas, tagumpay natin doon ay tayo'y malakas. Para sa Pinas, nasa amin ang alas, hindi ko aatras, kinikilala sa taas kasi kami ang malakas. Para sa Pinas, nasa amin ang alas, hindi ko aatras, kinikilala sa taas, ganito kami sa Pinas. Wow. Malakas, Pilipinas, malakas. Kahit anong lane, we become the monsters. Malakas, Pilipinas, malakas. Face the golden sun and repping for the 3 stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, be the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, be the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, be the stars. Ang lakas ng Pinas, we the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, we the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, we the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, we the stars. Ang lakas ng Pinas, we the stars. The 13th season of MPL Philippines is brought to you by the following sponsors. Smart, the official telco partner of MPL Philippines Season 13. Infinix GT Series, outplay the rest. Experience the MPL PH Season 13 action live at Shooting Gallery Studios. Tickets are now available on our official ticketing partner at /event.com. Don't miss any MPL PH action by following our official Facebook page and subscribing to our YouTube channel. Follow MPL PH on TikTok as well for more content. And don't forget to like, follow, and subscribe to the official accounts of MDL Philippines. To ensure the equality and fairness of our games, MPL Philippines is also monitored and supervised by the Games and Amusements Board. MPL na 4PM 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 MPL na. Catch your favorite MPL matches every Friday to Sunday. Only at the MPL Philippines YouTube and TikTok. 4 p.m. MPL na 4 p.m. MPL na 4 p.m. MPL na 4 p.m. MPL na. Maligayang pagdating sa tahanan ng pinakamalalakas na Mobile Legends Bang Bang players sa buong mundo. I'm Mara Aquino. And I'm Hans Galeria. And this is MPL Philippines Season 13. We're down to the final week of the regular season, Mara, and take note of this. May 2 pang teams na naglalaban-laban para sa natitirang huling playoff spot. And more than that, patuloy din ang bakbakan ng 4 na teams para matapos ang regular season sa top 3 ng ating standings. Alam mo, crucial pa talaga ang bawat laban natin ngayong linggo. Kaya naman silipin nga natin kung ano nang itsura ng standings natin as we enter this week's matches. Nakadikit na ang Echo sa AP brand in terms of points, pero hawak pa rin ng Bees ang tuktok ng standings. Meanwhile, mukhang magiging mainit ang karera ng ONIC Philippines at RSG Philippines para sa top 3 finish this regular season. Comfortable naman sa kanilang pwesto ang MNNE Evos, pero ito ang inaabangan ng lahat. Sino nga ba sa Blacklist International at Smart Omega ang kukumpleto sa 6 na playoffs teams natin? Marami pang tanong ang kailangan sagutin ngayong linggo, pero may isang tanong na ang sagot ay tungkol sa playoffs. Ano yun, Mara? Well, ang venue ng ating MPL Philippines Season 13 playoffs. Oo nga, no? We're going down. Down sa South dahil sa Events Hall SM South Mall gaganapin ang ating playoffs. Kaya kita-kits sa May 22nd to May 26 para sa final chapter ng ating season en route
to MSC 2024. Pero kala mo, ikaw lang ha. May isa pa, Mara. May isa pa? Oo, dahil for the first time, live din gaganapin ang playoffs ng MDL Philippines. That's right. Balita ko kasabay din ng MDL Philippines Season 3 playoffs ang hashtag Road to MWI Finals on May 10 to 12. That's something that you wouldn't want to miss. Kaya kuha na ng tickets sa /event.com. At finally, tignan na natin ang mga labang nag-aabang sa atin ngayong araw. For our first match, we have the Super Family going up against the Phoenix Army. ONIC Philippines had it rough last week. Paano kaya sila makakapag-adjust kontra sa nothing to win, nothing to lose na TNC Pro Team? And after that is our star match of the day featuring Minana Evos and RSG Philippines. Solid ng performances na Hayes and Perks last week. Makita kaya natin ang ibang miyembro ng Hukbo kontra sa mga Raiders? Simulan na natin, sagutin ang mga tanong na yan, Han. This is ONIC Philippines versus TNC Pro Team. Casters, Pasok! Magandang araw sa inyong lahat. Nga pala kasama dito si Chantel at pati na rin si Wolf para iatid sa inyo ang pinakaunang laban ngayong araw na to. It's TNC Pro Team versus ONIC Philippines. Matinding laban to para sa TNC. Oo, tsaka parang pag week 7 na dun lumalabas yung talagang pwedeng ipakita ng mga koponan. Mula nung season 10, kapag nandito sa spot na to TNC, I mean, alam kong pangit pakinggan, pero pag nandito sa ganitong spot, nananalo sila ng mga series nila. So, crucial to para sa ONIC. That's true. Dahil mapapatanong ka na nga, no, at this point, paano nga ba masesecure ng ONIC Philippines ang no play-ins route? Dahil napaka-importante nito, no? Isa ang super family ng ONIC sa mga kupunang buo pa ang tsansa para matapos ang regular season within the top 3 ng standings at maiwasan ang play-ins para sa pagdating natin sa playoffs. Tignan natin, no, kung ano nga ba ang mga kondisyon para makamit nila to. Balita ko, hindi rin sila pwede matalo if ever gusto nila makakuha to. Oo, tsaka sa mga hindi familiar guys, yung play-ins na sinasabi natin, different na kasi yung pattern natin for the playoffs this season. Yep. So, kailangan nilang i-sweep yung natitira nilang laban. So, it means na kailangan manalo. Napakasimple lang. Pero yung kailangan siguro ma-make sure nila relative pa rin to dun sa magiging resulta ng ibang mga teams din, kahit tulad ng RSG. But, specifically dito para sa ONIC, yung kontrolado nila dito ay manalo sa TNC ng 2-1 tapos sa AP Bren na 2-0. Kaya, 2-0 parehas, parang ganun. Basta mahalaga, hindi pwedeng 2-1 parehas yung kanilang panalo. One of their 2 series, kailangan na 2-0. That's true. And makikita natin dito, no, sa graphic natin na talagang yun ang tatlong ruta na pwede nilang kunin. And for ONIC, the options are still available. Meanwhile, for TNC, ay hindi na gaano bawi next season na. Kumbaga, no? Pero hindi pa naman kasi naging maganda ang resulta para sa ONIC noong nakaraang linggo. Matapos nilang matama ang 2 sunod na pagkatalo. Maaari bang ito ay dahil sa bagong patch shot, hindi pa nila masyadong gamay ng buo ang pagkuha nila dito sa ating patch? Sa akin personally, parang malaking factor siya kasi almost perfected nila from the previous patch. Tapos kita naman natin sa statistics, after na naging patch is 2 talo. Tapos sunod-sunod yung naging talo nila. Di ba prior the patch, parang almost close to unstoppable. Parang top dog na sila during that time Ayun, so far, pre-patch, meron silang 8-2 na streak. Tapos dito sa patch natin, 0-2. And to think na yung nakakatalo sa kanila ay yung mga teams na nandun din sa bottom ng standing. So talagang nakaka-surprise. And the way na natatalo dito yung ONIC, parang makikita mo na lost talaga sila dun sa patch. Ang maganda dito ay nakausap ko rin yung ibang mga teams actually at ibang mga analysts. And lahat nag-agree, it was the patch that affected talaga yung ONIC. Parang ginagawa nila kung ano yung nag-work from the previous patch. Unfortunately, doesn't. Yeah, grabe no, yung mga changes talaga per patch. All of the teams should be able to adapt. And sadly for ONIC, no, ay hindi pa naman masyadong pag-adjust. Nakita naman natin ilang days na rin nakalipas. Sana this time ay mas okay na para sa kanila. Madali lang natalo ng Super Family ang Phoenix Army noong unang beses silang nagharap. Pero kung may signs na hindi pa gamay ng ONIC ang bagong patch at nothing to win mentality na ang TNC, ano ba ang chance na makakita tayo ng upset? Well, I think mataas, honestly. Ako, to be honest, si TNC kasi pagdating sa mga ganitong klaseng moments nga na nothing to lose. Kaya nga parang laging merong moments na abangan sila next season. Kasi sa last game nila, or sa mga dulong games nila, biglang sobrang lakas ng TNC. So pwedeng ganun yung makita natin. Ika nga, stars burn the brightest bago man sila mapundi.
Totoo yun. Tama, Totoong tama. science fact Magaling. yun. Totoong science Tama fact yan, yun. totoo yun. Oo. Kasi kayo umigaling. Oh, di Tama, ba? tama. Di Maniwala ba tayo. yun, oh, maniwala kayo. Pwede nyo i-search kung ang pinaka-bright ng sun ay kapag malapit na siyang Ay, tama, maging. totoo yan, Oo, totoo di yan. ba? Ano yan, Galing. grade 6 sa science, no? Grade Ano 6 ko? science Ang yan. section ko nun ay hope pa rin. Shoutout. Saan yung eskwela mo dati? Ano, Blessed Trinity School. Oo, Ay, shoutout Las sa Blessed Piñas. Trinity. Las Piñas represent. Ayan. South Mall tayo, by the way. Shoutout sa mga taga-North na ang gitna ay trinoma. Hindi po gitna ang trinoma. Kayo naman po ang babiyahe Kayo ngayon naman sa yung tawag. mabiyahe. Ayun. Ngayon no, mapapaisip tayo with ONIC and TNC. Mukhang nating tulus na naman ang TNC. ONIC ay mukhang nag-a-adjust pa rin. Sino kayo mananalo Oo dito? nga, yun, parang napapaisip ako, sino kayo mananalo? Di ba meron kayong ibang thoughts, meron din thoughts, meron din ako sariling thoughts. Kaya kayo, ng mga nanonood, sino sa tingin nyo ang mananalo sa laban na to? Tumutok kayo sa ating official YouTube stream. Subscribe sa MPL Philippines YouTube channel at i-comment ang hashtag ONIC o hashtag TNC with your game and server ID para sa chansang maging isa sa 4 na mananalo ng 500 diamonds. Wow, bigyan ng 500 diamonds yan. Tapos sa bukod pa dyan, of course, ay hindi lamang yan para sa pinakaunang serye natin. Marami pa tayong mga ipapamigay at mamaya ding sunod na serye natin ay meron na naman tayong ipapamigay. This time around, of course, magsisimula na ang TNC Pro Team and ONIC Philippines para sa ating pinakaunang serye at i-welcome na natin ang ating mga marshals na mag-o-officiate ng laban na to. Sinisiguro nila ang fairness at integrity ng ating games. Nandyan din si Kuya Chico na tinalo ng mga kakilala nating mga player no, isa araw lamang. Shoutout sa inyo sa mga nanonood dyan at sumusubaybay. Pero magsisimula na nga ang ating pinakaunang laban. It's TNC Pro Team versus ONIC Philippines. Let's welcome the players. Can the Super Family get to the top 1 spot? It's time to bolt into the playoffs. Ladies and gents, it's ONIC Philippines! Patience, perseverance, and determination. These are the words that the Phoenix Army upholds. Everyone rise for TNC Pro Team! And their coaches, Coach Why Not and Coach Ben Things. Let's get it on! At magsisimula na nga ang ating pinakaunang laban ngayong araw na to. I-welcome natin ng ONIC Philippines. We have Kelra, King Kong, Super Prince, Gem, and Escalera. Again, para din sa ONIC Philippines, kailangan nilang ibalik yung groove kung paano sila tinawag na super family, na super team na rin dito sa ating liga with Gem as well. We need to see that step up in terms of the hero composition or kung ano pa ang kanyang mga pwedeng ilabas dito sa ating liga. But we gotta say talagang very consistent ang performance ng trio sa gitna. At kakalabanin nila ang TNC Pro Team na eliminate na malakas pa rin naman. It's Yasuo, Ryzen, Hatred Heads, and Super Yoshi. This time, si Yasuo ang maglalaro para sa TNC
TNC Pro Team. Nakita natin as a franchise, maganda ang win rate ng TNC when they are put in this spot. However, iba na rin mga players naman na nandito. So, abangan pa rin natin. Malay natin, in this case, makita natin sobrang aggressive na hatred. For example, Yasuo na mas na kumukuha ng mga heroes na para mga sa mga mage na role kung saan alam natin na pwede mo siyang laruin dun sa early to the mid game. That's true. And for TNC, no, alam naman natin na aggressive early game talaga ang ating madalas na naaabangan sa kanila. In fact, kadalasan nga ay nakakalamang sila ng early game. Ang nagiging problema lang ay for some reason, hindi nila natatapos. Parang yung sinabi natin, wala yung period. Puro exclamation point. And nakita natin dito, ito yung head-to-head nila actually from the previous patch. So, tingnan natin kung paano ngayon for this game. Kasi, if I'm not mistaken, bumaba din talaga yung kill participation ng ONIC as compared to doon na sa una nilang laban. Yep. But when it comes to killing, though, yan naman ang expertise ng ONIC. At kung usapan din naman na pagiging aggressive dun sa early game, ONIC din na maalala mo this regular season. First blood ratio of 80%. Wow. Kung ikukumpara natin yan sa ibang mga teams, di ba? Napakataas. At kung titingnan natin din, parang majority of their games, sila yung nakakuha ng first blood across the league, which kinda gives us yung picture kung gano'n nga ba aggressive maglaro ang ONIC Philippines. At nabanggit mo kanina, no, si Hatred, ang katapatan niya dito ay si Super Friend sa ating player head-to-head na dahil nga sa win rate na meron ng ONIC Philippines ay mukhang lamang sa stats ang ONIC. So, what can you tell about these players na outside of these stats? Yep, kasi si Super Friend malakas yung kanyang killer instinct, kumbaga, ay napakataas. Knowing full well na si Super Prince ay sobrang aktibo sa mapa, naglo-lowy pa nga siya. So, it makes it so na tumataas talaga yung participation sa mga team fights. Habang si Hatred naman, more aggressive din naman, pero more on a farming kind of na mid laner. Kunwari yung mga Navaria, di ba? Mag-try pa muna siya. Even the Aurora. Right? So, for confirmed kills. So, mababa din talaga yung overall KDA dito ni Hatred. Pero, hindi ibig sabihin na lamang at angat agad dito si Super Fins. Madaming mga games ang TNC na makikita natin na nagiging parang apparent yung pagiging sikat nitong si Hatred. That's true. And si Hatred ay isang veterano for a reason. In fact, kailangan na natin puntahan ko. Ano nga ba ang kailangan gawin ng dalawang kupunan dito? It's Infinix keys to victory. Ano bang pwedeng pagpukusan dito? Yep. Para sa side ng ONIC Philippines, bounce back from last week's mistakes. So it mainly revolves around dun sa ating bagong patch kung paano nila ma-apply yung aggression nila into the heroes that are working in the metagame that we have right now. Para sa dito sa TNC, disrupt, then dictate the early game to mid-game rotations. Alam natin na ang TNC ay kilala sa kanilang early game. So is ONIC. So ang kailangan gawin dito ng TNC is to out early. Kung meron mang word na ganun, mas galingan nila sa early game. Etong side ng ONIC Philippines. At lastly, for the two, make the most out of your remaining matches. Para sa side ng TNC, they wanna go out with a bang. Kailangan na maalala sa kanila is yung paa-upward at least. And if ever naman na mauunahan sila dito ng ONIC Philippines, at least they have to show kung ano yung style of Mobile Legends na meron sila. And then, para naman sa ONIC Philippines, they have to win everything para makapasok dun sa ating play-ins sa taas, kumbaga. That's true. Kumbaga, ang pinaka-maayos na ruta para sa TNC ay rather sa ONIC Philippines ay mas-sweep ang sa kanilang mga sunod na matches upang ma-skip ang play-ins. Dahil ang napakalaking bagay no, entering the playoffs picture ay talagang masasabi natin na kapag na-skip mo ang play-ins, there is a higher chance na makatagal ka talaga ka na lang, sa tournament. Kumbaga, kasi diba nakasanayan natin guys na pagdating sa playoffs parang may rank 1, rank 2, mamimili pa sila kung sino magtatapat. Dito fixed na siya na 5, 6. So pag doon ka sa mas magandang play-ins or mas magandang position na prior the playoffs, mas maganda ang chance para sa inyo. Napakalayo no, ano yung difference. Sabihin natin yung top 1, 2, and 3 teams natin ay magkaroon agad ng 2 lives. Yung top 4, kahit pa sila yung second round dun sa ating play-ins, literal na isang talo lang malalaglag agad sila. So that is the spot where ONIC Philippines is. Mas gusto nila syempre, or kahit sinong team naman, mas gusto na dun sa top 3 rather than top 4. Ganun kalayo yung difference ng pagiging top 3 at top 4. So ganun ka-crucial at dikdikan yung nangyayari ngayon na laban between RSG as well as ONIC Philippines. That's true. At lason na rin kasi pagpasok talaga ng playoffs, no? Ilang araw na rin lang at matatapos na rin ang ating regular season. And dito na natin siguro ma-introduce ang konsepto ng lason pagpasok sa playoffs dahil ang masasabi ko, in the history of MPL, there are
a bunch of lower bracket champions, no? Yung tipo na nanggaling talaga sa baba yung mga ating naging kampiyon. At hindi natin alam kung gano'n na naman ba ang ating makikita sa Season 13. And by the way, no, Game 1, blue side ang pinili ng TNC. Anong implications ito? Fred rin na naman ba? Please, wag naman. Hopefully ay ma-open yung mga Matilda para at least makakita tayo ng mga aggression. Pero knowing na ang mga teams ay automa na halos si Matilda, baka mapunta ulit tayo dun sa may Fred rin, unfortunately. Alam mo, Womi, alam ko, I get your point. Pero unfortunately, Fred rin talaga yung pinaka madaling first pick, I guess, kasi parang wala siyang masyadong counters at marami siyang kina-counter. Lalong-lalo na yung Harith, di ba? Yun yung parang nasa top ng ating standings yan sa mga gold laners. At nasa tier list yan ni Mr. Womi. Salamat. Fred rin yung usual na pangsagot doon. Yun naman pala, no? Crowd control HP. Fred rin talaga. By the way, available na ang live stream viewer rewards ng MPL PH. Halika't manood ng MPL PH sa TikTok para makasali sa goodie bag lottery and magkaroon ng chance para magtagumpay. Kailangan nyo lang gawin is pumunta sa TikTok, pumunta sa MPL Philippines TikTok channel, i-click ang ating official live stream at itap yung top left. Yan, tap nyo na yan para makasali na kayo. Dyan yung itap para manalo kayo ng ating mga pinapamigay. And kanina kung kakarating nyo din lang, meron din tayong pinapamigay sa YouTube naman or kung saan, alam ko sa YouTube to, no? I-comment nyo lang ang hashtag ONIC or hashtag TNC. Kasama na rin ang inyong game server and ID para makuha ang chance na manalo ng 500 diamonds. Tuloy-tuloy lang ang ating mga giveaways as we continue today's series. Dalawa ang ating series, so 2 rounds ang ating ipapamigay dito, no? Tsaka, importante lahat ng games ngayon actually. That's true. And I think gusto ko rin ibalik sa sinabi mo kanina, Wolf, that ONIC, they have to sweep at least 1 series. And this is no offense to TNC, but they are the biggest chance na pwedeng kunin ng ONIC Philippines to get a sweep. Dahil hindi sila pwedeng mag 2-1 and 2-1. Exactly. At nakita rin natin dun sa past na performance between these two teams, naman ng round number 1, mabilis din yung naging serye ng ONIC versus TNC. Although, kailangan natin pa rin i-take note na ang TNC nung time na yun, kahit natalo sila eventually dun sa ONIC, early game yung na-control nila. Yun yung napagplanuhan nila. So, if there will be changes dun sa playstyle ng dalawang teams na to, ang kailangan gawin ng ONIC Philippines pigilan lalo yung early game. O kaya naman, mas maganda yung late game decision making nila. That's true. And now, we're about to enter the draft for Game 1 of this Best of 3 series. Ano bang mga in-expect natin dito, Chance, na mga lalamas na mga key heroes na, kumbaga parang sabihin na natin yung pag-aagawan ng dalawang teams na to? Feeling ko lalabas pero sa ban. Si Luyi. Kasi, di ba, nakita naman natin yung potential ng ONIC with the Luyi. That's true. Si Fredrin at saka feeling ko magbabanan din yung dalawang ba't iniisip ko yung mga ban, no? Hindi. Ban naman talaga ban yung una, di ba? Tama naman. Thank you, guys. Thank you. Pero knowing na ganito yung kung paano din yung thinking ng coaching staff, most probably ang makikita natin dito is mga Nolan, Nathan, ganyan. I wonder kung ang Nolan nga ba talaga ipaprioritize. Kasi parang last week na-reveal sa atin na kahit na-open si Nolan, mas unahin pa ng mga teams yung Barats. So even yung mga teams like even Bren, na alam natin magaling si Caltizi na assassin user. Even ONIC, di ba parang nilalagpasan nila yung assassin na yun to go for more stabler na mga junglers like yung Barats as well as the Frederick. Iba talaga no kapag may binibigyan ng stability ang isang utility jungler, no? And I think stability, parang yung mukha ni Chantel may hugot ng handa Ganyan yung sa stability, wala. Sa stability, wala. Sayang naman. Pero tingnan natin kung magiging stable nga ba ang laruan ng dalawang kupunan as we enter Game 1 of this Best of 3 series. Once again, blue side para sa TNC Pro Team, red naman para sa ONIC Philippines. Binanggit mo na mga bans kanina at mukhang tinanggal nga ang Luyi. Automatic agad. Tsaka binanggit din kanina ni Wolf na maganda kung makakita tayo ng Matilda. Pero na-open nga. So, ito yung reason probably kung bakit na rin nag-blue side ang TNC. Okay, so ang sagot usually ay Fredrin, pero dahil may sustain agad yung kabila, inilang back siya yung pinang sasagot dyan. Maybe this will go with the Roger para magkaroon talaga ng easy aggression dito yung side ng ONIC. Sorry, yung TNC. Pero alam yung Roger, medyo hindi niya trip yung mga healer Kasi gusto niya naaamoy So, interesting tong naging choice ng ONIC. However, Nathan, available pa rin yan.
still very good versus the two heroes na meron ng ONIC Yeah, dito. and I think Nathan made waves last week, no? Yep. And kung babalikan natin, I think the most Nathan that we've seen was from Jome ng Omega last week kung saan nagtuloy-tuloy ang kanilang Oo, mga sunod-sunod panalo talaga. gamit ang Value Nathan in pick me. ngayon. Pero ito na Ayan nga, na. Fredrin and the Matilda, 2 power picks na napunta sa kamay ng TNC Pro Team. Ano kayang pakiramdam nito, no? Parang pag sa RG, nakita mong magkasama tong Ang dalawa, kulit niyan, nakakainis eh. Oo, Alam mo na, ilista parang mo mahirap siguro pagka ganun, kukuha dapat dito si Super Freeze ng burst na hero. But X-Borg. X-Borg. Oh, I like this, no? Wolf, usually kasi X-Borg pinangka-counter sa tank jungle, pero bakit hindi mo na lang ikampi sa'yo? Oo, kung sakaling magbaback siya man yung ONIC, may pangsagot din agad yan ng TNC. Also, knowing na yung katapat nila dito is them with that Terizla, meron kang man-to-man matchup What? na magkarap agad. At yun, dahil sa lack of catch na meron ng TNC Ling na mukhang after this week, parang nung right after the patch, may mga nagsabi na OP yung Ling pero hindi pa natin nakita. Ito na yun. Dito. MPL PH, eto na. Oo, Week 2 ng ating patch, makikita natin si Ling. At masaya ako na si King Kong pa ang kumuha nito. Isa sa ating mga batikan na assassin users ng liga. Tignan natin no, yung first blood ratio ng mga teams natin. Nabanggit nito kanina, napakataas talaga para sa ONIC Philippines. At aggression is the name of the game. But can I just say, na parang hindi early game hero tong Ling eh. Yes. Yung medyo kailangan ng item Hindi nito na siya eh. kagaya ng dati. Pag sinabi kasi diba assassin, parang nasa isip ng mga tao pag nag-level 4, automatic rotate agad tas score ng kill. So different yan. So parang ano din siya, binago lang siguro yung concept na si King Kong kasi more on farm lang din talaga pag utility yung gamit niya, diba? So why not gawin naman nating assassin para later on may dagdag na damage, hindi lang para heavy kay Kelra. And I just want to go back as well in time, no? Mag-time travel tayo ng konti Anong dito. year? Year 2022. Yan. Kung saan si Ryzen ay isa rin gumagamit ng Ling. I Ayan, think ito right. yung binanyagan nating Ling na hindi lumalaban masyado. Yung minamanipula lahat ng mga wave. Ginamit niya rin yung MSC, right? Oo. Yes. Yung link niya, grabe. So, I wonder para sa TNC, baka Valentina yung masecure na lang nila dito kay Hate Rate. Valentina isang mage na okay versus Assassins. Kahit yung makakopin nilang dito is that there is the ultimate, that's gonna be enough para talagang magkaroon ng extra na damage as well as killing potential dun sa Link. Kaya nga lang pwede siyang nakawin ng ONIC eh. So, TNC needs a little bit of hard lockdown which will come na lang dun sa kanilang mid laner tsaka dun sa EXP. Sa kanilang marksman, which is sobrang konti ng options na yun. Siguro ang pinaka pwede na lang dito ay yung Brody o kaya kung nagiging daring dito yung TNC, sila yung mag-Moskov. Oh! And honestly, since may mobility naman, malayo ba ang chance na makakita tayo ng fighter na gold lane? Wala kasing hard carry pa tong TNC so baka mababa yung chance. Yung kanilang damage ito is going to be Frederick plus Export. Kakapusin yan kung sakali mag-fighter pa rin sila. Yep. At mukhang Kadita. ang daming debut pick ngayon. Kadita naman ang kukunin din ng ONIC. Mukhang maraming niluto ang ONIC para sa atin. Yung Kadita ba, yung angat niya, mapipigilan yung mapapangat niya yung nagla-last insanity na export. Yun ang hindi ko alam. Malalaman natin yan. Oh! Hilda! Ito na yun yung natural counter. The anti-link. Kaso, saan ito mapupunta? Rome, tas Matilda pause 4? Is that or I think yun yung idea dito ng biglang TNC. liko nila, no? So, kailangan dito ng stable na laner ng TNC kung sakali. Brody comes to mind para hindi rin siya one-shot itong Kadita and even the Ling. Valentina would have been perfect kaso yun nga, mas pinili nilang Matilda na mid lane dito para sa Para TNC. mapigilan, no? Unless gold lane Hilda. No. Okay. So, Johnson ba to? ONIC? Johnson mo na to, boss. Oo, sakto. Pinaparinig nila kasi. Johnson, boss! Johnson, boss. Tapos ito I think this is public information as well that Escalera was a former before as a pro player, used to drive a jeepney. Yeah. That's right. And one of the most inspiring players as well in our league. Pero inyo, jeepney driver, isa na ngayong sabihin na natin, isa sa mga pinakamalakas na roamer na liga ngayon. So sa mga nanonood dyan, malay nyo kayo naman next time makita namin na naglalaro sa MPL. So tuloy lang ang pangarap. Oo, talaga. And ito na yon, the Edith lock-in for the side of ONIC. Kamusta ba ang mga compositions natin dito, Bull? Sino ang makakalamang sa early game na kanina pa natin binabanggit? Typically kapag may nakikita akong Hilda versus Link, parang papanigan king Hilda eh. Kaso in this case, maganda naman talaga. I'm not entirely sure about dun sa mid lane na Matilda.
siguro pa mag-focus dun sa damage. Kaso mawawalan siya ng access sa favor. Let's see if this Right. works. Oo. Nagkaroon din naman ng time na mid lane. Ito ang si Hatred dun sa ONIC Philippines din, no, Season 8. At nagmamatilda rin naman siya. So, di naman natin pwedeng i-doubt yung kagalingan niya with capabilities with that hero. It's just that, parang sa metal game natin ngayon, kailangan ng AOE na nukes para ma-clear yung mga lanes. Tsaka maganda din sana yung Matilda na yung lagi naka-front. Kaso kung magda-damage item, medyo squishy. So, tinan natin, knowing na si Hate naman to. Tsaka kung ano kaya magiging epekto ng isang Hilda sa Ling. Pero ayan na nga, ginugulo na si King Kong. Natural counter, naka-zoom in pa lang yung camera. Ay binibigyan na agad. Game 1 pa lang to Si Super Yoshi sabi niya, sama ako sa angle ng buff. Pasama ako sa video. Ayan, ginamit na agad ng Petrify para mapigilan agad. Bonus na lang if ever kung mabigyan talaga. So si Super Yoshi dito ay successful sa panggugulo pero successful din ang ONIC sa pagsasecure niyan. Pero mukhang delikado dito si Super Yoshi. Makakapag-regen naman, kukulangin nata sa bawas at may sundo na nga. Ayan na nga. Pipindutin na lang pero tinanggihan niya. Sabi niya, tol, mamaya na ako uwi. I can handle myself. Wow. Kaya ko pa. Ano pala to, no? Yung favorite Imagine na Das Sisters, yung Matilda Hilda. Parang ang naalala ko dito ay NXPE pa all the way nung season na season 8. Yes. Ito yung the notorious notorious NLEX season. Kasi yan hindi mo talaga mas-spell si Matilda kung wala si Hilda. Tama. Nakadikit yan. Basahin niyo yung lore. Hindi, joke lang. Totoo ba yun? Hindi. Akala ko totoo. Pero ito, totoo na. Totoong team fight na may kita natin dito. At napakakunat ni Super Yoshi, by the way. Akala natin mabibigyan na siya dito ng ONIC. Pero makakatakas pa rin. Hindi pa nga uuwi. Hindi uuwi. Magre-regen lang. And I think this is the power of the Das Sisters, no? Regen and mobility. Unlimited at nahantingin lang talaga. Tatauhan itong si Super Yoshi, itong si King Kong. Datiting sa point na mahihirapan na makapag-farm dito si King Kong dahil makunat na si Super Yoshi. Especially pag nabuo na yung boots. But until then, TNC at least, hindi nila pinapahinga yung league. And looking at this early game tactic coming in from TNC, ano ba ang epekto nito entering the mid to the late game? Delayed items, delayed XP? Exactly. Parang all-in sila dun sa early game. Lalo na Bruno yung kanilang ginawa. Buti na lang din, yun yung kanilang choice. Kasi malakas pambasag ng Torre ang isang Bruno. So, if they want to end this quickly, yun yung option. Wow. At just like that, first turtle, mapupunta sa kamay ng TNC Pro Team. At mukhang si King Kong ay talagang hindi pinapahinga. Parang minamatahan talaga kung nasaan siya. Tsaka ito na yung second time. Actually, this time around, meron naman na dalawang players from TNC na tatry manggulo. So, ipinaglalaban dito ng mga puwersa ang kanilang buff. Ginamit sa Petrify, tapos Rock Wave pa rin. At mabibigyan na nga si Super Yoshi. First blood para kay Escalera, pero hindi nakakuha ng purple buff si King Kong. Is that a good trade, Wolf? Yes, definitely. Kasi yung roamer lang naman din yung napatumba doon. Tapos na-burn din nila yung Purifies doon sa kabilang team. Naagawan nila ng purple buff. Yung second purple yan para sa side ng ONIC, yung Ling. At alam naman natin, malaking bagay na mawala ng energy ngayon. That's true. Mahirap nang mawala ng energy, especially if you're playing the Ling. Pero mukhang hindi lamang purple ang kanilang guguluhin. Pinaretry si King Kong, pero mukhang sakto naman ang kanyang retribution cooldown for the next upcoming objective. Parang mahirap na to para kay kailangan mag-spike yung damage ni Kendra kasi mahirap pag nag-deteriorate yung farming ni King Kong tapos sumunod yung ibang lanes. So kailangan talagang mag-step up. Pero kita natin dito sa may top lane. More on farming lang naman yata pero makakapag-shield pa rin si Hatred. Habang nangyayari yun, nakapag-emoji pa. Grabe naman yun. Kung ako yun, kabado 20 na. Pero si Hatred, yung 50 HP sa kanya, alam niyong buhay siya. The Hatred Classic kung saan nagkaroon siya ng maraming criticisms ng Season 8 dahil or ni Season 7 dahil kasama sa combo niya yung sticker. Yun pala yun So, pag kumakombo siya nung Ling niya dati, nung nagro-Rogers siya dati, mga Benedetta Jungle, may kasamang sticker sa tulo. It's surprising, no? Looking at the gold, talagang lamang pa pala si Keldra against Yasuo despite all of the bullying na ginawa ng TNC Pro Team. Despite nga kay King Kong nga naman pala, tumatanggap no, hindi masyado nagagalaw yung gold game. Ito ang magagalaw naman yata yung mid lane ng TNC. Ginamit ang Circling Eagle. Pero yun nga lang more on focus lang pala ang ating makikita para dito sa ating dalawang teams. Pero crucial yung pagkakagamit ng Circling Eagle kasi meron na ring turtle objective. Saktong-sakto yan. Kaso yung Flicker, nagamit yung Escalera dun sa moment na yan, tapos mananakawan sila ng purple buff. Philip, good job doon sa side ng TNC. Si Ryzen kasi ginawa niya,
hinayaan niya muna si Hatred tapos kinontrol na lang niya yung mga kalaban ni yung pumapatay doon kay Hatred. So, hindi siya nakakuha ng return kill pero naprotektahan niya doon si Hatred. Grabe ayaw talagang palapitin at mukhang ide-delay pa ang wave. Super Yoshi just making sure na walang papanag-goal sa kanilang turtle take na mukhang libre na rin naman. In fact, sobrang libre, iniwan na nila sa export. Oo, tinanggap na rin dito ng ONIC na hindi na sila makakasili pa, both turtle and even that orange buff. Pero walang trade. Ito yung triple T na binanggit ni Wolf the other day. Walang trade ngayon sa ONIC. Understandable, nakakuha naman sila dito kasi ng link. Ang kagandahan lang, hindi sila talaga nadadarag dun sa gold eh. Kung papansinin natin, kahit na nakawa ng 2 purple buff, 2 turtle, wala pang 1,000 yung lamang na TNC. So if you're a fan of ONIC, talagang okay ka ba? I Tiis guess, muna. pero tiis muna, tiis pogi ka muna. And the sad part about this Hilda is kapag umabot na ng late game, as far as I Ayan. know, talagang bumababa ang value ng isang Hilda. Para ka ng walking wards. Oh, mahirapan siya later on. Pero kita natin, medyo malalim pa rin si Super Yoshi. So, walking words muna siya dito ngayon, pero meron pang damage. Pero kita naman natin, that for TNC effective. Yung kanilang Bruno din na binanggit. Kaya pala, ganito yung gusto nilang gawin. Mabilis din makapag-push. Parang yun yung kanilang pambasag, pang-kompleto kanilang early game. Kung iba yung mid lane para sa TNC, pwede pa natin sabihin na maganda yung kanilang late game. Kaso talaga all in sa early to the mid ang TNC. They really have to end this quickly. Mamaya, papahirapan din sila ni King Kong at yung Super Friends. That's true. And for Super Yoshi, no, mukhang delikado pa nga. Tignan mo yung bumabakta si Kelra. Oo, naramdaman natin medyo naaarayan na nga. At sakto sa kamay dito ni King Kong may bawi na. Pero iba din naman ang gusto na namang gawin ng TNC. Makakasira na naman yata ng Torre dito sa may bottom lane. And is this a good trade kung TNC ka? Yes, that's just a roamer na ganun pa rin. Yung 2 Torre, yung roamer magre-respawn, yung Torre mo hindi na. Oo nga naman. Alam mo naman na at this point, no, in terms of sieging, aggression in the early game, TNC Pro Team, inaabangan na natin sa kanila yan. But for ONIC Philippines, this is a completely different playstyle. Hiningi natin to, no, na yung after ng patch, parang medyo baguhin naman nila ang konti yung timpla. Oh, kaya nakikita natin ngayon medyo nagsa-struggle din. So, parang pwede natin sabihin na hinahanap pa ng ONIC yung kanilang identity with this type of a hero composition. But still, the good thing is that medyo nagkakaroon naman sila ng trades. But kay ano pa lang yung trade nila, kay Super Yoshi. Yes. Let's see. Kailangan nilang i-activate na dito si Mr. Gem. Siya yata yung napag-farm ng Kaute. Pwede nilang gamitin yung kanilang combo. Edith, Kadita, plus Terisla dun sa paparating na First Lord. Pwede sila makakontest dun kasi with all due fairness kay King Kong, okay naman yung retro niya. Yun nga lang, logi siya ng 2 levels. Yeah. At nakapag-farm na rin in terms of kills, pati na rin. Kahit hindi masyadong nakapag-purple, may gold pa rin naman. Kahit papano. Correct me if I'm wrong, ang uso ngayon sa lane ay crit build na daw. Wala na daw attack speed. Wala na. Focus ka na dun sa Berserker's Fury. Masakit yung mga hits mo. At sobrang sulit nung emblem na Fatal yung level. Kasi 15% na crit yung bibigay. So, scaling. Isipin mo, unang tier ng talent pero scaling agad. Wow. Kakaiba talaga ang galawan ngayon ng Ling. Kaya naman, nakita na natin ang debut sa MPL Philippines. But for TNC Pro Team, mukhang naghihirapan na silang i-siege ang mid-lane wave. But they do have a good gold lead, almost 4,000. Siguro taking down the First Lord, yun na ang magiging malaking objective ng TNC moving forward. Kailangan lang na lang nilang makasira pa ng ibang objectives. Siguro kaya din kasi ginagawa na ONIC, parang iwas na iwas din sila. Lahat na ng mga Torre makuha dito ng TNC, wag lang yung mid para yung damage nga, yung scaling na sinasabi natin para dito sa link ay maabangan natin later. So, medyo ano mo na to? Tahimik. Kapit bisig kung ikaw ay isang Sonic at TNC naman sulong mga kapatid. Kailangan nila ituloy-tuloy ito if you're TNC Pro Team. 35 seconds bago lumabas ang sunod ang Lord. At mukhang papasukin na ni Ryzen para lamang makapag-hit dito si Yasuo. And overall, TNC Pro Team, they're doing what they can. And you could say the same for ONIC eh. Magandang pitch Ito, napaganda nga setup play. Baka mahuli pa nga yata. Makakatakas ba? Petrify ginamit na rin. Yasuo is gonna be down. Isaro pa. Si Hatred. Ito na pagbawi na inaantay ng ONIC. Si Ryzen ay makukuha na rin. Oh no, we always talked about this. Laging may nangyayari sa First Lord ng TNC. Sobrang gandang pitch to. And this time, hindi TNC yung nagkamali. Maganda lang talaga yung ginawa ng ONIC. Super Prince and
Escalera. Napakaganda nung kanilang timing dito. Tapos yan, na-suplex pa itong export. Grabe yung crowd control, no? Si Heads dito ay nakapag-flicker out, pero si Kelra muntika na pala. Super Yoshi, may iba palang ginagawa doon sa may bandang Geddy. So, ire-reset na lang muna dito yung Lord para sa ating dalawang kupunan. Nagpakamasya na dito si Super Yoshi. Ginagawa na niya yung playstyle ng isang masya. And with Immortality, afford niyang gawin yun. That's true. And napakaganda ng ginagawa ni Super Yoshi ngayon, just making sure na hindi matuloy yung objective na gusto ng ONIC. In fact, nakikita natin ang ating real-time head-to-head between these two players, no, si Escalera at Super Yoshi. Pero mukhang ibang-iba kasi yung playstyle ng Edith sa Hilda eh. Yung Hilda mahilig maglakad eh. Yung Hilda talagang parang siya nagbibigay ng ilaw dito sa mga kakampi niya na ito. Sunod kayo sa akin kung sinong pupuntahan. But speaking of pupuntahan, nakapunta na dito sa ating Lord yung mga players. Super Yoshi na atang uunahin. May immortality pa naman siya pero ito nga, low HP na ang ating first Lord of the game at i-release ito ng TNC Pro Team. Kalmado pa rin yung mga players natin. Actually, kailangan nila ng perfect timing habang si Super Prince ay nag-aabang sino nga bang pwedeng languyin anytime. Sinong sisisirin dito sa game. Bantay sarado kay King Kong ang Hilda at mukhang nahanap doon sa top lane. Kaya naman itutuloy ng TNC ang Lord. King Kong, isang lipad, isang retry. This could be it for ONIC, but TNC mukhang pasensyosong laro ang kanilang pinapakita. Grabe si Super Yoshi, yung zone din dito ng TNC. Kaya naman sila makakasecure ng unang Lord para sa ating laban. Yung reset din para sa TNC, minake sure nila na nakikita nila si King Kong at si Prince. Yasuo, hindi kasi pwedeng basta-basta magpakita dun sa members ng ONIC. So, minimake sure din nila na walang papatay sa kanya. Although this time, meron silang Purify. Mga battery spells up na ngayon para sa TNC. Potential na makapag-push. Ang sobrang importante dito na mapatumba ng TNC yung mid lane. At parang gusto agad pormahan dito ng ONIC yung kanilang mid lane. Grabe yung laruan ng TNC, no? Parang yung banana split play style na nakita natin from ONIC Philippines way back Season 8 kung saan parang tore lang talaga ang kalaban nila. No kills still for TNC. Pero ito na ata, big team fight in mid lane. Joke lang, wala pala. Grabe yung function talaga ni Heads dito, no? Talagang gagamitin lang niya yung kanyang pabuga ng apoy para lang mapalayo dito yung mga players ng ONIC. Tapos objective lang ang kanyang gagawin. Kaya naman Lord ay nandito sa may top lane. Successfully ba itong madedepensahan ng ONIC? Pero level 1 pa lang naman. Mabilis lang yan para dito sa mga Sonic. Super Prince! Si Hatred! Ay, makakatakas pa rin. Pero shield ginamit dito. Temple to Blades. Panagal dito si Hatred. Habang mga players ng ONIC ay tutuloy-tuloy pa rin. Kalagi yung buhay dito na Ryzen. Masasaktuhan pa kay King Kong. King Kong with a double kill. Sabay hawi ng buhok. ONIC Philippines, they find 3. Super Prince. Talikogenic na naman. Nakita tayo dito na pumunta dun sa may backlines at hindi napansin ng TNC yung hindi nila na-check yung mga bush na pwede nilang gamitin para mag-retreat. And dahil doon yung ONIC na equalize na yung gold, baka makalamang pa kasi mapupush nila itong mid. That's true. And Blade of Despair pickup as well for King Kong. At tuloy-tuloy lang kanilang pag-siege. Tignan mo naman yung pwesto ni Super Prince. Parang, sige, magde-dep ka. Sige pumasok. Yan yung ngayon, crucial ngayon para sa TNC kasi knowing na merong Super Prince anytime, para maiilang sila na mag-advance. Feeling ko mag-iiba na yung function ni Super Yoshi. Hindi na siya masyadong dediretso. Kailangan niyang daanan lahat ng mga damo. At this point, it's safe to say na yung threat ni Super Prince ay lethal talaga. Yes. Yung tipo na kapag nahanap ka niya, most likely, mawawala ka sa baba. Blood Wings into Divine Glaive. Pang-burst ang idea dito ni Super Prince. Tapos yung pwestuhan niya maganda rin. At good combination kasi yun. Kung sakaling hindi niya mapatay kasi, pwedeng pumunta si King Kong. Kumbaga meron kang link na sweeper, meron kang panglinis. At kahit pa yung TNC dito yung nakakalamang, 0-8 pa pala sila. Ay, oo nga, no? Di pa pala sila nakakuha ng kill. Hindi pa talaga. Parang Torre lang talaga ang gusto nila. And this time around, Super Yoshi goes in. Escalera with the passive still. Para malapit si Gem, anytime pwede siya mag-flicker. Tapos sa penalties, wala pa palang flicker. Kaya din hindi nag-advance dito ang ONIC. So parang muna to, Lord Objective muna ulit. Para dito sa dalawang teams. Ang ganda ng pwesto ng ONIC doon. Para kung natuloy yung laban na yun. Sila pa yung ipit. Oo. Grabe yung pasensya tsaka yung control na meron ng ONIC sa larong ito. Pero again, this is still just a 1K gold lead. Anytime ay pwedeng ibaliktad dito ng TNC kung manalo sila ng isang malaking team fight or even secure the Luminous Lord. Parang kailangan nilang gawin yung ginawa din ng
ONIC sa kanila kanina na nakapag-secure ng kill against Hatred kaya hindi nakatakas agad. But we'll see. Wala pang sumisilip. Ayan, nakita na dito si Escalera pero sakit ng damage against Ryzen at ito nakaka-take along Lord para dito sa ating game. Lord with the knock-up. Mataas na mataas ang damage dito kay Ryzen habang tumatagal ang laban na to. Pero mukhang papasok na nga with the ultimate. Oy! Kay Ryzen, mapupunta yung Lord, tapos diretso penalty zone. Teamfight naman pala ang nais. Dito naman Sonic Spera, may Hatred 3 down. Diretso pa si Yasuo, tuloy-tuloy nalalangoy. Dito ang mga cast ng Marimar. Habang sasakay muna dito si Pulgo sa sasakyan. Grabe naman yon. ONIC Philippines with the pincer maneuver. Tatlo naman na nawala para sa TNC Pro Team. Pero mukhang Lord ay isa-secure din lang ng Ling. Endable na ata, Shante! Endable na dito ng stun! Look at Kelra! Isa-isa lang natitira habang ginamit din last insanity. Hindi na sapat para makadepensa. ONIC takes game number 1. Ang ganda naman yung ginawa doon ni Super Prince, yung petrify niya para mapigilan yung pagdepensa doon ni nung export. Wow. ONIC sandwich ang merienda ng TNC ngayon. Oh, grabe yung yung mga sandwich play nila, no? Yung tipo na akala mo ay winning na yung team fight for TNC. Suddenly, the lead coming in from the Ling, tapos biglang papasok pa yung Super Friends na kadita. Ito yung mga tipo na maiinis ka kung ikaw yung tatanggap ng ganitong sandwich. Tsaka parang mapapaisip ka, all along akala mo kayo yung lamang eh. Tapos ano nangyari? Even though Lord napunta dito kay Ryzen, so probably isa din yun sa mga kailangan i-work out ng TNC sa may next game. But I just gotta say, para dito sa game natin, parang almost hindi siya malinis, pero alam mo kung ano yung gustong gawin ng ONIC. Yes. That's true. I think this was a perfect game, correct? Exactly. Perfect game lang na para kay Super Prince. Perfect game in a way na lugi sila tapos naka-recover sila. Si King Kong kahit na po-force out nung Hilda, nakakapag-farm pa rin kasi naghahanap na lang siya ng spot sa ibang lugar. Ang mahalaga kasi dito, kung gantong in-invade kayo na constantly, may isang condition, wag mamatay. And so far, yun yung nangyari, literal, para sa side ng ONIC. Walang namatay. Doon sa game na yun, kung saan lamang na lamang yung TNC 2K around the 8-minute mark, tapos nakuha yung dalawang Lords, no deaths sa ng ONIC. And I think 0-8 eh. That's true. And I think the best part here is that kahit na luging Ling, nakakuha din siya ng mga kills at umabot pa nga ng 101 in the entire early game. But of course, it's Super Friends, our MVP for Game 1, playing the Kadita. Ginulat ang mundo, Malakay Soto sa kanyang mga set doon sa likod. And moving on in this series, Wolf, ano nga ba ang ginawa ng ONIC Philippines para ma-secure ang kanilang Game 1 at yung start ng ruta nila papuntang no play-ins? Para sa side ng ONIC, yung ginawa nila ay inactivate nila si Super Friends. Nakakaiba yung playstyle this time. Alam natin na isa siyang malapit na mage sa mga front-to-back composition. Yung kanyang target selection laging on point. But in this case, yung kanyang pagpwesto, yun naman yung kailangan i-comment. Yung unang turnaround para sa side ng ONIC ay nangyari dahil dun sa pinch ni Super Friends. Tapos naulit-uli siya hanggang dun sa dulo up until the end kung sana eventually nahanap na nila yung punishment dun sa mga important members ng TNC. Early game, lamang na lamang TNC, they're trading. But this one, Escalera and Super Friends. At sinabi natin yung combo nila with Gem, yung tatlong AoE stunts na yun, ay napakalaking bagay kapag dating sa turnaround ng ONIC. So, ito yung sandwich number 1. Then sandwich number 2, this time si Hatred naman na halos mabuhay, kaso yun nga lang, masyado ng low at napunish siya ng mga members ng ONIC. And every time na mapapalow ni Super Friends, yung mga members ng TNC, madaling humabol yung ating Roger. The third sandwich na nakita natin dito, Super Friends hindi na nag-petrify. Knowing na pwede pa niyang i-save sa mga crucial moments, hindi na niya pinilit kasi may damage output naman yung ONIC. Tapos gagamitin niya on this defense. O, tignan mo naman, na-petrify agad doon si Heads, hindi nakaporma. Ang ganda nga ng idea dito ni Heads, gamitin yung kanyang second skill para mahatak yung mga minions. Yun nga lang, bago pa siya makapagpwesto, na-stun na siya agad dito or na-petrify na nga ni Super Friends. So, if you're gonna notice dun sa mga highlights natin, lahat ng tatlong sandwich maneuvers na yon plus yung huling ginawa pa ni Super Friends, lahat yon ay nag-lead sa panalo ng ONIC Philippines. Kaya nga naman siya talaga ang masasabi nating MVP for this game. All of the stats, early game stats, ay nag-favor sa TNC. Kung titingnan natin, apart from the turrets, meron silang 2 Lord, meron silang 3 Turtle, at maraming purple at orange buff. Yun nga lang, ONIC nakapag-recover pa rin. So kung magtataka kayo bakit 7 lang yung purple buff na nakuha dito ng TNC, after the first purple, ang ginawa ng TNC ay nag-invade agad sa ONIC at hindi nila pinatay yung maliit na buff dun sa purple side nila.
which meant na kung sakaling gusto mag-trade ni King Kong, which is valid naman sa Ling, ginagawa naman ng Ling yung kapag na-invade yung Ling, kukunin nila yung purple ng kabilang team, hindi magawa yan ng ONIC. However, hindi yun yung naging reason kung bakit natalo dito yung TNC dahil dun sa mga moves yan ni Super Prince and the other players dito. For example, itong si Kelra dealing the most damage, Escalade making the most assists. Pero yung rich guy natin, si King Kong, saan ka nakakita ng isang Ling na constantly na-invade pero siya pa rin yung may pinakamataas na GPM. That only happens with ONIC and that is a collaborative team effort kung paano nila in-space out yung mapa, making sure na nung pagkatapos ng laning stage, hindi na nila pinag-farm si Gem at binigyan na nila kay King Kong after nung 8-minute mark kung saan wala ka ng masyadong penalty sa pagkuha ng mga lane minions, they're gonna be farming a lot better kung sakaling kunin mo kayo mga minions na yun. That meant na ang TNC ay naubusan na rin ng options kahit hindi pa naman talaga late game. 15 minutes, it's not that impossible para sa TNC na mag-siege ng constantly. Yun nga lang talaga, nalikuran sila dito ng mga members ng ONIC. Let's look at the other stats here. Si Kelra dealing the most damage para sa ONIC, 57k, habang yung ibang mga members naman ano lang, saktong-sakto lang dahil yung combo nila, Super Prince, Gem at Escalera ay kino-combo nila kaya naman nakapag-burst din sila agad. Apart from that, when it comes to the GPM, nakita nyo naman yung sacrifice dito ni Gem, pati na rin doon ni Super Prince na after nila makuha yung first 2 items nila, nagbigay na sila ng mapa dun sa ibang mga members like King Kong for example, na nakapag-recover nung kanyang farm through the lane minions, and then syempre yung other parts of the jungle hindi nagpanic dito yung ONIC Philippines, kaya nga naman at the end of the day nakapag-farm pa rin sila. Yan ang dahilan kung bakit sila nanalo apart from the good plays na dinesign dito sa side ng ONIC. And gusto ko nabanggit mo yung sakripisyo dito ni Gem, no? Pati na rin ni Super Prince. And Super Prince nag-MVP pa despite that sacrifice. And I think this is the nature na hindi natin madalas nang nakikita because of the ling, no? Na kapag nakaling ka at nilugi, dapat may marunong magbigay. Oo, tsaka dito, ang ganda nung naging ng ONIC. Feeling ko nilook forward nila na talagang, kasi diba change pa, Matilda naging mage. Yeah. Tapos alam na nila na ganun yung mangyayari sa laban, kaya alam nila yung gagawin para makabawi. At nakabawi naman talaga ang ONIC Philippines. Kitang-kita ang kanilang lakas sa Game 1 ngayon. Infinix GT Series, outplay the rest. Brought to you by Infinix, the official sponsor of MPL Season 13. Be unstoppable and outplay the rest with the Infinix GT Series. Grabe no, na-outplay ng ONIC Philippines and TNC in Game 1 despite TNC's great efforts in the early game. Hindi naman mali ang kanilang ginawa. In fact, I do think that Hilda strategy was definitely powerful nung simula. Pero ang ganda kasi ng response ng ONIC Philippines sa ginawa ng TNC. Parang hindi napuruhan dito din ng TNC pala yung mga ibang lanes. Yeah. Kailangan kahit anong lane may bumigay din para mag-deteriorate lahat. Oo, at kailangan na nga rin bumigay ng ating mga tao dyan ng kanilang mga dayas dahil sali na sa MLBB XKOF 97 Bingo Draw Event. Pwede mo nang makuha ang 3 bagong KOF collab skins at ma-unlock ang exclusive ID tags. Hanggang April 30, pwede nyo ma-unlock ang exclusive gold ID tag. Pagtapos ito, nariyan pa rin naman ang exclusive silver ID tag pag nakuha nyo ang mga skins. At habang sa event na yan ay nangyayari, may 50% discount sa first 10 times draw at daily first 1 times draw. Huwag niyong palampasin ang pagkakataon to. Last week, hindi natin pinalagpas yan, Womi. Kaso, ang nakuha ko nun, kasama ano sa nakuha nyo? Kasama kita nun, Valier. Kaso hindi siya Valier user. Sayang. God ka Ang nakakabali, hindi naman. Normal lang. Crack user lang. Crack user lang. Ang si Mr. Naisu, si Mr. JC, ang gusto niya Valier, pero nakuha niya yung dalawa. Yung dalawa. Si Terry. Si Terry. Ako naman gusto ko yung Terry kaso di ko nakuha. Yung Valier na ako. So sana mag-swap na lang kami ng account. Yun na nga lang. Kaso yung account niya may legacy top 1 global gold. Hindi niya ibibigay sa iyo. Para sa mga hindi nakakaalam, isa sa ating mga talent sa English broadcast na si Naisu ay top 1 global gold dati. Parang napakahirap gawin na mga top 1 global. By the way, TNC once again selects blue side similar sa kanilang ginawa no game number 1. That's right. Ano ang implications nito? Hindi tayo nakakita ng Fredrin kanina. This time around, ano kaya? Same pattern ba ang ating ma-expect? Mataas yung likelihood na same pattern. Feeling ko ibibigay pa rin yung Matilda. Ang thing kasi with Matilda, against utility junglers or mga typical mga marksman, malakas talaga siya. Pero versus assassin, doon na nagkakaroon ng konti question mark. Kasi although meron siyang access doon sa backlines, hindi ganun ka-hard yung CC niya para mapigilan yung mga assassin. So,
there is a chance na ibigay pa rin ng ONIC kay Matilda knowing na meron naman silang assassin user. That's true. And I think this is the power of all of our junglers here in the Philippines. I'd like to believe that all of our junglers are assassins na napilitang mag-tank. Mataas yung chance. At saka marami din dyan actually kahit sa mga ibang players regardless of the role. Pag nagra-rank sila ng solo or namamasyente, yan yung term. Nagja-jungle din talaga. Kunwari tank sila sa MPL tapos biglang may kaduo, ganyan. Assassin ang gamit nila. Oo, namamasyente. Tagal ka nang hindi naririnig yan dyan. Mga panahon pa nila, Doc Rivo. Doc Rivo. Baka mo naman meron tayong Doc Ryzen, Doc King Kong. Hindi naman natin alam. Pero ito nakakatuwa dahil bukod sa pag-angat ng isang ling, umaangat na rin ang Angela dahil dito. No, saktong-sakto sa sinabi mo para sa mga mahilig mamasyente dyan na may mga kasamang mag-Angela para sa mga assassin, what is the likelihood na makakita tayo ng either position 4 or 5 Angela sa ating game number 2? Mataas kasi di mga assassins ganun. Kahit naman hindi pa uso yung assassins, Angela is top pick na rin. Kasi nabubuksan yung ibang mga heroes na normally di mo kunin ng solo. For example, yung CC. Although malakas at better naman yung CC, pero CC plus Angela biglang lumalakas. Tapos back siya Angela, very strong the early game. Ang Harith Angela, nandiyan na rin. So madami siyang pwedeng kakombo dito sa ating hero pool. And generally speaking, yung idea na meron kang flex na pwedeng mid lane at roam, malaking bagay pa rin yan. That's it. And ano bang paborito mong Angela combo kung ikaw tatanungin? Ano pa ba yun? Matagal na yun Angela Kimi. Traumatizing. Ay, grabe. Favorite ko siya pagkakampi. Pero pagkakalaban, hindi. Di ba dati nung retry pa si Kimi? Talagang dire-diretso lang, tapos ang bilis, tapos may dash pa. Meron ako nakasalubong sa RJ, think Just recently? Hindi, just recently, a couple of months ago na rin. Pero ito hindi ko makakalimutan kasi Angela Alice. Ayan, ang pinang ganyan. Grabe, OP yun. Yung bukod na naka-anti-heal ka na. Yun yata yung pinakamalala Di ba parang hindi siya namamatay? Tuloy-tuloy lang yung buhay. I think yun yata yung pinakamalalang... Di ako na ganun, na-trauma ako sa RG ng mga time na yun, nung Alice meta. Kasi syempre, nung mga una, ako pa yung gumagamit. Pero nung ginagamit na kalaban, lalo na pag first pick, walang lunas, kumbaga. And I think hindi naman natin makikita yun so far dahil hindi naman masyado napipick ang Alice ngayon. Let's talk about the gold lane matchup for a bit here. We know that the Harith currently is one of the kings kung gold lane ang ating pag-uusapan. Pero isa sa mga unpopular or isa sa mga selective na labanan dito sa ating gold lane ay, hindi ko alam kung naalala mo to pero feeling ko naalala mo. Lunox versus Harith. Yes. Yung tapatang mage. Maganda ba si Lu? May chance ba na mabalik ulit si Lunox sa goal? Kung mabalikan natin yung last week, TNC mismo gumamit ng Lunox versus the Harith. Yun nga lang naka-purify. Ako kasi ayoko nakakita talaga ng Lunox na may purify. Parang, bakit? Parang sayang parang after mo mag-brilliance, nakatayo ka na lang doon, tas bahala ka na kung paano ka tatakas. Mabagal maglakad si Lunox. Tsaka yung Lunox bomb, yung Ruby DD. Yun nga yung combo, diba? So, yun, yun lang naman ang masasabi ko doon. Okay, so ngayon, open si Matilda ulit. Pero ano yung isang ban ng TNC kanina? Kasi hindi nila binan yung Angela agad Faramis. So baka Faramis muna dito. Let's see, pero Matilda. And there is a big chance na nakawin ng Faramis. Exactly. I don't think that Faramis Matilda is the most hated na kalaban. Grabe kasi yung pantakas, gano'n. Tapos yung movement speed talaga for me kasi pwede mo i-speed up yung pag mag-e-engage ka. Mga pala Faramis user ka. Well, Faramis main. Faramis main. Ano po bang emblem dapat? Diba? Ano ba ang mga... ano kasi yun depende sa kalaban. Ay, ganun pala yun. Ganun pala sumagot, no? Depende sa Kailangan kalaban. medyo mayabang. Chantel Kent Faramis. Ganyan na ba ang mga IGN ngayon? Para pag ginamit, Faramis ba't di mo? Alright. Tingnan natin kung Faramis nga ba ang kukunin. Roger Terris. Okay, pwede pa rin Faramis Fredrin. Sige na. Wow. There is a big chance na makita natin yon. Exactly. Na kayong magdalawang isip, TNC. Or Faramis and yung X-board na ginamit nila kanina. Tapos abangan nila kung ano yung hero dito. Maganda yung X-board kanina yung usage ni Heads. What if i-deny din nila ang Edith kay Escalera? They, instead of getting the export, they get the Edith instead. Kasabay na rin ang Faramis. So mukhang Fred rin ang kanilang kukunin. Okay. Ay!
Wala silang paki sa Paramis, boy. So ano din sila dito, parang hindi din sila masyado nagfo-focus sa crowd control kasi ba usually pagka may crowd control XP lane mo, ganun din yung gagawin mo. Either super bilis mag-clear or may crowd control din. Valentina is still open. Tatanggalin kaya ito ng ONIC? I think itatanggalin ng Hilda eh. Fight for the ultimate Ayun, answer. tinanggal na nga nila yung Hilda. Because of the Ling. Top one pa. Cho, pwede pa rin ipick ng TNC. Not sure if ibaba niya ng ONIC. Wow. Yun yung mga usually pang invade. And I think the last time that we parang comfort pick pala nito ni Super Yoshi and Cho sa amateur date niya. By the way, top 1 kills si Kelra sa ating liga ngayon. Average kills yan. So lahat ng mga serye nila ay counted na. Talagang Filipino Savage Gold Standard at iba pa for a reason. Ano kaya matatanggalin dito? Sila nagbanong Paramis, no? Valentina. Already sila sa Paramis. Just in case. TNC, what can they pick para kontrahin yung... What if sila na yung mga tipong mga Chang'e na ano na yun eh? Pang-invade para kunin nila. Ultihan lang yung... Well, actually, totoo yun. Totoo. Isang full na tama ng ulti. Oo, nakakaw yun eh. Makuha niya yun eh. I mean, wala naman ng kailangan pang itago ang TNC, di ba? Parang it's end of the season. Pero yun yung potential. Kaso kung standard dito, siguro lockdown din talaga. Kaja is there, kaso meron sila Matilda. So, kailangan ng hard CC na mid lane. Hard CC na mid lane. Kaya, Is the Vexana open? ayun na nga yung Cho. Ay, Lunox. Maganda sana yung Vexana, pero nag-pick naman sila. Pero anyway, maganda sana yung Vexana kaso delikado sa linggo. I am the priestess of primal same light. lineup. The hunter Yung of naban all lang the talaga yung evil kadita eh. gods. Kaya nag-Valentina. And I think this will be a gold lane Lunox. Correct. Yeah. For what we talked about earlier, saktong-saktong dating. Siguro kasi sabi nila, napigilan si King Kong kanina sa farming pero hindi nakapatay sa gold lane. So ngayon, since sa Lunox, sakto, may Chu pa. Yung Chu Lunox, di ba? El Clasicong combo. Kung merong Kajagusion dati, yung Chu Lunox, na isusulat din eh. And I think, hindi ako sure kung confirm ba to ha. Is this Hatred playing the Cho? Mala M3 Hatred. Uy! M3 Classic to, boy! M3 Classic! Hatred sabay TP-TP sabay sticker. Yung pati mo pagka Way of the Dragon mo, i-alt tab mo. Oo, pwede pa. Tapos, Mag-update ka ba? Kakasipa ko lang. Ibabato mo pa yung cellphone mo, tapos sasaluhin mo. At iba pa. Pero this time around, of course, makakita na naman tayo ng isang M3 Classic Hatred Show mid lane. Kaya naman exciting for TNC Pro Tier. But for ONIC Philippines, if they're able to secure one win, isang panalo na lang sa serye na to, ay tuloy-tuloy pa ang kanilang journey patungong pag-skip ng play-ins. Malaking bagay yun patungong top 3. Kasi kung titignan natin ang points, 26 na sila at 25 pa rin ang RSG. So kailangan talaga nilang mag-imbak ng mga points nila. At kayo din, pwede kayo mag-imbak ng mga diamonds. Comment nyo #ONIC or #TNC kung sino sa tingin nyo mananalo para dito sa ating laban. Wow, napaka-exciting makita na meron tayong, ito ang pinakaunang damage show na lethal ignition. Mamaya titiknikan niya yun eh, kaya siya naging technician. Kailangan na tumakas doon, pero yung nga lang papasukan pa rin Super Yoshi, first blood para kay Yasuo. Pero nandito na, paparating ang mga players ng ONIC, so bawian lang para sa ating dalawang kupunan. Bawian lang na, lugi pa nga ata TNC doon, 2-for-1 exchange. Anong implications nun sa ating gold lane? I guess yung ang ayaw na mangyari yun is the Lunox. Gusto niya yung gap ng farm nila ng isang marksman ay mataas. So, I think kahit namatay doon si Kelra dahil pareha silang nabitbit niya rin sa hukay, etong si Lunox. Masaya doon yung ONIC. Overall, ONIC Philippines definitely showing kung gaano nga ba sila ka-agresibo ng early game. And last game, napigilan na nga yung Ling. Ngayon, parang full force pumupunta pa sa junket ng kabila. Sabi niya, walang nakadikit ngayon eh. So, gagawin din. Kaya ginagawa din pala ni Escalera pagsilip dun sa mga buff din dito ni Ryzen. So, medyo kalmado muna ulit yung mga players natin dahil 10 seconds bago mabuhay yung turtle. And this will be the first turtle of the game. Sino bang may kalamangan kung maghanabanan doon sa ating unang pagong? Madaling sabihin na sana yung Fredrin no? Kaso,
if you look at the other members ng ONIC, magkaka-level 4 si Escalera. Malaking bagay yun. Tapos, AOE yung damage dito ni Gem. Maganda yung combo nila overall. They also have the Valentina na pwedeng kopyahin siguro yung Way of the Dragon, di ba? Mas madaming tools yung ONIC, I feel like, kahit yung kanilang mismong jungler ay hindi utility. True. Ayan, ONIC Philippines, mukhang sila magsisimula ng ating pinakaunang pagong habang si King Kong ay nagpa-farm lang doon sa Gedli. Here comes Hatred! Okay, meron Sipa dito. Sino ihahatid? It's gonna be Gem! Sakto, patay sa kamay ni Super Yoshi. Pero parang hindi pala talaga dapat magta-turtle dito ang ONIC dahil kumukuha mo na si King Kong na kanyang purple buff. May setup play pero free hit against Super Yoshi. Hindi na patatakasin pa. Super Friends ay merong sagot. Trinade na nga nila. First turtle mapupunta sa kamay ng TNC Bro Team at may 1-for-1 trade. Sino ang nakalamang doon, Wolf? Gusto kong sabihin na TNC na nakuha nila yung turtle pero parang happy yung ONIC doon kasi nakuha naman nila yung purple kay King Kong. May assist na nangyari. First turtle, pwede naman talagang ibigay tapos bumawi ka ng second turtle as ONIC. Nagagandahan ako sa ginawa ng TNC na binigyan nila doon si Gem. Agad, yun na sana yung win condition. Kaso nag-overspeed ang TNC. And this time, mukhang si Super Friends ang mabibigyan. Sinipa papalayo. Sabi niya, padikit na yata yung mga kakampi. Pero hindi, tutuloy pa yata nila Ryzen. Habang more on focus lang muna para dito sa ating dalawang koponan and continuous lang ang farm para sa ating mga gold laners. Yep. Purify yung ginamit doon ni Super Friends. So, even yung TNC na hindi nakakuha ng kill, they're gonna be very happy about that. So, malaking bagay, malaking factor dito yung sa next turtle natin. Mauuna pa rin yung turtle bago yung Purify. Although, technically speaking, abot pa rin Super Friends so kanyang Purify. Pero, isa tong minuto na maiilang yung Valentina na pumwesto. And I think I want to point out as well, iba ang ating emblem set na nakikita kay King Kong compared to our game 1 kung saan naka-quantum charge siya. And this time around, killing spree na bali-balita ko ay na-buff. Ano bang iniba dito? Sa ibang players parang buff para sa kanila. Actually sa akin parang nerf pero laking bagay na rin parang extra missing HP na yung hinahanap. Ito may missing HP din si Escalera. Pero napakakunat. That is against 3. Parang tumitira pa nga rin yata. Pero patay sa kamay dito ni Ryzen. Hahabulin ba ng mga players ng ONIC? Hindi. Okay na raw. Nakakuha na isa. Tapos diretso sa may ibang objectives. It looks like ONIC finally gets their first gold lead of the game. Kasabayan na rin ang first turtle nila. And speaking of turtle, nalabas na rin ang pangalawang pagong ng larong ito 10 segundo mula sa putong to. And good timing ng Heptasis para kay Hatred dito. Alam mo parang sobrang magkaiba yung gustong gawin na technique ng dalawang teams kaya parang iwas na iwas din sila kahit papano sa isa't isa. Pero ito mayroon ng Purify si Super Friends by the way at sinisimulan na ng TNC yung turtle. Turtle, as you said, sinimula ng TNC pero mukhang ibibigay na naman ata ito ng ONIC. Maliban na lang kung ni-retry dito habang lumilipad. Okay, nakita na natin ginamit yung Circle Eagle pero King Kong saktong-sakto pagkalabas ng Tempest of Blades. Nakapag-retry pa nga si Ryzen makukuha at dire-diretso ngayon pero si Heads ay makakakuha din ng kill. Napakagandang yo-yo blitz pero masakit din yung mga hampas. Kaya mag-aalisan na lang muna dito ang ating mga players. At habang nangyayari ang lahat ng yun, si Kedra ay tumatrabaho lamang sa baba. Among farm with a Windtalker this time. So, mataas yung damage abot niya sa mga tore at mabilis na pag-farm dito yung ONIC. At because of that turtle steal, tapos nabigyan pa dun si Ryzen, nabigyan ang ONIC ng 1,500 gold lead. Kahit hindi naman malaking panalo yung nasa turtle na yon. Economically speaking, dahil nakapag-spread out si Kelra, nakabawi dito yung ONIC at binibigyan, ito na naman, sacrifice na ulit si Gem, binibigay na kay King Kong yung ibang mga farm. Yeah, ito talaga yung parang isa sa mga role ng Terizla, no? Kapag assassin ang jungler mo, ang isang role ng Terizla ay maging mapagbigay. Tsaka ano na rin talaga sabi niya masakit naman na yung maso itself Hindi niya na kailangan masyado mag-farm, sabi niya kailangan ko na lang din mag-setup ng play. Kaya kanina nung sa turtle, di ba yung penalty zone niya kahit kay Ryzen na lang okay na At saka yung body of Smith, yung passive ng Terizla, yung natural na tankiness. Kumbaga kahit hindi gaano kadami ang item pero delikado to Yoshi, mukhang nanakawan lamang ng kanyang ultimate. Sisilip lang sana, nakuhanan pa, no? Mahirap yung mga ganun. Dadaan ka pa lang, nasnatchang ka na. Oo. Ingat. Ingat. Super Yoshi now with a flask. Super important na item para sa TNC. Kaso nga lang yung timing, 6 minutes 40. Nawala na sila ng strength in the early game. So ONIC, madali na talagang sabihin na sila yung lamang. Kahit 6 minutes pa lang ngayon, tapos 1K pa lang yung lead nila. Maganda kasi yung scaling nung Ling. And I think they could also bait down the brilliance
coming in from Yasuo. Yung tipo na papasok lang yung Ling para pakabahin ng konti yung Lunox no? Tsaka if ever, diba, papasok si Ling, mag-brilliance, tapos meron ka pang layer na ibang crowd control. So parang medyo mahihirapan nga si Yasuo. Pero ito si Super Prince ay medyo nasaktan saglit doon sa mga binitaw na skills ng TNC habang magkakitaan na naman dito sa turtle objective. Pero the zone ay ginamit na. Kasi Circle Eagle para ito kay Super Yoshi pero papasok si King Kong. Kaya threat biglang nawala sa ating mapa. King Kong makakakuha dito ng objective at dire-diretso lang ang mga players dito ng ONIC. At lumipad na nga rin dito si King Kong muli at nakahanap pa nga ng isa at mukhang si Yasuo ay napilitan ng mag-brilliance. Makaka-dash away pa, hindi na. Dahil kinain na rin siya ni Kelra. Pero diretso si Kelra dito sa may bandang beba. Heads dito, ginamit na rin yung vengeance habang yung ONIC ngayon ang dead diretso against TNC. May purple bang nakuha yung Ling. That is a massive win for the boys in yellow. Devastating loss naman para sa side ng TNC. Nawalan na sila ng control dun sa Turtle kahit pa tiniming naman ni Ryzen yung ulti niya. Yun nga lang, Ling pa rito na mas mataas ng isang level sa kanya so the retry was there. Unstoppable din kasing Ling dahil dun sa 10 piece of plates na hindi mo matatarget. So wala kang magagawa talaga pag merong lamang ng EXP yung Ling sa retrihan. Wow. And with this performance coming in from King Kong, mukhang hindi ito ang first time na makikita natin ng Ling sa ligang to. And exciting kasi unti-unti na nagbabalik ang ating mga OG na assassin. Yep, to quote yung mga players natin na kausap natin over the weekend, OP ang Ling ngayon. Wow. So probably isa to sa mga pagkuha ulit ng ONIC sa kanilang synergy kasi di ba sabi natin na nagbago yung patch para nag-iba yung laro. Pwedeng makita na natin more si King Kong sa mga assassin heroes dahil hindi din nila binago no? Yung Valentina lang yung nabago kasi naban yung isang hero. And overall for ONIC, no, ito na ata yung hinihingi natin sa kanila. Ang tanong natin kung paano ba nila masisecure ang kanilang path to play-ins o yung pag-skip sa play-ins ay talagang na-adjust na nila ang kanilang sarili in this patch. And it's so nice to see no, na ganitong klaseng team ang ONIC ngayon. Alam nila yung mga kailangan din na gawin. Tapos yung adjustments nila sa gitna ng game, medyo mahirap yun yung nasa-sort out mo agad kung paano magiging plano pag lumamang yung isang kalaban. Kumbaga, active thinking talaga ang isa sa mga strengths ng ONIC Philippines. And this time around with a 4K gold lead, Wolf, is it smart for TNC na mag-contest pa dito? It's not, definitely not smart, pero baka ma-notice na sila. I think kung itatry nilang i-counter itong laban na to, ito na yung chance sila para mag-engage. Kasi pag nag-late game na ng pag-late game, mas lugi sila. Hindi naman ito yung tipong lineup na madali mag-comeback. Kasi yung mga comeback lineups, yung may usually magandang scaling na marksman or even yung jungler may damage. Tapos yung mid laner pa dito ng TNC is a Cho. So wala kang defense talaga, wala kang pang wave clear. So I think hindi siya yung smart, but it might be the only way para makabalik yung TNC sa laban na to. Wow. And what I'm hearing is parang kailangan ng TNC ng miracle team fight kung saan makakuha agad sila ng prime target katulad na lamang ni Kelra or King Kong. Pero baka si Super Yoshi ay uunaan ni Super Friends. This is additional bush control or map control for ONIC habang napipuwersa ang TNC na dumipensa pa sa mid lane. Wala si Hatred dito Parang nagpupusya na si Hatred. Nakarinig tayo ng conceal. Mag-set up play ba ang ONIC dito? More on pang zone up lang pala ka nilang gagawin para nangangalahati yung buhay dito ni Heads. Habang successfully yata makukuha. Bit si Ryzen! Nakapag-retry pa nga kaya mag-team fight ngayon ng mga players natin. Merong guiding wheel para makatakas. Habang si Super Prince dito, sabi nila, kailangan na muna natin umalis. Kailangan natin dumepensa dun sa nakuha sa atin. And just like that, TNC Pro Team takes the Lord and secures their exit as well. What a play coming in from Ryzen. What a play from both Ryzen pati rin Super Yoshi. Grabe yun. Hindi mo nga naman talaga i-expect kung ikaw yung link, kontrolado mo na yung Lord, tapos biglang may drive-by mula dun kay Ryzen. Ang most na magagawa dito ng TNC ay mapababa yung lead na yon. Pero sinabi natin na kailangan talaga nila mag-contest. Nakahanap sila ng creative way. Hindi pa totally out ang TNC. Malayo pa rin daw yung kanilang kailangang habulin. Pero at least they're in a right direction. That's true. And from a 4K gold lead, bumaba ang gold lead ng ONIC Philippines to 2K. In fact, 1.7 na nga lang as we speak dahil tuloy-tuloy pa rin ang pag-push nila gamit ang Lord doon sa top side habang si Cho naman na hawak-hawak ni Hatred ay nandun sa baba. A split push strategy na mukhang nilalaro din nila ang impormasyon dahil
nagtatago lamang si Hatred. Grabe, hindi pa rin ako makarecover guys. Sorry dun sa ginawa ni ano. Isipin mo, ang daming tao kanina sa ONIC tapos lumipad ka lang saglit. Nakakuha ko kay Lord pero maganda ang ginagawa ngayon ng TNC. Kaya naman nakasira pa si Hatred dun sa may bandang ibaba nga at numipis ang kalamangan na dito ng ONIC. In fact, we can say that this is anybody's ball game na, no? Kumbaga kahit sino ay kaya ng manalo. But in terms of scaling, no, nabanggit mo, Wolf, na lamang ang ONIC at ang sakit ni Heads. Grabe naman si Heads. Para sabi niya, I will scratch your head. Wow. No moment. Napa-English? English yan si Heads. Oo. Pero talaga yan. Kasi pwede naman ulo, ginawa niya Heads. Diba? Pwede namang English yan. ulo, ginawa niyang Heads. And by the way, no, nakausap ko si Heads personally dahil nakasama ko siya sa isang All-Star Caravan. Ano sabi niya? Ang nanggali kaya Heads ang IGN niya. Kasi malaki daw yung ulo niya. Literal, hindi mayabang. Very humble na tao to si Heads pero malaki lang daw talaga literal ang ulo niya. Kaya ginawa niyang Heads. Tignan natin ating real-time head-to-head ni Yasuo at pati ni Kelra. Looking at the damage dealt, talagang ang laki ng lamang. Laki din difference sa GPM. 400 GPM for a gold laner, medyo goals. Pero walang magagawa dyan si Yasuo kasi nakalunok siya na nahirapan sa early game. Tapos as a team, naludi din sila. So hindi rin ganun talaga madaling makabawi. Mahirap talaga i-pull off yung gold lane lunoks. And unfortunately, hindi naging pabor para sa TNC yung mga unang laban. In fact, pwede mo na nga sabihin na ang gold lane na dito si Hatred. Oh, wow! That is the main tank of TNC melting in less than 1 second. Naamoy dito na merong isang jungler sa may gitna. So sakto pa meron dito objective. So kailangan bilisan ng ONIC na makuha tong Lord. Pero magugulo yata sila or ang daming pwede mangyari para sa TNC. 4v5 scenario pero mukhang nagtatago na naman ang Cho. ONIC Philippines magsisimula at ayan na nga sinimulan na pero nakatakas. Hindi pala! Napakalayo penalty zone. Ginamit ang flicker pero focus lang naman. Dito ang ginagawa ng ating mga players habang hindi din binibitawan ng TNC yung kanilang vision para dito sa Lord. Kanina naagaw. Mukhang pipigilan pa dito. Si Gemma ay halos walang buhay pero King Kong pa rin ang makakasecure. Mas mukhang tutuloy yata pero si Heads ang mamibigyan ngayon. Ginamit ang vengeance! Nabuhay pa rin si Heads! Pero hinahabol nila ngayon. Super Yoshi with the guiding wind at mukhang mabubuhay naman lahat ng nasa TNC Pro Team. Just in time ang vengeance ni Heads doon. Kamuntikan makareset si Kelra. There will be a pause. Malaking bagay yung macro decision doon mula doon sa side ng TNC. The fact na namatay doon si Ryzen. Ang immediate na prompt para sa ONIC Philippines ay pumunta agad doon sa may Lord area. I-burst agad yung Lord habang di pa nag-response si Ryzen. Alam naman nila na kaya nilang i-take down yun. Nagpakita si Hate doon sa top lane. So right after na nagpakita si Hate, talagang binurst na, nag-full commit na yung side ng ONIC Philippines doon sa may Lord. Kaya naman hindi nakahabol yung mga members doon ng TNC. Macro decision pa rin ang kailangang i-work on ng TNC at ina-abuse yan ng ONIC. And for TNC Pro Team, mukhang nahirapan silang humanap ng angulo in that Lord contest. They did find ang Ling, nabawasan nila. I think Yasuo was able to throw around 2 to 3 na Chaos Bolts din. Nabato naman sa Ling. Pero parang hindi pa rin naging sapat para mabother ang isang King Kong na mag-lock in with that retribution. Tsaka yung hawi na rin ng buhok. Matik na yan eh. Kapag gen user ka Pagka diretso na yung hawi ng buhok tas retry. Pero yan yung din, kaya din siguro nakita na rin ng side ng ONIC kung paano yung pattern na nasa gitna lang si Ryzen tas tinuloy na nila. Pero maganda yung pagtakas dito ng TNC. So tingnan natin kung ano ang mangyayari dito sa ating laban. Ang hirap naman ini-imagine ko yung high ground defense. Wala namang high ground sa TNC pero yun yung ginagamit na term ng mga players which is basically yung defense. Hindi ganun kaganda. Una sa lahat, yung mage nila ay Lunox. So, Lunox kasi hindi ganun kalakas mag-depensa. Dati siguro, mga 3 years ago, pwede pa. Pero ngayon, hindi na talaga. There are better options. Single target si Head, single target si Ryzen. Technically, single target din ang Matilda. Tapos, even the Cho also single target. Mahilig sa mga single target itong TNC. Unfortunately, hindi mag-work yan sa depensa. Napakahirap ng sitwasyon ngayon ng TNC. I think the only way para sa TNC ay mag-chaos, mag-darkening plus chaos bots para matunaw agad ng mga malalaking kailangan minions. secure burst. Medyo may hirapan yan dumipensa ang TNC Pro Team dito. Pero sa ngayon na 1 minuto na lang ang ating inaabangan bago magsimula ulit ang larong ito.
ONIC Philippines if they're able to secure this game number 2. Ibig sabihin nito ay fulfilled na ang kalahati ng kanilang journey patungong sa pag-skip ng play-ins. At ang sunod nilang kalaban dito, as far as I know, ay bigatin din. Oh, AP Bren. Ay, if I'm not mistaken. Wala nang mas bibigat pa dyan. Oo. Kasi yung sa mga bagong dating guys sa stream natin, meron kasing kailangan na dalawang gawin ang ONIC para hindi sila, or makaabot sila doon sa hindi magpe-play-ins. Or para hindi sila magpe-play-ins, ginawa ko pa komplikado. Anyway, ang una na kailangan gawin is ma-2-0 yung isang laban, tapos 2-1 sa isang laban. Pwede nang matuwan, basta panalo parehas. Oo, basta panalo parehas. And again, 2-1 na isang beses lang. 2-1 na isang beses lang. So ang ibig sabihin nito ay kung makapag 2-0, and again, hindi pa po tapos ang ating Game 2. Kung 2-0 ng ONIC Philippines ang TNC Pro Team dito, ay basta manalo sila sa sunod nilang serye na 2-1 man yan o 2-0, ay hindi na sila magpe-play-ins. Ganun ba? Yes. I think so, yes. Nandun sila sa 3rd place, which means na rekta na sila dun sa upper, well, di naman siya upper bracket, pero nandun sila dun sa mismong playoffs, kung saan dalawa yung kanilang buhay. Kumbaga, within top 3. And ang kalaban nila dito ay of course RSG Philippines na currently trailing against them dahil as we speak right now 26 points ang ONIC Philippines, 25 naman para sa RSG. And for RSG may laro din sila mamaya up against Minana Evos. Sobrang our ganda second series of the day. Sobrang ganda na naging point system natin, no? Kasi pagdating dito sa dulo magmamatter, 'di ba dati yung papiso-piso ang laking factor. Ngayon na naghahabol sa points, ang laking factor pag napanalo mo yung series kasi 3 points siya. Hindi mo siya mahahabol na 2 points, 1 point, basta. Kung mga hindi katulad dati na parang pag hindi mo na sweep, hindi ka makakatres. Oo. This time around, regardless, 2-1 man yan o 2-0, it's either piso o tres ang iyong makukuha. There's no in-between this time around, no? At kung in-between, sa loob yun ng star. Tama. Tama ka Kasi dun. in-between. Kasi in-between. Tama ka dun. Tama ka dun, boss. Galing mo. Sorry. Kanina pa puro star yung mga reference mo, no? Oo nga eh. Yung sun. Napanood ko kasi na nagtitiktok ako. By the way, may TikTok goodie lottery bag tayo dyan. Tama. Upper left, click nyo yan. Tap. Tap nyo na yan. Tap nyo na yan. May mga napanood kasi ako itong mga video daw tungkol sa black hole. Ano daw yun? May mga bagong layers na daw ang black hole. New scientific discovery. Meron na nga Vanta Black. May mga, mga ganyan. Yung tipo na, biruin mo yung mga... Space gray, gano'n. Oo, mga gano'n. Di ba yung mga knowledge natin dati, na-update ngayon? Napapatch na rin? Nag-patch na ang black hole. Napapatch na rin ang black hole. Ang patch update ng black hole ngayon, men, parang may mga... Ito hindi ko alam kung gaano to ka-legit, kung theory lang ba ito o hindi, pero merong theory ng parallel universe. Hindi natin alam. Baka sa parallel universe, nasa English tayong tatlo. No? Top 1 ang TNC, tas top 8 ang AP Bren. Hindi natin alam kasi parallel universe nga, di ba? Sa parallel universe, hindi tayo nananalo ng international tournament. Baka sa parallel universe, malakas ang... Indo! Hindi ko nga tinuloy mo. Sorry. Ako lang to, alam nyo naman. Pero mukhang hindi na natin kailangan i-claim pa kung ano nangyayari sa parallel universe dahil babalik na tayo sa ating laro with the Lord pushing down in the mid lane. ONIC Philippines, mukhang gusto nilang tapusin ito. Kumakatok na sa may bandang gitna pero mabilis lang din naman na madedepensahan dito ng TNC. So hindi na yata umaalis dito yung mga players ng ONIC. Mag-aabang na lang sila ng mga objectives. Tapos nanakawin pa yung mga jungle creeps ng TNC. Ang hirap niyan. Fortunately, nako po. Yung kailangan pa naman nila na hero ay nabigyan dito ng ONIC. Yung pang crowd control na sana nila ay nabigyan pa nga. This is very tragic for TNC Pro Team. ONIC Philippines, one big push away bago tapusin ang larong ito at mukhang nahihirapang maghanap ng target ang TNC Pro Team. Nabanggit nyo kanina, single target ang kanilang kailangan mahanap pero sila pa yung nahanapan. Grabe naman yung pagsuplex doon, eskalera. Kaya napapatay si Ryzen sa mga palito ng penalty zone. Si Heads ginamit na yung vengeance pero si Kendra nakatutok lang doon sa gitnang tore habang tutuloy-tuloy pa si King Kong sa pagpupush doon sa may bandang top. Wow.
Tuloy-tuloy ang pag-push dito ng ONIC Philippines. Binahayan na ang TNC Pro Team at mukhang tsaka lang silang aalis after kunin ang lahat ng mga inhibitor turrets at pati na rin ang purple buff. Yep. Even the orange, bibigyan nila dito kay Kelra. Meron pa silang mga minions. Antabayanan pa ng ONIC. Pwede pang gamitin sa ngayon. Grabe si Super Freeze pumasok anytime. Si Yasuo dito ay hindi din makapagbitaw ng kanyang mga skills. Pero may minion na magpo-flow dito para sa TNC. Mag-lord pa ba to? I think yun ang safe option. Dragon Spear para dito kay King Kong. Napakakatay ng damage siya overall na pang burst talaga. So nakita natin kahit yung isang Cho na damage kasi itong Cho. So malambot-lambot na rin. Kaya agad ng ONIC. And this is a guaranteed crit per strike, di ba? Kapag full build na Ling. Dahil sa kanyang passive and as far as I know, this is close to 100%. Hindi man 100, parang 90-ish ata to. Yes. Hindi ganun kataas pero sobrang dalas. Para imaginein mo naman yung 10% parang hindi nakakagat yun. Kung grade yun, Super, parang top student ka na. Ika nga, pero ito kakaibang setup play. May kita natin sa middle lane. Ginamit yung penalty zone. Pero aalis si Ryzen. Medyo naarayan si Kuya Ryzen nung moment na yun. Kaya naman ONIC, sinisimulan nila yung Lord. Magko-contest ba yung TNC? Parang hindi yata aabot. King Kong with the Lord. At kung itutuloy pa nga nila ang team fight dito sa purple buff, Escalera looking for a target. Brilliant snap up na rin. At kung kasi Yasuo ay makakalipad pa rin. May iwan nga lang si Ryzen sa gitna ng mga players dito. Ginamit Circle Eagle, nahanap si King Kong at mapapaalis ngayon. Ginamit na rin yung Winter Transition pero hinaharangan dito ni Gem ang mga players ng TNC. Pero si Heads nakasalubong bigla. Shutdown para ito kay Hatred at si Escalera medyo maaarayan, mawala ng immortality at mababayaan na kanyang mga kakampi. 2 players down para sa ONIC. Napakagandang flicker play mula dito kay Hatred para makakuha ng 2 mula sa ONIC. At ngayon, with a Luminous Lord push coming in from ONIC Philippines, sapat ba ang 3 katao para tapusin to? Oh, they have nandito pa rin si Kelra, dito si King Kong pero hindi pa rin wise na i-risk para sa ONIC. Tulad sinabi natin, maganda yung scaling late game para sa ONIC. So, hindi sila kailangan magmadali. Pwede nilang space out pa yung mapa. Just wait na mag-response si Eska at pati si Super Friends. Hindi nila kailangan magmadali sa paggawa ng kill. Well done mula sa TNC though. Nakakuha pa ng pagkontra. Oo nga. Kumbaga parang napila nila ang sarili nila ng oras. Pero ang tanong ngayon ay, ano nga ba ang pwede nilang gawin sa oras na yun, no? Ngayon na may oras sila, ano yung pinakamatalinong play na pwede gawin ng TNC? Makakuha ng pick-off. That's number 1. Para mabawasan agad, no? Para meron sila 99 seconds na kasi yung next na Lord. So, yun siguro. And meron silang perfect hero para sa mga ganong klaseng play. They have the Cho. Malakas mga pitas, may damage output na rin. And knowing na walang Purify, walang mga battles, yung mga members dito ng ONIC, ito yung perfect chance na para makapita sila. And I think the prime target here would always be King Kong. Still deathless. And I think hindi rin naman siya namatay nung game 1. So kung ikukunin din natin ang kanyang Ling in game number 1 ay 0 deaths pa rin si King Kong in this entire series playing the Ling. Mukhang uhaw na uhaw. Si Kuya Mag-assassin si Kuya King Kong. Pindot na pindot. Ang tagal din. Probably isa din to talaga sa mga ginawang preparation ng ONIC yung ilabas yung my hero na pwedeng gamitin ni King Kong. Pero I just gotta commend dito yung pinapakita ng TNC talagang puso. Dahil wala na silang mga tore. Yung base na talaga yung kinakapitan nila. Kailangan nila dito ng mga miraculo na set. Kailangan talaga nila makahanap ng isang magandang teamfight, isang magandang pick-off dahil yun ang kanilang kapangyarihan. Super Yoshi does find 2 pero mukhang aalis din siya ng agad-agad. Malefic Roar, pick up dito para kay Hatred. May chance na ma-burst niya si Ling if mahanap niya si King Kong. Pero mukhang mahihirapan siyang gawin yun. ONIC Philippines, tuloy-tuloy lang ang pag-push ng kanilang mga minions. Mukhang ang laro natin ay antayan para sa sunod na lure. Yeah. Definitely. At syempre yung ONIC lalamang dyan. Kasi maganda yung mga minion wave natural management nila. Wala nang inhibitors yung TNC. Meron pang potential ng split dahil si King Kong madali lang makakapag-wally. And na-force pa nila yung flicker ni Hatred. This is really bad para sa TNC. 20 minutes in, walang flicker yung Cho. Na win condition sana ng TNC. Hirap yan. At meron pang Way of the Dragon si Super Friends. This pero might si just be a losing fight. Uy, meron kong silin. Hanap talaga din na si Hatred. Si Hatred talaga
target nila. Pero makakatakas ba? Ginamit ang Wow, Chico. be! Pero babalik pa rin para makuha ang mga damage dito ng ONIC. -1 ngayon ang TNC. Mukhang hindi na sila makakapag-contest dito sa Lord. 4 na tao na lang para sa TNC at tinutuloy nila ang laban kay Super Friends. Here comes Escalero with a fully loaded ultimate. Team fight naman pala ang nais. Pero dito sa ibang talikod, ginamit ang Tempest of Blades. Ang huli dito is Yasuo. Pero merong Winter Truncheon na gagamitin. Pero hindi sapat. Super Prince na makakakuha ng kill niyan. Kasi kaya na unti-unti na rin pumapasok dito sa base ng TNC. Kailangan dumepensa ngayon para hindi na yata kailangan ng Lord. 3v5 scenario, pasok with the circling eagle. Pero mukhang mananakap dito ang dalawa. Kakaibang puso ang pinapakita ng TNC ngayon. Buhay pa rin ang 3 miyembro. Pinipilit dumepensa. Ginamit na rin ang Perisher's Wrath. Pero nandito na ulit ang Minion Wave para sa ONIC. Look at Kelra. Isa-isa lang tinitira. Kaya naman para sa ating laban, ONIC ang magwawagi. Another sweep secured for the Super Family. ONIC Philippines, tuloy ang ruta sa pag-skip ng play-ins. Sobrang linis na adjustment for ONIC. Considering nakakala natin, TNC na yung mag-success ng teamfight after dumiretso pero nabaliktad pa rin nila at hindi na kinailangan pa ng Lord. Laking bagay na napipitas si Hatred dun sa huling yun. Although, tinry talaga ni Hate yung best of his abilities na mag-survive dun sa case na yun. Ang ganda na nung isa niyang dash pakaliwa kaso ang sakit talaga ng damage. Hindi na kinailangan ng stun ng Link. 2 hits lang na patumba agad doon si Hatred. Parang 1,000 kada hampas. Ganon kalakas ngayon ang Ling. And I think they went all out as well. Yung ninakaw na Way of the Dragon ni Super Friends ay ginamit din kay Hatred mismo para makuha ang pick-off na yon. But I guess we are seeing a lot of sportsmanship coming in from ONIC Philippines dito sa TNC Pro Team. Ito ang huling beses na magkikita sila sa Season 13 at kitang-kita naman ang pagmamahal ng former teammates na si Kelra, pati na rin si Ryzen. Kita rin natin yung ngiti sa mga players. And we also have to remember that for TNC, grabe yung naging re-rostering for them. So hopefully we get to see more from them sa susunod na MPL season. And hopefully, we finally see the season where TNC rises to their potential at that point. And of course, palakpakan natin ang TNC Pro Team para sa pinakita nila sa serye against ONIC Philippines. May they always rise. Ang nanalo sa serye na to ay ONIC Philippines, isa sa mga pinakamalakas na team so far in Season 13. Currently top 3 ng ating liga with 28 points after securing a sweep against ONIC Philippines. Kaya naman makakausap na natin ang nanalo sa serye ito kasama ang ating mga hosts sa main stage, si Hans Galeria, pati na rin si Mara Aquino. Hosts, pasok na! Congratulations to ONIC! Kelra, nakita namin, that was a very heartfelt moment, yung exchange nyo kanina. Nakita namin may sinabi ka kay Ryzen, hinag mo siya. Anong sabi mo sa kanya? Sinabi ko na parang wag siya mawawala ng pag-asa. Marami pang, hindi naman matatapos si MPL, bawi lang na bawi. That's right. Keep on fighting, TNC. At ito, yung rematch nyo against Super Marco, yan yung huling laban nyo for this regular season. So gaano ka-importante yung laban na yun for you guys, seeing as how you're still fighting for the top 3? Sobrang importante nun kasi yun yung magdidikta sa amin kung magta-top 3 kami o hindi. Kung di kami manalo, hindi kami magta-top 3. Pero kung mananalo kami, sure na top 3 na kami. Ngayon siguro yung importante yung laban sa amin. Meron ka bang mensahe para sa kanya? Ang message ko sa kanya, galingan namin, bigyan namin ng magandang laban yung viewers. We're looking forward to that. This time, I want to give the floor to Escalera. Escalera, it was a very good performance galing dito sa match nyo this specific series, pero on that last week, medyo nag-struggle kayo. What were the adjustments that the team has made para magawa at ma-execute nyo yung performance na ipinakita nyo sa atin ngayon? Nag-extra effort lang po kami sa parang mas dinamihan namin yung mga laro namin para malaman namin kung ano na talaga yung meta ngayon. Right. Ano ba sa tingin mo yung parang naging kahirapan with the adjustment or with the meta? Nagulat ba kayo? Is it something na
hindi, or medyo nanibago kayo with the losses that you guys have encountered last week? Nanibago lang po siguro sa mga parang may dumagdag na mga heroes. Doon lang po kami nag-struggle. Pero yung nag-extra effort kami ng laro, masakita namin kung ano talaga mga importante ngayong hero. Right, and that's a very good insight to have. Thank you so much, Escalera. This time, I feel like it's King Kong's turn. King Mara. Kong, Kasi yes! wala siyang death the entire 2 times na ginamit niya yung Ling. Tama ba? Right? Tama. So, how does it feel to use Ling back in ang pinakaunang set of Ling games na nakita natin this season? Nakakamiss lang po mag-Ling. Naalala ko yung yung time na meta pa yung assassin Namiss ko lang. So what makes Ling so good ba in this meta? Tingin ko po ang ganda nung ginawang patch ng Munton Parang parang sobrang sakit po niya ngayon. Tapos dahil din po sa mga nakakalaban namin sa mga scrim. Nag-assassin ka ba? Ako hindi Well, nanood naman ako kanina. Kaya Pero anong meron tips? akong insight. So, nga Hingi tayo ng tips. Kailangan namin ng tips, pare. Okay. Tips para sa... Kung sakali lang, ano bang mga ayaw mong kalaban kung sakali pag Ling ka? Yung Hilda, ginugulo ko di ako mapag-farm Okay, noted. Di na ako mag-Hilda, pero I feel like makikita pa naman natin yan for the rest of the season. Possibly. At habang na kay King Kong yung mic, congratulations King Kong ang ating MVP! Shoutout naman tayo sa lahat ng ating mga fans. At syempre, alam mo, lagi ko nakikita yung daddy mo, si Daddy Roderick. Nandito si Daddy, hello! Alam mo, talagang nagsascan yung camera, dumadaan talaga sa kanya. Kami, mga casters, at nanonood kami, super na-amaze kami yung sa support palagi ni Daddy Roderick. Anong gusto mong sabihin kay Daddy Roderick at saka sa lahat ng ating mga manonood? Gusto ko magpa-thank you kay Papa at kay Mami. Kasi kahit palagi silang busy sa ginagawa nila sa bahay, ginagawan pa rin nila ng paraan para makanood sa mga laban namin. Ano naman yung gusto mo sa lahat ng mga nanonood ngayon na parents? Anong gusto mong message sa kanila to encourage naman yung mga anak nila na it's okay to play MLBB? Sa mga parents, anong gusto mong sabihin para ma-encourage din sila na it's okay for their kids na maglaro ng MLBB? Siguro bigyan nila ng opportunity na gawin ng mga bata kung ano yung napupusuan nila. At proof yon dahil look at how well they're doing. Once again, congratulations to ONIC. You may now take your bow. And take your walk of victory. Well, Mara, it seems like ONIC Philippines, the Super Fam, has finally gotten their groove back. 2-0 kontra sa Phoenix Army. And their fight for the top 3 is still alive. Titingnan natin kung ma-reach nga ba nila and can maintain the number 1 spot all the way up para mas mataas naman ang chances nila para sa ating playoffs. And now we're gonna go back to our casters to break it down for you. Casters, pasok. Maraming salamat, Mara and Hans. Nagbabalik tayo dito sa ating casting desk and makikita talaga natin na parang ang saya ng ONIC Philippines with that victory. And of course, I think the best moment there was the sportsmanship coming in from Kelra. Tsaka alam niya din kasi yung feeling, ika nga ng mga ganon. So, napaka-importante na pagdating sa tulo, talaga nagsusuportahan yung mga players namin. At sinusuportahan din, of course, ng magulang ni si King Kong sa kanyang journey dito sa MPL. Kaya yung mga magulang dyan sa bahay, huwag naman masyadong pigilan mga anak nyo dahil pwede rin silang maging katulad ng ating game MVP na si King Kong with the Ling. I would say na siya nga talaga ang deserving ng MVP this time dahil dun sa impact niya sa laro at yung kanyang clutch na retry dun sa second and third turtle that eventually led dun sa snowball ng side ng ONIC. Madami din namang mga magandang plays yung ginawa ni Escalera with that flicker tapos onward combo and then maganda rin yung pinakita ni Super Prince with the Valentina. Pag kinumbay natin yung yun, lalo na dun sa mga bandang late game kung saan nahanap nila yung good openings, that's gonna be them taking over the match. At eto, yung flicker play nga, sinasabi natin kay Escalera at mas gumanda yan para sa side ng ONIC dahil dun sa late game scaling nila. Props din to Hatred for nailing itong magandang wave na Dragon. Kaso nag-overheat yung TNC after this. Ginaw pa rin nila, napatay din si Super Yoshi. As a result, hindi nakapag-snowball yung TNC na dependent dun sa early game. Ito naman yung mga wonderful plays na nakita natin. With that, meron pa tayong replay, meron pa tayong slow-mo. Grabe naman yung drive-by, fly-by mula doon kay Ryzen na level 12 lang at si King Kong ay level 15 but the timing from the stun from Super Yoshi is gonna be good
Escalera cutting off yung rotation na. Tapos nandun si King Kong dun sa likod. Nakikita mo na kung gaano kataas yung damage ng isang Ling sa ganitong mga moments, lalo na dahil dun sa mga buffs at mataas din naman yung item. Good defense from TNC. Miraculously nakapagdepensa dito kahit maganda na yung estado ng ONIC. Nahatak din nila yung mga minions palayo, tapos si Ryzen nakapag-ulti pa rin. At nabuhay doon si Heads. Yun naman yung mahalaga, nakapag-immortality pa. Be able to do that. However, nandun na si Keldra, alam niyang wala na makakuha ng kill dun sa kanya, kaya naman tinapos niya afterwards. That's gonna be ONIC to take this series. Makikita natin yung adjustment mula kay King Kong. Nakita natin yung emblem dito, which is the killing spree na bago ngayon na missing HP na yung dinadagdag, hindi yung maximum HP based para dun sa mga assassin junglers. Malaking bagay yun dahil hindi naman mataas yung HP talaga ng mga assassin junglers. Apart from that, etong Fatal na isa sa mga underrated na OP na first set ng emblems. Kasi 15% to. So, pag tumagal yung laban, tapos idagdag mo pa yun dun sa idea na maganda yung criticals na ngayon na build para sa isang Ling, masasabi mo talagang siya yung isa sa mga recipients itong buff na to on this Ling. And then eventually, yung kanyang itemization. This time, nag-immortality siya for the dive. Pero basta talaga makakuha na ng Fury plus the Endless Battle, sobrang sakit na talaga na kahit yung mga heroes tulad ng isang Cho ay natutunaw din agad with just 2 hits. Kapag na-setapan ka, nako, mahirap na nga talagang maka-recover. King Kong is eventually with the highest GPM, ating rich guy. Samantala, damage output, nandiyan naman si Keldra, underrated dito sa laban na to. Pero maganda rin yung ipinakita ni Keldra kasi mayroong mga times na yung TNC tumiting fight na with their pick-off na strategy. Tapos mayroon pa silang Cho. Alam naman natin kayang tunawin agad yung mga ganung mga malilikot na heroes, lalo na pag walang Purify. Ang ginawa ni Keldra after niyang makalis dun sa laning stage, pumunta agad siya dun sa may bottom lane kung saan nakakuha pa siya ng isang push. Eventually, napataas yung kanyang farm at pagdating ng mga times na lumalaban ng TNC, meron na agad damage output etong ating Roger just because of that decision coming out from Keldra. In the end, siya rin naman yung tumapos sa ating laban with that decisive na play. Ang ginawa niya ay gumamit agad siya ng kanyang wolf form, melee form, tapos alam natin mataas ang kanyang attack speed, in-outplay niya yung TNC, inikutan niya around that base at wala siyang ibang inatake at nakakuha nga natin yung panalo para doon sa may ONIC. The ONIC Philippines now back on their tracks, fulfilling yung isa sa mga conditions, and TNC unfortunately wala munang magic ngayon yung kanilang bagong lineup na utilizing hatred dun sa mga unorthodox na mga mid laners. Matilda game 1 and in this case the Cho, the damage, both of those heroes nag-work ng mga bandang Season 7, Season 8 dun sa position 4 role, dun sa mid lane role. Pero sa meta natin ngayon, sobrang kita na may poke damage dapat na source mula doon sa side ng TNC. At feeling ko naman, madaming beses ko tayong makakita ng mga ganitong klaseng mga heroes, particularly yung Ling sa side ng ONIC doon sa jungle, and Edith on that roamer. Back-to-back nilaro dito ni Escalera at back-to-back may mataas na impact sa ating laban na to. And ONIC definitely nakapag-adjust na dun sa ating meta. Yeah, and kitang-kita din ito sa pick nga na pinakita ni Escalera na 2 games din nilang pinalabas in this series. And excited na kung makita kung ano pa ba ang mga kakaibang meta na ating makikita ngayon na nag-update na. Ang ating sunog na match ay RSG Philippines laban sa MNNE EVOS. MNNE ay wala ng chance sa makapasok ng top 3 pero pwede nilang hadlangan ng RSG. Oo nga pala, parang same siya with ONIC actually. RSG tsaka ONIC yung naglalaban para dun sa pang third spot. Grabe. And again, nabanggit mo na rin yung implications. Ano nga Exactly. ba ang meron sa top 3? Well, ganito lang kasimple yan. Para dun sa RSG at ONIC, as long as parehas ng wins at ng losses ang ONIC at RSG, sa remaining 2 matches, ONIC yung mauna. So, RSG kailangan nilang habulin yung panalo na yun. Wow. At nasa bola na. Ganun Ay, lang nasa simple. korte na Hinabol mo ng din. bola. Hinabol din. RSG at kung ano ba man din yun. Muli, kami ang inyong naging casters para sa first series na to. At mamaya na rin. Ang mga pala si Umi, kasama ko dito si Chantel at si Wolf. Samahan niyo ulit kami na maglakbay patungo sa tagumpay. After a short break, magbabalik ang MPL Philippines Season 13. The 13th season of MPL Philippines is brought to you by the following sponsors. Smart, the official telco partner of MPL Philippines Season 13. Infinix GT Series, outplay the rest. Experience the MPL PH Season 13 action live at Shooting Gallery Studios.
Tickets are now available on our official ticketing partner at /event.com. Don't miss any MPL PH action by following our official Facebook page and subscribing to our YouTube channel. Follow MPL PH on TikTok as well for more content. And don't forget to like, follow, and subscribe to the official accounts of MDL Philippines. To ensure the equality and fairness of our games, MPL Philippines is also monitored and supervised by the Games and Amusements Board. MPL Philippines might have its most dramatic and hype ending to a regular season this week. But how did we get here? It all started with MNNE finishing their story and making their first playoffs return since Season 9 by sweeping ONIC Philippines, a team that were second in the standings entering Week 6. Since ONIC PH and even AP Bren lost both of their matches in Week 6, while RSG PH and Echo won their 2 matches, the battle for the top 3 slots to skip the play-ins round and even the battle for top 1 still continues. The return of one man to one team was what set us down this path in the first place. Chaknu, the Mamba, the Hall of Legends inductee, made his return to Smart Omega and MPL Philippines against old rivals Blacklist International and led Smart Omega to a sweep victory with his 2 back-to-back MVP performances and noteworthy performances from mid-laner Ukir and jungler Andoryu. They also went on to defeat the defending MPL PH and world champions AP Bren 2-1. The Venom of Omega is back, and they still have a chance to make it to the playoffs. However, with TNC Pro Team getting eliminated last week, this means that they're only competing with one team for the final playoff slot, their longtime rivals, Blacklist International. The Codebreakers are heading into Week 7 with a 6-point advantage against Omega. Though they were swept by the Barangay, they won the most important match in the rivalry between Oheb and Kelra, defeating ONIC PH 2-1. Blacklist has 16 points, Omega has 10. Omega's max possible points is at 16, meaning that Blacklist International just needs to win one game in Week 7 to secure their playoff slot. But standing in their way are 2 teams fighting for top 3 and top 1 placements, 2 teams that swept them in the first round, RSG Philippines and Echo. With how close the points are between the top 4 teams, with all the drama surrounding Blacklist and Omega's situation, depending on what happens on the first 2 days, there is a chance that we won't find out who gets top 1, top 3, and the final playoffs picture until May 5th, the final day of the regular season. So will you miss out or will you be there with us to witness history unfold in the final regular season week of MPL Philippines Season 13? Isang minuto para kay Carl Tizzy. Si Carl Tizzy o si Carl Gabriel Nepomuceno ay currently jungler ng Echo. Sa edad na 19 years old, marami-rami na siyang na-achieve bilang isang manlalaro ng MLBB. Sa punto na parte na siya ng mga usapang sino nga ba ang greatest of all time o ang GOAT. Isa siya sa 3 taong makakapagsabing naiangat na nila ang World Championship ng 2 beses. Pero nag-iisa siya sa kategoryang pagiging World Champion sa 2 magkaibang team. Nakilala si Carl Tizzy sa kanyang micro-intensive gameplay gamit ang kanyang signature hero during that time na Lancelot. Nagbigay daan ito sa marami pang ibang assassin user na i-pick up ang hero at gamitin na rin ang kanyang signature M2 skin under Bren Esports nung nanalo sila sa M2 in 2021. In fact, inidolo siya ng M5 winning jungler ng AP Bren na si Kyle Tizzy na isa din sa mga batikang assassin user ng bansa. As of Carl Tizzy's career in Echo, naging mas madalas ang paggamit niya ng tank junglers katulad ni Fredrin at Akai. Pero di naman nawawala ang kanyang tulis sa assassins dahil madalas din niyang gamitin ang Joy both in MPL at pati na rin sa kanyang mga livestream. Huling beses na nanalo ng championship si Carl Tizzy ay MPL Philippines Season 11, right after ng M4 World Championship ng Echo. Sa tingin nyo, kailan kaya ulit mananalo ng championship si Carl Tizzy? At kung usapang GOAT din lang, saan nyo siya ilalagay? Sa ngayon, magbigay-pugay tayo gamit ang isang minuto para kay Light. Si Light o si Dylan Katipon ay currently roamer ng RSG Philippines. Sa edad na 21 years old, isa siya sa mga amateur players na nangarap lumaban, may napatunayan at naging kampiyon. Sa qualifiers ng MPL Season 7, naglaro si Light gamit ang IGN na Unravel kasama ang kanyang kupunan na Work Osterforce kung saan na-sweep nila ang Archangel in the finals para makapasok ng MPL. Naging mainit man ang simula ng Work Osterforce
Players na naig ang veterancy ng ibang MPL teams dahil 5th to 6th place lang natapos ang kanilang run. Pinick up ng TNC Pro Team ang mga bata ng Work Oster Force Squad kung saan naging disappointing din ang resulta para sa kanila noong MPL Philippines Season 8, finishing 7th to 8th place. Panandali ang naglaro si Light sa Z4 Esports bago siya ma-pick up ng RSG PH, kung saan nakamit niya ang kanyang mga pinapangarap lamang dati. Mula bottom 2 team to MPL champion ang nangyari sa kanya sa Season 8 to Season 9 transition. Patapos maiangat ng RSG PH ang lokal na kampyonato, ay naiangat din nila ang International Championship sa kanilang pagkapanalo in MSC 2022, kung saan winalis nila ng malinis ang RRQ Hoshi. Si Light ay isang ehemplo ng pagpursige at pagtiwala sa sarili. Nahulog man sa baba ay ipinamalas ni Light ang kakayahan niyang mag-bounce back to being a champion both in the local and international scene. Sa listahan ng mga top-tier roamers sa Pilipinas, saan nyo irarank si Light? Sa ngayon, magbigay-pugay tayo gamit ang 1 minuto para kay Edward. Si Edward o si Edward J. Tapadap ay currently XP laner ng Blacklist International. Sa edad na 19 years old, siya na siguro ang pinakamaraming nakamit ng mga medalya at tropeyo sa iisang role at iisang team lamang. Maraming palayaw si Edward na nagmumula sa kanyang mga iconic hero picks at pati na rin sa kanyang playstyle at career. Ilan na dito ang Edward Balboa na naging palayaw niya noong naging highlight machine ang kanyang pakito pick. Pati na rin ang Mr. Consistent dahil sa kanyang stability inside his role na never nawala kahit anong lineup iteration ng Blacklist. At higit sa lahat, ang Agent Zero or Legend Zero na nagmula sa fact na siya ang isa sa mga pinakaunang membro ng Blacklist International na naglalaro pa rin para sa team ngayon. Naging present si Edward on all 3 M-Series championships mula nung naging kampiyon sila noong M3. Hindi man naka-champion muli ang Blacklist International sa M-Series, consistent na podium finish na tatapos ang kanilang mga tournament run. Isa sa mga pinaka-loyal, dependable at mabangis na manlalaro si Edward sa liga at mag-aapat na taon na siyang nasa pro scene kung saan isa pa rin siya sa mga pinakamagaling. Sa dinami-rami ng achievements at nagawang plays ni Edward sa kanyang karera, ano ang naging favorite nyo? Sa ngayon, magbigay-pugay tayo gamit ang 1 minuto para kay Kelra. Si Kelra o si Grant Dwayne Pilas ay currently gold laner ng ONIC Philippines. Sa edad na 19 years old, matagal-tagal na din siyang kinilala bilang isa sa mga pinakamalakas na gold laner sa buong mundo. The gold standard at the Filipino Savage ay ilan sa mga palayaw na binigay sa kanya dahil sa kanyang continued excellence as a gold laner at madaming savages na nakuha niya sa kanyang mga laro. Majority ng kanyang karera ay nasa Smart Omega na dating Exe or Execration. Bagamat isa si Kelra sa mga pinakamalakas na gold laner sa buong mundo, isa pa lang ang nakamit niyang kampyonato during MSC 2021 kung saan tinalo nila ang Blacklist 4-1. Matapos ang International Championship na yon, consistent na podium finish naman ang nakuha niya kasama ang Omega all the way to MSC 2022 kung saan nakuha nila ang 3rd place. From MPL PH Season 10 to 12, naging consistent 5th to 6 ang placing Kelra at ang Barangay Omega. Mababa man ang naging placing nila, kadalasan ng mga laro ng Omega ay close game at talagang hindi bibitaw hanggang sa huling hininga. Matapos ang 6 na seasons kasama ang mga tao sa Omega, lumipat na sa ONIC Philippines ang gold standard na si Kelra. Sinamahan na rin siya ng kanyang former teammate and now coach, Eto Max. Ngayon na nasa ONIC Philippines na ang gold standard, sa tingin nyo ba ay makakabalik na muli si Kelra sa world stage? Sa ngayon, magbigay-pugay tayo gamit ang 1 minuto para kay Yawi. Si Yawi o si Tristan Cabrera ay currently roamer ng Aura Fire in MPL Indonesia. Nag-debut si Yawi sa MPL Philippines Season 6 matapos maging top 1 team ng Next Play Solid sa qualifiers. Hindi naging maganda ang mga resulta nila dahil never umabot ng 3rd place ang Next Play from Season 6 to Season 8. In Season 9, nag-debut sa Echo si Yawi sa tinaguriang Echo Super Team kung saan natapos din ang kanilang season ng 5th to 6th place lamang. Bagamat naging disappointing ang resulta ng Echo Super Team, niluluto pa lang pala ang tunay nitong lakas. Dahil by MPL Philippines Season 10, kinaya nilang umabot ng finals kung saan natalo sila ng Blacklist 4-2. Hindi man nila nakuha ang kampyonato, nakakuha naman sila ng slot for the M4 World Championships. Na-sweep ng Echo ang Blacklist sa Grand Finals ng M4, denying Blacklist the opportunity to go back-to-back in the M-Series at nanalo na din sila ng MPL Philippines Season 11 matapos nito. Naging malaking shock sa mga fans nang makita nilang binench si Yawi for majority of Season 12 kung saan 3rd place ang kanilang nakamit. Patapos nito ay nag-debut na si Yawi sa Aura Fire in MPL Indonesia Season 13 kung saan maganda ang performance niya ngayon.
Kung umabot kayo sa punto ng video na to, complete the sentence sa comments below. Sa ngayon, magbigay-pugay tayo gamit ang Generation Z. Authentic. Real. They thrive in the mundane. But let's be real. Nobody knows what they want. Only they truly understand. For real? Yeah, but that's okay. We get what you need. Guys, where are we going now? Anywhere! Mountain, beach, middle of nowhere! Why? Because we can. Well, let me help out. Smart 5G. Best in 5G coverage experience and best in 5G availability. Oh, wow. Those are a lot of apps. That's fine. When you got power off, you could do it all. Multiple apps? No problem. Whoa! From Wi-Fi to data in an instant. Yes, sir. Magic Data saves you anytime you need it. And it doesn't expire? That's right. Cool. Oh, dead spot. If only you could switch in an instant. Oh, wait. What? eSIM is that easy? For For real kasi. backed up by nationwide coverage. So, yeah, nobody knows what Gen Zs want, but we can keep up with real connection and real fast data. Live for real with Smart 5G plus nationwide LTE, power off, magic data, and eSIM. You guys pretty much know what we need. Live more today.
sun and ripping for the 3 stars. Look at us to the top, no ifs, no buts. Winning any game, para to sa PINAS. Di mo matitinag aming boses sa new level. Nasa kalye man o mobile window, I become a legend. Open fire, we unite, we winners. Built with pressure, like diamonds are made of. Switching a lane na parang gera, HP racing, may reset up. Built like a tank, buhat, we heal that full load SS parang Lyra. Susundan ko ang iyong bakas, kasama patas, tagumpay natin to dahil tayo'y malakas. Para sa Pinas, nasa amin ang alas, hindi to atras, kinikilala sa taas kasi kami ang malakas. Para sa Pinas, nasa amin ang alas, hindi to atras, kinikilala sa taas, ganito kami sa Pinas. Wow! Hold on. Yeah, wala kasang Pinas. Laging MVP, no surrender, no retreat. Pag nagsama-sama, just imagine what we can achieve. Laging MVP, no surrender, no retreat. Giving 100 all my all, cause we just cannot be defeated. We are unstoppable, immune and invulnerable. Ready ang equipment, lahat frozen, malak crowd control. Pakita ko na jab like beast of the southeast. Taas sa watawat, proud and loud, cause every enemy we devour. Susundan ko ang iyong bakas, kasama patas, tagumpay natin to dahil tayo'y malakas. Para sa Pinas, nasa amin ang alas, hindi to atras, kinikilala sa taas kasi kami ang malakas. Para sa Pinas, nasa amin ang alas, hindi to atras, kinikilala sa taas, ganito kami sa Pinas. Wow! Malakas, Pilipinas, malakas. Kahit anong lane, we become the monsters. Malakas, Pilipinas, malakas. Face the golden sun and repping for the 3 stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, be the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, be the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, be the stars. Ang lakas ng Pinas, we the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, we the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, we the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, we the stars. Ang lakas ng Pinas, we the stars. The 13th season of MPL Philippines is brought to you by the following sponsors. Smart, the official telco partner of MPL Philippines Season 13. Infinix GT Series, outplay the rest. Experience the MPL PH Season 13 action live at Shooting Gallery Studios. Tickets are now available on our official ticketing partner at /event.com. Don't miss any MPL PH action by following our official Facebook page and subscribing to our YouTube channel. Follow MPL PH on TikTok as well for more content. And don't forget to like, follow, and subscribe to the official accounts of MDL Philippines. To ensure the equality and fairness of our games, MPL Philippines is also monitored and supervised by the Games and Amusements Board. You're still watching MPM Philippines at kasama natin ngayon mula sa Manana, Evo, Sumpak, and Hayes. Kamusta kayo? Okay naman po. Okay naman? Bakit ngayon ka lang? Na-late lang, na-late. Na-late! Finally! Everyone's looking forward to seeing you play. Pero eto, meron tayong question of the day at yung ating mga manonood pwede rin sagutin to. Kung meron kang superpower, anong superpower ang gusto mo? Siguro ano lang po,
conceal, or invi. Invisible na lang. Invisibility, conceal. Bakit may tinataguan ka ba? Marami kang utang, no? Hindi po. Hindi. Ang dami kong gusto nang gawa ng masama sa mga katim ko eh. Ay, ganun ba? Lalo na po ito. Kanino ka ba nagtatago? Gigil na ako eh. Gigil na gigil. Okay, so you want conceal. Okay, bakit exactly? Bakit yun, out of all the superpower in the world, bakit yun? Para makakotong ng walang bawi sa mga kasama ko. Ah, ganon. Prankster ka pala. Siya talaga yung prankster. Siya ba talaga yung prankster sa bootcamp? Madami. Feeling ko ikaw yung gustong mag-conceal eh. Pati yung hair mo, nagtatago ka sa short hair mo eh. Okay, so sa lahat ng superpower, kung meron ka, ano yun? Anong gusto mo? Magpalamig. Ang init kasi. So you want to be, gusto mong... Gusto maging si Elsa. Gusto mo maging si Elsa. Kasi... Ang init. Kasi mainit. Wala pa kayong aircon sa bootcamp? Meron. Mainit. Mainit lang. Pero mainit pa din. Okay. So instead na going sa ibang bansa, gusto mo na lang maging Elsa. May power to make ice. Alam mo, dapat ikaw yung hindi nagko-conceal. Ilagay natin yung buhok na, yun! Naghawi ng buhok. Sa kabilang panig naman, titignan natin kung ano nga ba ang sasabihin nila. Hans, pasok! So kaya naman, wala akong mahahawi dito eh. Pero okay lang. Light, kung magkakaroon ka ng superpower, anong superpower ang gusto mo? Bigyan mo ang top 2. Una, yung makakabasa ng inisip ng isang tao. Makakabasa ng isip ng tao. Sige pre, basahin mo kung anong nasa isip ko ngayon. Iniisip mo yung pangalawa kong powers, no? Oh, tama. Kasi tatanong ko pa lang sa'yo yun eh. Anong second superpower ang gusto mo? Siguro yung sobrang bilis. Mga Sobrang silver, bilis. Oh, sige. Kailangan within 1 second may bigay mo kay Nats yung bilis. Okay na. Kuha mo na kagad. Nats, ikaw, anong superpower gusto mo? Siguro kaya ko patigilin yung oras. Kaya mo patigilin yung oras? Men, ang galing mo. Ang galing mo, pare. Legit. Tingnan mo isa pa. Invincible. Invincible. Oo. Sa sobrang lakas mo, anong kaya mong gawin? Hindi, I mean, invincible talaga. Invincible na hindi ka nasasaktan. Hindi, nakatago. Paano ba? Invincible. Invincible o invisible? Sabi niya kasi invincible. Pero invisible. Okay, pare, nasan ba si Nats ngayon? Ako rin, hindi ko rin alam eh. Siguro alam nung casters. Casters, andyan ba si Nats? Nasaan? Actually, hindi nga rin alam ko nasan si Nats eh. Nakakita ko lumilipad na mic. Parang may lumilipad lang na mic doon. Nakultihan na ata si Chantel eh. Sabi niya kasi napapahinto niya rin yung Napapahinto oras. rin yung oras. Ayun na nga. Maligayang pagbabalik dito sa inyong lahat sa MPL Philippines. Umi nga pala kasama dito si Chantel at pati na rin si Wolf para ihatid sa inyo ang star match of the day. Sa pagitan ng Minana Evos at pati na rin RSG Philippines, mapapaisip ka talaga kung sino ang kung maahadlangan ba ng Minana Evos ang RSG Philippines. Dahil napag-usapan na natin to kanina, wala nang chance na makapasok ng within top 3 ang Minana Evos pero secured na ang kanilang playoff spot. Ngayon, pwede nilang sirain yung yung tawag doon, yung tsansa ng RSG. Kaya nga kanina pa natin binabanggit yung mga term na lason. Ito ang ating updated standings pala. Uy, magkakadikit pala. Kasi 3 points pag nanalo yung RSG, di ba? Yes. So magkatay-tay sila. Oo. Kumbaga parang pag nag-28-28, kailangan makaisa pa yung ONIC. Again, for ONIC, they have to score na 2-1 or 2-0 on their next match. And we are saying kung gano'ng importante yung slot number 3 and slot number 4 kasi unang tatlong mga teams lang ang makakapasok dun sa ating parang actual na playoffs dun sa ating content kung saan double eliminations na yan. At rank number 4 ay forced na maglaro dun sa play-ins. Komportable pa rin naman yung rank number 4 kasi hihintayin nila yung maglalaban sa 5 and 6, yung winner ng 5 and 6. Pero, isa lang pa rin yung kanilang buhay. Unless manalo sila dun sa play-ins, tsaka lang magiging 2 lives, kumbaga. So, 3 and number 4, ang laki ng difference. Grabe, no? Biruin mo yung mga ilang puntos na yon o ilang panalo na sana nakuha nyo ay magsesecure na sana sa inyo ng additional life. Pero kakaiba talaga ang epekto ng ating gauntlet format and new pointing system. Para sa akin lang mas naging exciting ang ating regular kahit season. dito, isipin mo, week 7 na, aabang pa tayo hanggang Saturday, Sunday. Oo.
depende pa sa mangyayari sa Sabado, no? Kasi may chance, may timeline Grabe na. all the way to Sunday ay meron tayong laban na paglalabanan ang pinakahuling playoff slot. At hindi lamang playoffs ng MPL ang niluluto natin, kundi yung MDL Season 3 playoffs na rin. Dahil punta na sa Slash event para ma-secure ang inyong tickets para sa MPL PH Season 3 playoffs at hashtag Road to MWI Finals. Magkita-kita tayo mula May 10 hanggang May 12 dito sa Shooting Gallery Studios. Meron na palang may MDL on-site na. First time na mag-on-site, tsaka first time din magkakaroon ng qualifiers talaga para sa MWI. Yan, ako. Parang ang lupit nung nag-aasikaso ng MWI lately. Oo nga eh. Bali, parang malapit eh. Gano'n. Congratulations, Chantel. No? Pero dito na nga tayo sa ating star match of the day. Hadlang ba ang hukbo sa no play-ins route ng Raiders? Bukod sa ONIC na napag-usapan natin kanina noong nakaraang laban, isa rin ang RSG sa mga kupunan na may pag-asa pang matapos ang regular season with a top 3 finish. Tingnan nga natin kung ano ang kondisyon para makamit ito ng Raiders. Mukhang mahirap ang kanilang laban ngayon. May nanaibos to eh. Mahaba ang kanilang lalakbayin. And for those who are not familiar yet, meron pa kasing hindi kasi alam na pag nanalo po, either 2-1 or 2-0, 3 points yun, automatic. Yes. Hindi na siya kagaya ng dati. Alright, so kung nanood kayo kanina nung laban ng ONIC, sinabi natin na may condition lang para sa ONIC na masweep yung isa tapos kahit 2-1 na yung next match nila. For RC, hindi ganun kasimple. Bukod sa kailangan nilang manalo sa 2 remaining series nila, kailangan din nilang i-wish na matalo yung ONIC. So parang may ganung klaseng condition pa. Kasi kung sakaling nag-tie ang ONIC at RSG, mauuna ang ONIC because of their head-to-head. Wow. Grabe, yun na pala ang mga maths na natin ngayon sa liga ngayon, no? So, hindi lamang kailangan manalo. Ang kontrolado dito ng RSG ay manalo. Pero hindi na nila kontrolado yung kung matatalo ba yung ONIC. At dahil playoff secured naman na ang Minana Evos, one step closer sila sa MSC 2024. So, what if makita natin ang pagkaharap ng dating kahukbo na si Ding at ang The Architect na si Kirk? Oo, nakaiding pa rin ang bato pala. Pagkakataon pa nakita sila sa MSC. And it's really nice na for these players, di ba yung pangarap nila before, magka-team pa sila, pwede or actually same organization. Yes. Pero ang ano nga lang dito is that pwede sila magkalaban. And for Minana Evos, parang unti-unti nilang kinukuha kasi yung kanilang mga pangarap na yun. And Hero Pool, parang ang daming pinagkaparehas. Yeah. Yung kay Ding ay yun na rin ang yung ginagamit niya heroes, yun din yung ginagamit sa lahat ni Kirk. Hindi pa ganun kadami nalalaro ni Ding, by the way, guys. So parang wag kayo masyadong mag-doubt dun sa prowess ni Ding kasi konti pa lang yung nalalaro niya, technically speaking. That's true. Hihintayin pa natin, abangan din natin ang kanyang mga laro. Sweep ang inabot ng hukbo kontra Raiders noong unang beses silang magharap. Pero dahil nakita na natin noong nakaraang linggo sina Hayes at Perksiva, may chance kaya na makita natin ang iba nilang manlalaro sa laban na to kontra RSG? Alam mo, pwede eh. Kasi di ba, balikan natin yung mga nangyayari dito sa liga natin. Pag nagpapasok ng ibang player, nag-iiba totally yung playstyle ng mga team. And pwede din siyang preparation coming into playoffs regardless. Pero kung naghahabol sila ng points, pwede nga yung bagong ipapasok nila, yun yung magdala sa kanila ng pagkapanalo. It's always dependent talaga dun sa resulta ng scrims. Yun ang napapansin ko sa mga teams ngayon. Hindi basta-basta naglalagay ng kanilang roster. Laging may plano. Minsan nga, di ba, nung pagkagamit dun sa Minana Evos, last week, pinlano talaga nilang gamitin si Perks, parang as well as si Hayes. Nung na-interview natin sila, they themselves said na parang etong lineup na to ay ginawa para specifically dun sa week na yon kasi na-feel nila na yun yung strength ng kanilang lineup. Hindi na ganun ka-successful, pero hindi siya basta-basta pinipili lang. Merong plano talaga. And this takes a very talented coaching staff para ma-figure out kung ano nga ba ang strengths ng mga manlalaro nila dahil, as you said, hindi basta-basta ang mga pag-sub in at sub out. At ngayon na magtatapat na muli ang RSG at Minana Evos. Balita ko ay hati ang ang madla dito eh. Parang napapaisip ako. Kayo ba guys, sino sa tingin nyo ang mananalo sa star match na to? Tutok sa ating official YouTube streams, mag-subscribe sa MPL Philippines YouTube channel at i-comment ang hashtag MNNE o hashtag RSG with your game and server ID para sa chance ang maging isa sa 4 na mananalo ng 1,000 diamonds. Grabe. Wow. 1,000 na ang ating pinapamigay dahil kanina 500 at tuwing star match 1,000 ang ating pinapamigay kaya abangan nyo din yung mga serye bukas dahil mas madami pa tayong bibigyan ng diamonds. Saktong-sakto magkakaroon pa tayo ng KOF
events na Ang dami. meron ding discount. Ang dami nating ganap ngayon at ang dami ding mag-aasikaso ng ating mga players and teams dahil narito na ang ating marshals na mag-o-officiate ng laban na to. Sinisiguro nila ang fairness at integrity ng ating game. Especially, ito na ang ating huling serye ngayong gabing ito. This is the star match of Week 7, Day 1. It's Manana Evos versus RSG Philippines. Players, pasok! After more than 400 days, they finally got their playoff spot. Inheriting excellence since the beginning, it's Manana Evos! Kingslayers, Streak Breakers, Task Force. They call them with many names, but this season, they want to be called champions. Let's welcome on stage, RSG Philippines! And let's welcome their coaches, Coach Imba DJ and Coach Panda. It's the Raiders versus the Hukbo, MPL Philippines. It's showtime! At magsisimula na nga ang ating star match of the night. For Manana Evos, we have Sumpak, Kaizen, Hayes, Vane, and Perksiva. Wow, ibang roster at lineup ang ating makikita para sa Manana Evos. Binanggit natin na pag maglalagay ka ng bagong player, ibig sabihin bagong timpla at bagong playstyle ang ating pwede makita. With Sumpak and Vane, first time na maglalaro dito sa ating liga. Ibig sabihin, napakagigil ng mga players na to at meron din silang veteran na maglilid sa kanila sa possible plays na gagawin nila dito sa ating laban. Looking forward kung paano nila pipigilan ang pagre-raid ng mga Raiders against them. Speaking of veterans, kalaban nila ang RSG Philippines. We have Kusei, Demon Kite, Aqua, Nats at pati na rin si Light. Ito yung pinaka-successful na lineup para sa RSG so far at pa-improve ng pa-improve. Nakikita natin na nagiging solid na rin yung kanilang chemistry at yung kanilang synergy. Kailangan nila talagang may panalo tong series na to versus Manana Evo. Siguro malaking bagay dito is the surprise factor that could potentially come out from Manana Evos. Pero if there's anything na alam natin sa RSG Philippines, willing na willing silang lubaban. At they also have Kusei na naglalaro ng Harith bago pa maging top 1 yung Harith natin ngayon sa ating mga rankings ng gold laner. So I wonder kung makakasabay ba sila Sumpak dito kay Kusei at pati na rin si Vane dito kay Nats. That's true. Alam mo, pag titignan natin ang ating team head-to-head, ay wala pa tayong nakikita ang mga heroes sa side laners ng Manana Evos. Kaya naman, mapapatanong kayo, ano yung mga pocket picks na mayroon ng mga players na to? Tsaka para mapapaisip ka din, parang fighting healers pa rin ba ang gagawin na dito ng side ng Manana Evos? Or more on the hard tanks kasi si Perksiva. So talagang magiging iba. Or pwedeng magulat nga dito ang RSG sa pwedeng bit-bit ng Manana Evos. And
pagdating dun sa objective taking, ang pwedeng sigurong i-work out ng Minana Evos coming to this game is yung Lord Control. Lalo na RSG yung katapat nila, grabe din yung mag-teamfight. That's true. And yung Lord Control na yan ay pangunahan ng dalawang junglers sa magtatapatan this time around. It's Kaizen and Demon Kite. Parehas chinito ang tapatan ng ating jungler. Kaizen, ang taas ng hype sa kanya when he came dito sa MPL PH Season 13 at nag-deliver naman. And when Demon Kite went back dito sa RSG Philippines, parang mas maganda yung performance niya so far. Parang nakita natin na yung RSG, some struggles dyan sa kanilang team, pero isang bagay na laging constant is Demon Kite on how reliable he is as a jungler dito sa RSG. And exciting makita yung mga retry battles na makikita natin dahil kung reliable si Demon Kite, si Kaizen din ay nakakasabay, especially with his signature Akai pick na madalas nating nakikita sa kamay ng Minana Evos. I would dare to say na kung Akai ang usapan ay si Kaizen within top 1 or 2. Nakadikit na sa kanya yung pick na yon. And mukhang blue side ang pick dito ng Minana Evos, kaya may chance na ayoko man sabihin, pero Fredrin na naman ba ang ating makikita dito? Parang isa yun sa mga questions kasi diba game number 1, parang or series number 1 natin nakakita tayo ng Ling, Assassins. No, pero mamaya na natin bibisitahin yung mga picks. Dahil ngayon pupunta muna tayo sa ating Infinix Keys to Victory. Ano bang pwede natin tignan dito, Wolf? May ka-lasting reintroduction para sa Minana Evos. Nakita natin ibang mga players nila, but this time it's going to be Sumpak. Maalala natin from the previous seasons na hindi ganoon ka-successful ang Minana Evos with Sumpak. Kasi nga naman, konti pa lang yung mga larong na ipapakita niya. But this time, may iba ng timpla ang Minana Evos. Kailangan na mayroong mas magandang reintroduction ito si Sumpak. Pick up where you left off para sa RSG. Yung aggression, yung calculated na pag-take nila ng objectives, kailangan nandun pa rin. At saktong-sakto, yan yung kailangan gawin ng dalawang teams. Kailangan medyo aggressive ka, kailangan medyo nagpo-force ka ng mga errors ng kalaban, but at the same time, kailangan calculated pa rin. Alam mo yung calculation nakita natin kanina mula ONIC Philippines sa ating Series 1. And for Series 2, ay hindi na ako magtataka kung parehas na kupunan dito ay kayang magpakita ng calculated aggression. But I gotta say that RSG Philippines mukhang mas ine-expect natin yon mula sa kanila. Alam mo, parang sa RSG kasi, para silang diesel, na hindi na namamatay ang makina simula nag-start yung MPL Season 13, na parang naging tuloy-tuloy yung trajectory nung paglakas ng team. And yun yung kailangan pigilan dito ng Minana Evos. Pero I gotta agree dun sa sinabi ni Omi na parang pagdating dun sa mga calculated risk, parang yun yung strength ni Light. Yeah. Sakto kasi yung playstyle ni Light sobrang different sa mga utility roamers natin ngayon, di ba? Alam natin ang mga roamers na kapag Minotaur, Matilda, these heroes gustong nasa front lines, gustong mauna para sa team, tatangkin ng damage, eventually turns it around. Also nandun para sa bait. Nilalaro pa rin ni Light yung ganong playstyle, pero meron din siya ng mga nakatago pa rin yung mga bush type na catch type heroes. At alam natin, Light parang undisputed. Buong season, siya yung pinakamahusay sa ganong klaseng playstyle ng Position 5. That's true. And I gotta agree yung pagpunta niya sa mga punto ng mapa na hindi mo ine-expect. Na nandun pala siya. Yun yung mga magugulat ka na lang talaga na may nahuli na sa side ninyo. Blue side muli ang Minana Evos, red side para sa RSG. Mukhang ang magiging focus dito ng Minana Evos ay magtanggal ng mga possible roam picks sa R-lot pati na rin na chip. Very different actually doon sa una nating serye kasi may mga Luyi, ganon. So para dito siguro sa Minana Evos, mag-aanohan din sila. Pagdamihan na lang din ng hero pool for the XP lane. Okay. With the Harith out, yung RSG, pwede mag-Roger agad, pero yung Fredrin na open pa rin. Mukhang ganun na nga talaga. Lalong-lalo na dito sa moment na nakikita natin, open yung mga utility junglers. At the same time, Nolan available pa rin. I wonder if RC is considering na i-ban na lang yung hero na yun. The Nolan, hindi pa natin nakikita so far kahit medyo na-open. Madalas na nga natin nakita si Ling kanina sa ating first series of the day. Pero tignan natin tong team stats, nilamangan ng RSG Philippines ang AP Bren sa KDA. That's a big achievement. Sobrang taas, tsaka malayong difference. So we can say na for RSG, sila sa mga napakaganda ng pag-a-adapt nila with the patch. Yep. Okay, so RSG, give up nila Team Fredrin, automatically kinuha agad yan ng Minana Evos. Ang kadalasan na pinagsasagot is the Barretts, but it's also banned out. So mapapaback siya talaga dito yung RSG. Baka hindi nila kunin this pick. Faramis is open. Apart from that, yun na yung mga priority for RSG. At again, yung Nolan, open pa rin yan. So I think Roger, ang kukunin dito ng RSG.
And apart from the Roger no Wolf, gusto ko rin lang itanong sa'yo. Si Demon kahit isang kilalang Karina player. And with the adjustment sa Blood Wings, sa tingin mo ba may chance na lumabas ang Karina in an RSG game? Unfortunately, hindi pa. Masasabi ko, malayo pa. Malayo pa. Malayo pa. Tsaka pinik na yung back siya habang sumasagot ka eh. Oo, sayang. Sayang. Pero also very good. Inanakaw ngayon tuloy ng minanaibos yung Roger. Usually, maghahanap ka na ngayon ng iyong EXP para sa Minana Evos. Which in this case ay mga, di natin alam kung ano yung hero pool kasi ni Vayne, di ba? Oo. That's true. Oo nga pala. Hindi pala almost to no information at all pala tayo. No information at all tayo dyan. May Yuzong pa naman kung sakali. I do think na kung XP lane na nga yung kaya sanang guluhin, yung Louie, o yung kayang bumanat agad. Kasi pag Louie ka laban mo, expect mo na marami talagang team fight. Lalo na pag sustain ka, tapos gusto mo mag-front, parang ikaw yung magbibigay pa ng threat sa teammates mo. It's gonna be Faramis muna para dito sa ating laban. Wow. The Faramis locked in. Kamusta ba ang Faramis sa Louie matchup sa mid lane? Sakto lang. I think Louie pa rin yung mauuna doon. Pero kasi meron kang hatak agad sa Faramis. So, I think kung level 4 ang usapan, medyo sa Faramis ako dito. Pero kung lane to lane, sakto lang. I would say mahirapan din. Yung Faramis kasi di ba lumalapit. Si Louie, paborito yung mga lumalapit na hero. Kasi mababatuan niya agad ng skill 1-2. I would say, siguro kung turtle fight, Faramis kung laning Louie. Pinag-usapan natin ng Yuzong kanina. Ito magiging lock-in for the side of RSG with these 3 picks. Wolf, do you think the Angela should be... tinanggal na pala. My bad. Napaisip ako kasi maganda Yuzong sana back, ganda na sana ng Angela dito. Grabe na agad yung sustain. Tapos kung gusto pa maging aggressive, pwede sana sa Yuzong. So pwedeng ganun yung mga kaso depende kung ano pala magiging hero ni Light dito. Knowing na sobrang... Pag sinabi kasing Light, parang sobrang lalim ng hero pool niya. Kahit anong hero, pwede niyang gamitin. Hindi pa nga uso yung Edith Rome. Nag-i-Edith Rome na yan. Tama. Which, by the way, as you mentioned, Edith, feeling ko mapipick siya dito para sa RSG. Perfect siya sa Faramis. Meron ka mga AoE agad. Which means si Minana should consider that. Pati yung Claude, pwede rin iban. I see. And they take away the CC. Bisitahin natin ang saglit. Ang average damage dealt. Minana Evos topping the league with 213. Ang taas nito Kasi I'm not sure if this is because of yung average game duration nila. Pero the fact that they're dealing so much damage means bardagulan talaga ang gusto nilang laruan. Probably directly proportional din sa high sustainability nila in a team fight. So mas madami silang naibibitaw. Pero ibig sabihin, grabe yung nila, focus fire. Now, RSG Benedetta, pwede rin nilang iban. Usually na ginagamit dito sa Yuzong para tumapat. Pero there's also the consideration of yung Masha na parang ayaw din kalaban ng isang Louie. Alright. Lalo na bago pa, kahit maganda yung combo diba na Masha plus Louie, kapag yung kalaban ng Louie ay Masha, medyo masakit din. That's true. Kumbaga parang you're forced to build that Winter's Truncheon ng medyo maaga when in fact ayaw mo ang i-build yun as much as possible. Dahil I think Winter's Truncheon isa sa may mga pinakamababang stats-wise. Kumbaga para maging balanse ang kanyang passive. Pero interesting. Florin ban even when Spider Miles is not playing. Tsaka nawin na si Perksy pa mga ginagamit niyang heroes ay yung Grok. So siguro parang naisip dito nila Coach Panda na baka ni-reverse psych sila na akala nila hard tank yung gagamitin ni Perksy ba? Tapos balik tayo sa dati. Sila magbaba ng Grok. Interesting na. Pwede nilang gamitin din. Although they still have Ruby kung sakali para kay Perks. Okay lang din na gamitin versus the comp ng RSG. Ngayon, ang RSG tingin ko mas magandang secure na Edith. O kaya naman Claude na isang hero din na maganda sa mga Faramis. At the same time, wala na rin yung Grok na problema niya. That's true. Ang pinaka-safe nga lang talaga yung Edith pag ginawa ngayon ng RSG. Wala na masyadong nare-reveal. Alam naman natin na itong Yuzong ay XP lane naman anyways. So, pwede na. Pero mga carry sa Faramis? Well, wow! This is I think the third time that we've seen it so far. Pero mukhang Kaja ang magiging pick-up dito ng Minana Evos. Last pick for Minana. Ano po bang kailangan nila dito, Wolf? XP, lapo-lapo pwede siguro para pwede talaga silang pwedeng i-punish itong carry. There's also that glue. Ay, oo. Maganda yung glue. Kung sakaling kunin to ng Minana, walang pang
walang pang kontra sa glue ang RSG. Hindi na rin pwede kumuha ng Vexana eh. Maliban na lang kung medyo XP card mabaliw, bigla, no? biglang XP lane na Vexana para dun sa kabila dahil Feeling ko Argus na yan roam back siya. Zilong na to eh. Ay, Tarisla. Ayun. Medyo safe pick. Ano, Pero ito, crowd control. I have a question. Hindi ba parang medyo kukulangin sa early game damage o in terms of burst? Because traditionally, kapag meron kang isang kaja, gusto mo ng burst damage, di ba? Right. Oo. Yeah, I guess they have Roger naman. So at least pag naamoy, mahabol pa rin nila. Meron kang sweeper potential. Pero yes, concern yan later on. Yun nga naman, malalambot naman yung mga heroes dito ng RSG. Unless yun nga, Edith yung kunin nila, yun na yung best option. Medyo duda ako dito sa carry pick. Una sa lahat. Ayun na yan. Ayan na Edith. Ayan na Edith. Din pala nila, dapat inuna na lang nila. Oo. Meron na nga. Nagtampo na si Wolf. Tampo na ako. Ano bang ginagawa ng Wolf na nagtatampo? Yung parang lang, galit. Tignan niyo yung video ng Echo lately, yung kay Carl TC, ganun na ganun ako. Ganun na ganun. Yan. Hindi ko pa napapanood. Panoorin na natin, guys. Audience prediction, 58% ang naniniwalang RSG ang mananalo. 42 naman para sa MNNE Evos. Huwag niyong kakalimutan na kayo din na nanonood sa bahay. At pwede na rin, para din sa mga nasa venue, pumunta kayo saglit sa ating live stream. Mag-comment kayo ng hashtag MNNE Evos or hashtag MNNE or hashtag RSG. And isama nyo na rin ang inyong game server and ID for a chance to win 1,000 diamonds para sa ating star match. At para naman sa mga tropa natin dyan sa TikTok, meron tayong goodie bag lottery doon sa upper left corner ng sa stream nyo. At ngayon nakita tayo ng Roger this game. Kung ito may like and pounce, kayo pwedeng mag-like and follow ng ating mga pages sa YouTube, Facebook at iba pa. Kaya idol kita eh. Pasok na tayo sa Game 1 of this Best of 3 series. Ano bang pwede natin ma-expect sa RSG Philippines? For RSG, expect na natin dito na talagang manggugulo. Even lalo-lalo na si Aqua, parang natahimik lang yan, pero yung pitik ng mga skills ay talagang masakit na agad. Hindi ka magugulo, nandito na agad sila for the vision. Masabi ko dito yung early game, parang syempre out na din yung mga outplay factor, pero pwedeng bilisan ng RSG gamit itong CD. Magkat ito mga ginagawa nila na nakakaw. Naagaw pa. Kakaibang ugong ang pinapakita dito ng RSG at mabibigilan pa nga yung pag-target dito kay Demon kahit napaganda pa yung gustong gawin nila Perxiva kasi diba sinimulan niya na maaga yung purple buff. Ayun, naabutan ni Kuya Demon Kite. Ito yung one of the dangers ng early leashing eh. Yung parang hindi mo alam kung kanino mo ba talaga pinapalish sa kalaban ba o para sa sarili mong jungler. Sakit tong Louis sa ganito ba situations, lalo na nakaangat yung jungler mo, which is in this case si Demon Kite, pwedeng i-go nitong sila Light. At mukhang nanakaw na naman. Oo, si Light at si Aqua po ay natagpo ang nagfa-farm doon sa jungle area ng MNNE Evos habang sa top lane. First blood para sa RSG pero may bawi lang din naman si Haze. Si Nuts din ay kanilang nakuha. But this is bad para kay Vayne dahil mukhang kakainin ng Torre. Pero nandyan naman si Haze para saluhin yung XP mawawala sa kanya. Overall, di pa rin naabot. RSG lamang ngayon ng 500. Kailangan pang mag-contest ng MNNE Evos dito o ibigay ba muna nila? They have the Faramis kaso wala silang mga battle spells. So walang Fury si Haze. And then si Vayne is just level 3. Parang hindi yata kaya. Lalong-lalo na si KZ kasi naagawan ng isang purple. So malaking discrepancy yan sa EXP. Tingnan natin kung ibibigay nga ba ng MNNE Evos ang pinakaunang pagong. Mukhang yun na nga magiging call dahil nasa baba si Idol Kaizen sa pagkuha ng kanyang mga buffs. Iwas na iwas din muna talaga sa team fight at RSG ay tila ba'y nagre-raid dito sa purple buff. So tingnan natin kung mako-contest ba this time around ng MNNE Evos. 3 laban sa 3 pala. Aabot pa dito si Kaizen. Pinata retribution used din para dito kay Demon Kite. This will be a 1k gold lead for the Raiders. At meron pa siyang pangalawang purple. Kaka-level 4 lang ni Kaizen. Napakahirap na sitwasyon. At hindi siya makakontest kasi yung Faramis plus Kaja, hindi siya ganun kalakas sa early game. Yung combo na yun, hindi ko sinasabing yung Faramis mahina sa early game. Pero pag pinagsama sila tapos kinumpare mo dun sa Edith plus Louis, masasaktan sila. So at this point, wala silang magagawa sa invasion nung back siya. Grabe.
And for RSG mo, aware na aware sila sa kalakasan na meron sila in early game. Kaya naman tuloy-tuloy ang kanilang pag-invade sa loob ng Minana Evos. And si Sumpak ngayon mukhang fini-freeze niya ang kanyang lane. Pero may 4 na papunta sa kanya. Yung Raiders mayroon ng misyon. Oo, parang siya talaga yung pinupunteriya. At mahirap na lumabas din siya anytime. So minsan yung mga gold lane na ganyan, ibibigay na lang nila, antayin na lang nila. Tapos hindi naman makakapag-dive agad yung kalaban nila. Pero makakapag-outer turret energy shield dito si Kuya Kosei. Kumbaga parang sulit na ang call. Pero mukhang si Nats delikado ha. O, apat na patong-patong na mga skills ang nagamit sa top lane. So, a nice play para sa Minana Evos. Much needed. Lalong-lalo na nandun si KZ. So, EXP nandun. Pati yung gold na extra. Tapos recovery para kay Vayne na denayan din kanina. And they themselves also deny yung Yuzhong na isang card doon sa top. So, sobrang importante ng pick-off na yun. Minana Evos, makaka-recover, makakahinga, makakuha din. Or makakakuha nga ba? Oo, mababadaan na naman. Ay! Pangalawang beses na yan, Tito Demon Kite. Nako, grabe na yan. Actually, 2 purple buff na ang kinuha pero nag-retribution siya. Ibig sabihin nito ay wala silang retry para simulan ang pagong ito. Pero mukhang hindi din naman sisimulan ng Minana. Ni-reset lang ng RSG at etong si Kaizen dahil kailangan niya mag-habol, pumunta dyan sa orange. Demon Cat will be definitely safe sa ngayon. Walang punishment yung pag-retry ni Demon Cat. And mukhang itutuloy na nga rin ng RSG ang second turtle of the game. Demon Kite with Nats as well. Wala na atang contest no, pipilitin lang mag-retry pero hindi pa rin. Actually, ginamit na nga niya muli ang kanyang retribution. That's the second turtle of the game. Oh, second turtle din na walang sumilip pa from Minana Evos and no trade actually. So medyo nare-restrict dito ang rotation ng Minana Evos. And look at that. Parang talagang sandwich play kakaibang play ang pinapakita dito ng RSG to give space para dito kay Kosei. Yep. And by the way, Demon Kite, nung pagpatak ng 5-minute mark, meron na siyang Warrior Boots at Antique Kiras. Wow. Napakabilis no kanyang EXP, napakabilis no kanyang gold. Sobrang crucial din yan kasi yung main damage dito ng Minana Evos is Fredrin, pati na rin etong si Roger na physical based. Tapos at this point din yung Terizla, physical din yan. Yung damage kasi nitong si Hayes ay hindi pa enough para i-pierce through ngayon. Mamaya pa, pero ito, i-pierce through Uy! the side ng RG, pero maganda sana yung Petrify, pero hindi sapat, kaya namatay si Nats doon. Pero may bawi ang side ng RSG, nakakuha nila dito si Perxiva sa may top lane. Mukhang ang target dito ng Minana Evos ay paulit-ulit na pagdaan dito kay Nats. And every time na nagkakaroon ng purple buff, parang laging bago lumabas yung purple, merong daan doon kay Nats with 3 deaths already. Ano bang implications nito kapag bumagsak ng ganon yung XP lane? Malaking bagay yon, pero kasi nakakakuha ng Tore yung RSG, so nadadagdagan ng gold, diba? As long as may first item, makakuha siya ng second item, that will be great. And by the way, ito pala yung hero na hinahanap nila. Nagtataroon tayo ng information, kaya naman pala Terizla yung inuna kasi ito yung most used hero ni Vayne. 70% win rate pati. Wow. And again, ang ating tinitignan dito ay kung kaya bang pigilan ng hukbo ang Minana Evos. Pero team fight muna tayo. Kaizen, Sumpak at si Perxiva nahanap. Napapaligiran na dito ang Minana Evos. Tinawag ang Cult Altar. Netherrealm para pero yung alang si Bane dito may execution strike habang sila yung nakakakuha ng kill. Bane ang kumukuha ng damage! Sakto patay sa kamay ni Demon Kite. Isama mo pa si Perxiva, 3 players down para sa Minana. Sabay diretso doon sa may bandang gitna. Sa pilitang ube pero masakit. Binuin mo, nagdikit-dikit sila tas yung bawas ng light. Kada banat, edit roam na masakit. Yun talaga yung dapat din nandito na Minana Evos. Pag naka-Faramis ka tas wala pang roam yung kalaban, worth it na i-consider yung edit as the ban. As we saw, parang yung damage ng Louis na AOE tapos yung damage din itong si Edith, pag kinombine ninyo, sobrang natutunaw yung mga shields na extra dun sa Faramis ult. At dahil natutunaw agad yun, nasa stun yung mga members sa Minana Evos. Perfect for the setup eventually ng RSG. Oh no! Hinatid sila ito, Bulaga. Siyempre makakasalubong nila pero meron na Netherrealm. Nasagot dito si Hayes. Kailangan umalis ng mga players ng Minana pero nakapag-flicker out pero hindi pa rin makakatakas. Ginamit ng Divine Judgment. Nats is down. Nagkapalitan lang ulit ating dalawang teams. XP lane para sa XP lane. Ano ba yung mga kailangan abangan ng Minana Evos dito? Mukhang online na yung diversion tactic.
kailangan nilang abangan yung initiation ni Light at i-timing yung Netherrealm ng mas matindi. Kumbaga, alamin mo, ililate ko ba to o aagahan ko? Pag masyadong maaga, madaling matunaw. Pag masyado namang late, baka hindi na umabot at kahit mapap niya yung ulti, mapapatay lang din yung mga kanilang mga members. At the same time, yung ulti na Divine Judgment, siguro mas mainam na ipang-counter na lang siya kay Nats instead na kay Kusei. Wah! Wow! Ayun na. Biglang tumami na naman sila! Kaya si Kaizen makukuha na nila doon sa may bandang ibaba. Kaya naman palang binigilan ni Demon kahit may pa-teleport na naman pala. Grabe mag-grade ang RSG ngayon. Wow, at parang tuwing up ang cooldown ng diversion ay naghahanap ng play ang RSG Philippines. Ito siguro yung rason kung bakit talagang must ban ang isang Louie dahil ang hirap sabayan nito, Paps. Biruin mo kada 20 seconds may nagte-teleport. Tapos lamang ka pa sa sa mapa. So kahit saan ay pwede mo pang gamitin vision. Kakagamit niya lang sa vision kanina dito sa may purple buff. Ang laking bagay nung utility yung jungler mo, tapos meron kang Louie. Tapos meron kang reliable na stun, katulad nito kay Light. Wala si Kaizen pa nga. Hindi na nakalusot pa, dadaan lang sana. Ay nabigyan pa. Napakahirap ng sitwasyon para sa Minana Evo. Sobrang crucial nung snowball na nakuha nila dahil lang dun sa ginawa ni Demon Kite. And I think ang i-credit natin dito yung nagbigay ng information na maagang nag-retry si Kaizen. And look at this, Ito na right naman. after the Lord, hindi lamang nasama si Light, pero G pa rin. Grabe na talaga dito ang pinapakita ng RSG. At if ever man ay makakahabol pa nga si Light. Parang lahat ng mga pwesto, hindi ka na safe ngayon kung ikaw yung minana. That's true. And I think gusto ko rin lang i-point out yung damage ng Edith sa Lord. Biruin mo, papa-half lang ng passive. Pagka-ulti nun ay kaya ng tunawin. RSG definitely playing all of these changes in the most recent patch, right? Parang si Light ngayon, parang dalawang hero yung nilalaro niya. Isang heater, tas isang crowd control. Parang nangyari Kala ko cooler yung isa eh. Heater tsaka cooler. Pwede naman, init at lamig. Kasi diba yung nangyayari, pagka onward chatter niya, diretso primal run, tapos preheat na siya. Meron pa namang ibang frontline. Ang ganda ginagawa dito ni Light. This is one of those games na mabibilib ka talaga na isa na si Edith sa mga top tier roamers natin in the current MPL meta game. Pero mukhang RSG tutuloy nila ang kanilang pagpupush in the mid lane. Tandaan natin na may Lord din sila dito sa may bandang ibaba, kaya naman Minana Evos kailangan nilang i-clear ang mga waves at hindi sila pwedeng basta-basta mamatay. Pumutok na yung sa may middle lane by the way na at defense of the turret. So mabilis nga lang na madedepensahan na Minana Evos yung Lord doon na sa may ibaba. Pero parang may binabalak yata dito mga players ng RSG. Saan pupunta? Sa may top lane. Pero walang mga players doon na Minana Evos. Torre pa lang kanilang gustong kuhanin. Ginamit dito ang Divine Judgment pero hindi makakagalaw. Si Perxiva House, si Bane ay masasagip dito ng Netherrealm. Papasok doon sa mga players ng RSG pero tuloy-tuloy pa rin ang damage nila. Masyadong masakit si Light. Dalawa ang bumagsak para sa Minana Evos. At kailangan na nga umalis ng RSG. Mission successful. Isang inhibitor turret ang kanilang nakuha at exit na. Mamba out agad papunta doon sa baba. Walang tigil ang aggression ng RSG. With this Louie, untouched mula sa Minana Evos. Walang dive ang Minana for this one. That's why we thought na siguro magandang lapo-lapo yung kunin nila, but they went for the Rizla in this case. Oo, mabibigilan pa nila dito si Casey pero medyo makunat lang din naman. Pero sa mga Shuriken Blades dito ni Kusei, kaya mapapatumba si Kaizen. Kaizen is down for the side of Minana Evos at tuloy-tuloy lang ang paghanap ng play. Two-man penalty zone pero nandun din sa likod. Pero si Nats yata maaarayan, biglang nawala. Napitikan dito ni Sumpak at medyo walang buhay dito mga players ng RSG. 2 players down para sa Minana Evos, Nats naman para dito sa RSG. Rare moments na makikita natin yung hindi magandang stats para kay Nats, 0, 5, and 10. But at the same time, nandun yung impact. Kaso nga lang, definitely overheating dun sa moment na yun. Kahit nag-activate siya ng ultimate, ina-atake pa rin siya ng Torre. And very early aggression mula sa RSG. Nevertheless, dahil sobrang aga pa dun sa dive na yun, ang bilis lang din magre-respawn ni Nats. Gonna be up in this case. Tapos, meron ng Lord. Hintayin siyang makarating dun sa mapa sabay teleport. Or baka hindi na nga hintayin si Nats. Pang-scout na lang. Gamit ng ulti. And pretty much this might just be a Lord secured for the side of RSG.
That is the second Lord of the game, a Luminous Lord para sa mga Raiders na pwede nilang gamitin para basagin na ang base ng Minana Evos, and things are not looking great para sa hukbo. Ano ba ang natitirang win condition kung Minana Evos fan ka? Oh, it's gonna be difficult. Siguro malupit ang Haja Ultimate. Isang magandang nakaw. Siguro masulit na unahan na si Nats. Tapos, yung Faramis Ultimate, habang nangyayari yon, kailangan hindi natutunaw pag nakapag-ulti si Kusei para hindi masyadong problema for them. So, madami conditions, pero yun yung nakikita kong possible na shape ng isang team fight para sa Minana. Tignan natin kung magagawa nga ba nila dahil Demon Guy papasok na! At yung dragon ang galing sa may bandang ibabaw. At makikita natin ngayon na pumasok na nga doon sa ilalim ng Tori habang meron Nether Realm para masagip sila. Yung Lord hindi pa nade-depensa. Alvarez Calvitao na tuloy-tuloy lang ang pag-free hit dito ng RSG. Itutuloy pa rin ang depensa pero hindi sapat dahil dalawa na ang patay. At yung base makukuha ng RSG. Grabe ang damage ng Task Force. Grabe ang bilis ng pagdadiversion. RSG with a Game 1 victory. Kitang-kita ang saya ng mga Raiders community sa venue ngayon. Oo, grabe din yung pagpasok ni Nats doon. Nagulat na lang tayo, may dragon na lang galing sa baba. So, ibig sabihin yung yung diversion na ginawa nila ni Aqua is para mas sandwich. Gumawa sila ng way para may sandwich play. Kahit wala naman talagang option nung time na yun. Ganda. Ginamit nila yung ulti doon ng Luyi para doon sa Yuzong sa bandang likod. Tapos, 4 yung nahuli doon sa Petrify, knock-up na combo mula doon sa ating Yuzong. At naging mahirap para sa side ng Minana Evos yung naging laban na yun. Pero tingin ko yung mga ganong plays, syempre, mga bonus na lang siya. Tingin ko yung pinaka naging winning play doon was the snowball nung early game na ginamit nila si Demon Kite para dire-diretso yung pag-control nila doon sa purple buff ni Kaizen. Tapos nung nakahanap na sila na opening, hindi na nila pinahinga yung ibang lanes naman. That's true. And even if Nats did get a lot of deaths in the early game, ay nagawan din ng paraan ng RSG na bigyan siya ng spasyo na bumalik sa larong ito. And in fact, kahit sabihin na natin Zumiro 3 si Nats nung early, ay parang hindi nawala ang kanyang confidence. Oo, sobrang dito, ang laki ng tiwala nila sa isa't isa actually, kahit dun sa mga comms nila kung kailan na papasok sa diversion or not. Ayan na MVP natin. Oo, Demon Guy. Tapos may, ano yun? Sino bang ginamit niya kanina? Hindi ko kaya. Si Baksha. May ganun ba si Baksha? Parang wala naman. Pero hindi naman, hindi na related yun doon dahil siya pa rin ang ating MVP ng game number 1, 3-0-9. A perfect game para kay Demon Guy. At 5 minutes exactly, meron na siya agad Warrior Boots at Antique Kiras. Gano'n ka-impactful yun? Nahirapan ang side ng Minana Evos na mag-deal ng damage. Kaya naman 0 deaths eventually. Ito ang makikita nating dive mula dun sa RSG. 1 minute and 30 pa lang. Kahit na nasakripisyo dun si Nats, kill naman sa XP laner yung kapalit. And there was the exchange. 4 yung ginamit dito, 3 yung ginamit ng Minana Evos for display, pero mapapano sila afterwards for the trade-off. This time, Nats, good initiations. Wala siyang Petri nung time to, pero tingnan natin yung damage ng Edith. As you can see, after the Terizla ultimate, nasaktan din siya doon kay Kusei. Tapos, si Light nandun lang sa likod. Ulti lang ng ulti. Well, isang beses na ma-activate yung ulti, pero yung mga normal attacks with that Tribal Wrath was so on point. At yung mga mix-ups na nakita natin dito. Look at that top lane na nahuli nila eventually si Perks. At nahuli yung talon doon ni Vayne. The Faramis ultimate only catching 1, kaya naman hindi rin naging enough. So parang non-factor siya at that moment, and nakita na natin yung Dragon na nanggaling sa kabilang game. 4 na nahuli dun sa Petrify. Sa yung nakaalis. Pero yung knock-up dire-diretso na as RSG were able to take them down. Let's look at it once again. Nakita naman natin yung positioning ni Kusei dun. Dahil nga walang dive ang Minana Evos, libreng-libre para kay Kusei yung game natin. Eventually, siya yung napatumba, pero game was already over at that point. Kaya naman, sinabi natin na kahit signature hero itong Terizla, knowing na ang katapat ay isang carry na carry, meron siyang true damage versus the Terizla. Tapos yung kailangan dito para sa Minana Evos is a way to dive into the backlines para dun sa carry, pati na rin dun sa Luyi. Dun na nahirapan yung Minana Evos. Parang, put simply, wala silang ganung kagandang combo para makontra yung carry. They do have the Kaja plus the Roger. Meron namang burst yun, tas may finisher din dahil dun sa natural na abilities ng isang Roger. Yun nga lang, wala silang pangsabay doon sa carry in the end. I would say though na dinout ko itong carry pickup
ng side ng RSG. Pero kung isipin nga naman natin, bakit ka mamablema sa Netherrealm kung meron ka namang Luyi na mataas yung damage output ng AoE, and then you also have the Edith na pang-counter din dun sa may Faramis. Let's just say na yung Faramis naturally counters yung carry, pero yung ibang mga heroes ng RSG kina-counter naman yung Faramis. So it kind of felt like naging safe na safe dito si Kusei sa dulo. At kaya naman siya rin yung pinakamataas sa GPM dito sa ating laban na activate agad, kaya 788 yung kanyang GPM damage output. Andyan si Aqua, sobrang aktibo sa ating mapa, sulit na sulit yung 20-second cooldown sa ultimate niya na diversion pagdating nung level 3 na max doon, and RSG just destroyed Minana Evos sa unang mga laban natin. Nakakuha ng 6 na kills pa rin ang Minana Evos dahil si Nats ay palaging nakakuha ng kill. But RSG, when it comes to dealing the damage, nandyan, kitang-kita natin na si Kusei, kahit pa single target hero siya, doble or triple pa rin. In fact, yung kanyang damage output kumpara kay Sumpak. Para naman dito kay Aqua, 59 or almost 60k damage output dahil dun sa pagiging aktibo niya doon sa mapa. And then obviously si Light, bilang isang Edith, mataas talaga yung chance na makakuha ng maraming damage output. All the while, the entirety of RSG, syempre, naturally sila ang papaboran ng ating GPM. Malaki yung lead na ibinakita dito ng RSG. Maganda rin yung snowball na nakita natin mula sa kanila, knowing na yung kanilang mga unang moves ay naging successful agad. Kung meron akong actual MVP dito sa laban na to, doon ako sa kung sino man yung nag-communicate na maagang ginamit ni Kaizen yung retry, so pwedeng gamitin ni Demon Kite yung strength ng Baksha's shield unity para makapunta agad dun sa purple buff ng Minana Evos, therefore forcing yung retribution. At alam naman natin sa early game, sobrang kunat ng isang Baksha. This is Faramis plus Dakaja, wala silang enough na damage para dun sa Baksha sa first levels. At the same time, itong Edith plus the Louis, napakabilis mag-clear. So pwedeng nilang gawin, i-clear agad nila yung mid, rekta agad sa pag-scout ng jungle, tapos pwede nga mag-semi-invade yung mid lane duo dito ng RSG with that composition. And hopefully we do see that adjustment entering game number 2. Dahil medyo taliwas sa stats na pinakita ng Minana Evos as a team na number 1 sila currently sa average damage per game. But sadly, during that time, mukhang kinulang ang kanilang bawas in that entire game 1. Yeah. Sa tingin nyo ba, ganong klaseng composition pa rin ang ating makikita in game number 2? For Minana Evos, mag-change sila most probably. Siguro more on the tanky side na rin talaga yung pwede natin makita. So, aabangan natin yan. Oo, aabangan talaga natin yan dahil mukhang meron pa tayong mga kailangan abangan sa ating game number 2 bukod lamang sa mga picks ay may marami pang iba. Be part of the digital transformation in the world of connectivity. Say hello to convenience, flexibility, and local connectivity with the Smart Prepaid eSIM. Now available for digital delivery through the Smart Online Store for only 99 pesos. And ang nakakatuwa dito sa eSIM, no, ay alam nating hindi na kailangan ng parang mga sinusuksok dati pa na kailangan hindi ma-damage. No? Tama, ito, tama. automatic na. Kumaga hindi na kailangan na digital delivery na nga rin lang eh. Digital goods na lang yan. And right now, sa ating draft of course ay actually mamaya pa pala natin pag-uusapan yan. Kasi marami pa pwede mangyari. Kasi naghahanap na rin tayo ng mananalo sa ating Smart Game Face of the Day. MPL Arena. Be the next Smart Game Face of the Day winner. Pag napatapat po sa inyo ang ating mga camera, just flash the hashtag #ThePowerOfSmart on your devices on a green background. Put your game face on para manalo ng redeemable in-game code. Nako, ano kaya ang ating Sino game kaya? face? Sino kaya? Oh, wow, nag-jawline pa si Idol, oh. Nako, talo tayo dyan. Talo tayo dyan. Dyan tayo natalo. Doon tayo nahulugi. Yan ang tunay na kung may circling eagle, may circling eagles. Tayo yung circling eagles. Congratulations sa inyong dalawa sa pagkapanalo sa ating Game Face of the Day. Love wins, ika nga, para dito sa ating Game Face of the Day. Congratulations sa inyong dalawa. Gusto lang naman po namin mag-cast. Gusto na mag-ML. ML pala. Oo. Anong, ayun, FB? Pwede rin. Live din Tsaka naman tayo YT. dyan. Sa FB rin ako, YT. Gusto lang mag-YT. Live din tayo sa TikTok. Yan. Ang dami nating, kung saan man kayo mapadpad, ay nandyan kami. Minsan nga sa mga mall, pag naglalakad-lakad ka, may mga makikita ka, nanonood, na maririnig mo na lang. Nasa mismong ML nga tayo eh. Nasa mismong ML. Wow! Di ba pag nagdinala? Grabe. Akala ko naghihiro na tayo bigla. Lalabas mo yan. Sana nga magkaroon tayo ng mga emote na may mga linya-linyahan lang.
And at this point, mukhang iniisip ko yung mga linyang binabato natin, pwedeng spam eh. Tama, Sa mga Angel, tama. who knows? Pero ngayon, alamin natin kung ano nga ba ang story ng isang manlalaro. Kusei, kamusta ka dyan? Siguro pag napanalo ko na yung M-Series, pag nagkaroon na ako ng champion ng M-Series, doon ko masabing successful na ako. Itong season 13 na to, ide-dedicate ko to para sa sarili ko kasi ang tagal kong nawala sa MPL PH Pro scene. Nung season 9, season 10, 11, wala ako sa MPL PH ako pero di ako masyado naglalaro. And this time, ako na talaga maglalaro ng buong season 13 and yun, para sa akin, i-dedicate ko to para sa akin. Grabe. Iba talaga yung pakiramdam, no? Kapag ikaw na talaga yung go-to guy after several seasons of not playing that much. Yung nandoon ka, pero parang, alam mo yun, hindi ikaw yung naglalaro. Ano yung pakiramdam na Kaya gano'n? napaka-importante no, para sa nila. Sabi nga nila parang regardless kung hindi ikaw yung lagi nandoon, ibig sabihin you're not good enough. Kaya napakaganda na dinededicate niya para sa sarili niya yung game na yun. Kasi after all those years of hard work na rin, season 9, 8, 9, 10, 11, 12, nandito na siya. Tsaka hindi naman yun sa pagiging makasarili, no? Talagang ibig sabihin lang nun ay confident siya sa kanya sarili. By the way, red side, ang RSG this time around. And as far as I know, sila mismo ang pumili ng side nila kanina. Was it blue or red? Di ba blue sila lang Blue side sila. game 1? Red side sila. Red side sila, minanay ng mili ng blue side. So parang same din lang Same. ang makikita nating sides ng game 2. Which means, same din lang ba ang patterns na pwede nating makita? Well, baka maban yung Louis, I would say. I think yung Fred rin, yung emphasis sa Fred rin nandun pa rin siguro. Yun lang siguro, mababago yung dun sa choice dun sa Louis. Kung ikaw yung Minana Evo, sana na gumagamit ka naman ng Faramis, mas maganda iba na lang din yung Louis. Oo nga eh. Kasi parang I would say, no, bukod sa Odette, Paramis din ay naka-counter ng Louis. And meanwhile, yung Odette, no, parang hindi na natin pala masyado nakikita this time around. No? Pero last week, parang bumida yun at Parang least 2 to 3 times. pumitik-pitik siya kahit konti eh. Well, knowing na sa naglalaban na high chance kay Aqua actually. Ay, oo, si Aqua din. Odette. So, isa siya sa mga magagaling na Aqua na Odette users. Di ba? Yung mga Odette ni Aqua, Cupra ni Chakno, ay Chakno ni Cupra. Ano mga ganong klaseng pangalan. Pero pasok na tayo sa ating game number 2. Tatanggalin ng Minana Evos ang Louis at Chip. Dalawa sa mga pinaka nakakabaliw na hero ngayon sa ating current meta. Mahirap din kasi Louis pag Terizla. Parang maiilang ka na pumasok anytime. Kailangan ma-burst agad. So, yeah, good ban. Yung Arlot, isa sa mga naging bans. But it's open. So, ang nakikita ko dito is either Arlot or Fred rin na priority para sa Minana Evos. Tapos kung sino yung matira dun sa dalawang heroes na yun yung ipipick ng RSG on their side. Hindi ko maalala kung ano yung last ban ng RSG kanina. Was it Angela? Yeah, yes. It was the Angela. Yes. Kanina rin pinag-uusapan kasi natin na maganda sana yung Angela para sa kanila. Mas naban pala. Pero sila mismo ang nagtanggal. And as you said, no, the Fredrin and the Arlot potentially open for first side pick. Kung ako ang Minana Evos, ayokong ibigay yung Arlot sa RSG. Exactly. Ayaw mo rin ibigay yung Fredrin. Pero I think yung Arlot yung mas delix kasi flex na flex siya. Tsaka pag binigay pa kay Nats, kung mag-desisyonan na, napakahirap din. Na yung gamit. So Minotaur ang ibaba dito ng RSG. Fredrin or Arlot. It's the Fredrin. So RSG naturally, kukunin ng Arlot. Ang kadalasan na combo ay yung kanilang jungler. So Arlot back siya. Back siya, and the Barats is already taken away, so most likely this will be another back siya game. Maliban na lang kung biglang sumulpot si Martis out of nowhere, pero parang significantly nabawasan ang mga Martis users natin after the patch especially. Sayang pa naman, kakakuha lang niya ng skin. Martis? Oo, yung anime. Ha? Yun, yung Attack on Titan. Exactly. Kasi ako nanood nun, sorry. Ako din hindi pa. Ako, napanood ko yun. Actually, sa totoo lang nanood ako. Ako hindi. Ako real talk, hindi ko talaga napanood. Pero tignan natin kung lalabas nga ba yan. Last 2 picks or first 2 picks rather. Para sa side ng RSG. Arlot ba? Grabe na kayong dalawa.
Nahulaan talaga. Ano Ginaya ko lang yung ni-read my lips ko lang si Wolf. Ganun ba? Oo. Hindi ko kasi masyado nakikita ang labi ng isang wolf dito kung saan ako nakaupo eh. Oo nga eh. Pero okay lang yan, boss. Ang mahalaga, yun pa rin naman yung naging pick dito ng RSG. Sa Minana Evos, pwede pa rin yung Faramis. I think maganda pa rin naman siyang hero. So, lalo na kasi Fredrin Faramis. Very good combo. Then, Roger, na mukhang hasa naman si Sumpak. Lang talaga di siya nabigyan ng chance na mag-shine. That's true. Dun sa hero na yun. Another option might be CC agad. Kunin agad nila yung CC to go with the Faramis. Masakit na combo. Tapos may Angela din. Exorcist of the Dragon. Pero mukhang Yuzong! sila naman ang kukuha ng Yuzong. And dumadalas na ang mga early pick na Yuzong natin. No? Yeah, And kanina din, di ba? Kanina din. And starting last week as well. And as far as I know, ang changes na malapit kay Yuzong would be the War Axe changes. War Axe, I guess. Yun na ba yun? Pero hindi naman siya nag-War Axe eh. Diba? So, pero nakakontra niya kasi yung mga typical na mga marksman natin, di ba? Yung sa gold lane. Yung RSG, pwede sigurong kunin na yung Edith agad dito sa lineup na to. Kasi parang pwede pa rin siyang flex. Another is Valentina para sa RSG. Very good na answer. Ang daming pwedeng kopyahin at any given moment. At yung Yuzong kasi ayaw niya nung may Netherrealm sa kabilang team eh. Kasi gusto niya mag-combo agad, di ba? So, I would say Valentina. Very good. Ayun, saktong-sakto ko na naman, Wolf. It's the Valentina picked for the side of RSG Philippines. Parehas na namang may Netherrealm. And now with the access of the Valentina, ano na yung mga ayaw mong i-pick if you're Minana Evos? Kasi okay na eh, na may Netherrealm. Ang lala na kung bibigyan mo pa ng blank. Hindi, blank yun. Ayan, blank. Ayun, Grok. Grok. Okay, yun. Number 1, wag na wag. Pero at least sila naman yung in control. So, makukuha at ma-secure nila kung ano yung kanilang roamers dito. Which, in this case, para kay Perks, ang natitira mga Ruby, I would say. Valid na ba yan para sa RSG kung sakali? Siguro, Angela pa rin pwede consider na ban. Kasi pwede pa rin siyang roam. Let's make the whole At world ayun na nga, Florin ang kanilang tatanggalin. And I think the reason why RSG is banning this Florin, sa Minana Evos, una nating nakita yung Florin Faramis na combo, no? And, Power of Chantel. Power! Ayan, sige, abutin natin ng Game 3. Yan ang kapangyarihan mo. The power of Chantel. Iba? Terisla, sila nag-ban eh. I wonder why. Siguro mapapa-Claude ang Minana Evos. Unless kunin agad ng RSG, yung hero na yan. See. Pang-counter sa, Faramis. Yes. Ang dami pang pwedeng pagpilian, no? With these bans coming in from both squads, ito yung game na masasabi nating marami pa talagang pwedeng mailabas. Dahil yung mga bans natin medyo peculiar. Pero hindi peculiar yung stats na to, no? Dahil average assist number 1 ang RSG na lamang-lamang ng 41.41 sa Echo. Ang bilis kasi nila mag-team up kapag may initiation na magugulat ka na lang biglang nandun. Parang kanina sa may top lane, nanggaling pala sa baba yung dragon. Tapos may assist ba yun pag diversion? Yung dinala ka doon sa kill? Di ba wala? Wala naman nata. Oo, pero kasi pwede ka sumabay eh. Oo. Regardless pwede ka sumabay tapos bato sasakay ka rin na. Sakay ka na rin. Pero no, grabe, we went from flying dinosaur ngayon, meron ng teleporting kung ano man. No? Yung mga mobility talaga sa larong ito ay napakalaking bagay, especially fast-paced ang ating laro ngayon. Last ban para dito sa side ng Minana Evos, sino ba ang mga pwede pang tanggalin? I would say Claude. O kaya Edith para sa Minana Evos. Mas masakit yung Edith talaga. Masakit talaga. Kanina, hindi ko malilimutan yung damage na binabato ni Light on an Edith roam. Na hindi nga masyado nagda-damage item. At ayun na nga, tinanggal na ang Edith roam ni Light. Anong pick dito ng RSG? There's the Claude and there's also Roger. Between the two, pares naman na usable. I think RSG, syempre, mas magandang kunin yung Claude kasi may AoE ka dun sa Faramis. Hindi ka problemado dun sa Yuzong kasi parang pwede mong i-outplay, pwede ka mag-purify, pwede ka mag-flicker out para hindi ka mahabol. Yung Roger kasi, ang problema niya is merong sustain yung Minana Evil. So, mas maganda mag-Claude ka na lang for RC. And of course, si Kusei parang sobrang hasa naman dun sa hero na yun. Ang benefit din ng pagkuha ng marksman ngayon is flex pa rin si Arlot. Hindi pa rin natin alam kung saan siya mapupunta. That's true.
And mukhang magla-lock in na nga ng marksman dito ang RSG. Tingnan natin kung 100% mo ba. Nathan. Pero mukhang Nathan ang magiging lock-in dito ng RSG. One of the best late-game marksman as well in the current meta game. Bakit nga ba napakalala ng late game nito ng isang Nathan? Sobrang bilis kasi. Dalawa yung attack, yung damage source, tapos ang sakit ng scaling niya. Sobrang bilis ng attack speed. At merong ulti na may mobility ka, na mabilis yung cooldown sa ngayon. There is the Roger. Looking for the roamer ang Minana Evos. Not sure kung nagpa-Franco kaya itong si Perks. Parang ito yata yung magandang pang counter dito. Or Kaja. Balik sila sa Kaja. Wala namang... yun nga lang, magbibigay sila ng Divine Judgment. I am the power of light incarnate. Kasi single target ang gustong gawin talaga dito ng side ng Minana Evos. 80 talaga. Para sa RC. Mukhang ito ang praktisado Kasa na ba yung edit? So ano kaya dito yung... maybe Minotaur is also banned. Kailangan mo na medyo ng sustain para dun sa... no? Oo, para dun sa Nathan. Or maglapo-lapo kaya sila dito. There is a big chance na... Benede. Oh, actually open pa. Benny is good. Arlot yung kanila magiging roam. And then, okay lang mag-Benny dito. No? Pero mukhang Grok in the roam role, which means and confirms na explain ang ating Arlot dito. Oh, parang ang hirap ng tapatan dito. Or mahihirapan si Perxiva kung paano i-penetrate yung gagawin ni Light na pangharang sa kanila. Kailangan madiretso niya talaga sa likod para makahila siya. Kaganda ng Grok is mayroong pang added na vision, di ba? Para mag-scout kung saan nandun si Kaja. Hindi hard counter yung Grok sa Kaja. Pero kasi, yung tago-tago na technique ng mga Kaja users, medyo nakakontra siya ng Grok dahil dun sa vision na na-apply. So, makes a lot of sense about Grok yung pinili. Ang curious ako dito is paano nila kukontrain yung damage, yung sustain mula dun sa Faramis. Kasi walang pampasabog dito ang side ng RSG dun sa dun sa shields ng Faramis. However, gusto kong sabihin dito na late game ang tirada dito para sa RSG. Pwede sila maghintay ng timing nila hanggang sa dulo. That's true. And for RSG, kung sakaling mapatagal nga nila at makuha nila ang kanilang late game, this secures a sweep in mirrors. Kung ano nga ba ang ginawa ng ONIC Philippines kanina. Balikan natin ang ating leaderboard. Currently, top 3, 28 points ang ONIC Philippines at 26 points naman ang RSG following that victory kaninang game number 1. Tuloy pa rin ang tanong natin, kaya bang hadlangan ng hukbo ang ONIC, ang RSG Philippines sa labang ito? Punta na tayo ng game number 2. Early game ang usapan. Ang sinasabi ba natin ay lamang ang Minana Evos dito? Para sa akin, yes. Lalo na pag na-utilize nila yung Kaja ultimate as well as the Faramis ultimate. Pwede kang sobrang maging aggressive kasi ito napopok itong si Perks. At this time, nag-iba na yung rotation ng Minana. Inuna na nila yung purple buff nila. At hindi na sila nagpa-vision, hindi makakapag-invade. Oh, nice shadow stampede para kay Hage. Pero nga lang mababawi yata. Si Demon kahit ay mawawala na buhay. At unti-unti na nga makukuha ni Bane. Wow, that's 4 people na pinadala ng Minana Evos para magpabagsak ng isang Demon Kite. 1 minute in. Ganda nung pinakita doon ng Minana Evos. Totally nag-adjust dun sa first rotation ng RSG. At malaking bagay na nawalan ng konting segundo mag-farm itong si Demon Kite. And Perks still has the flicker. So parang safe na safe siya sa paggawa nitong play na to. At na-force pa yung retry ni Demon Kite. Oh, nakuha pa niya yata. Nakuha niya yung maliit. Oo. So napigilan talaga ang farming dito ni Demon Kite. Level 4 na si KZ, level 3 si Demon Kite. Things are looking great para sa Minana Evos at mukhang mauuna pa nga sila sa pinakaunang pagong ng larong ito. Nats, mababawasan ng bahagya. Half HP already on his signature Arlot pick. Mukhang hindi ata ko-contest ng RSG sa ating unang pagong. Oh, mainit ang simula ng hukbo. Pero nandito si Light, by the way, for the vision. So, ito na yung trade na sinasabi natin. Si Kuya Demon kahit magpo-purple dun sa purple ni Kaizen. At nag-retry si Kaizen, ha? So, well, tanggap na niya. Nawala ng chance. Pero in 8 seconds, pwede silang mag-attempt dun sa may purple. Wala nga lang din sila pares na retry. So, laking bagay pa rin yan. Labanan na lang talaga. Yun, na-deny ni Light. Oh, pero sinarahan ng pinto. Pumasok si Kaizen.
Ang bilis. Tingnan natin kung parang hindi na yata aabot dito si Demon Kite. Kaya naman, si Ace na makakasikir. Palitan lang sila dito ng kanilang objectives. Ginawa lang komplikado with the vertical jungling. Pero overall, still both junglers getting the buffs that they want. First turtle, punta sa Minana Evo, sumpak. Medyo nahihirapan against this Nathan pick. And ganun ba talaga ang nature ng gold lane matchup na yon? Sakto, tinanong mo kanina during the draft, bakit Nathan yung top ngayon? I would say Harris pa rin ang pinakamasakit sa lane. Pag nagkaroon ng pagdating ng level 2, sobrang hirap ng lanean. Yung Nathan naman, pagdating ng level 4, dun siya nagiging mahirap i-deal with. But meron siyang tulak, meron kang ulti na pang poke kung sakali at pang commit kung sakaling biglang magkamali yung kalaban mo. Wala ng flicker, wala ng fury. Ang daling patayin because of your ulti. At yung range din ng isang Nathan nandun. Yeah. And looking at the items, no, mukhang bumili ng steel leg plates ang Nathan early on just to mitigate the damage coming in from this Roger. And usually, no, when we look at the Roger pick, parang first item na bilbil dyan, di ba yung Fury Hammer, tas Recta Windtalker? But this time around, what we're seeing is Asclos. Exactly. Iniba muna para makangat-ngat, but speaking of ngat-ngat, ginangat-ngat si Demon Kite dito sa may bandang ibaba. Pero hindi siya naman na Razor's Wrath. At abot ba? Hindi. Dahil hindi na nga umabot dito ang Netherrealm ni Aqua, habang yung mga players naman ng Minana Evo ay dire-diretso lang. Aalis muna dun sa may bandang gitna at pwede ba tumuloy sa ibang objective ngayon ang Minana Evo. Kusay, nag-double lane na lang. Asclos yung pinik dito ni Sumpak. Sinabi nga natin na unorthodox. I would say yung Minana Evos, nag-focus sila sa early game, kaya naman yun yung kinuha agad dito Sumpak. Kaso yun, dinala meron siyang Purify to get out of there. Mukhang paplatuhan din ng RSG while Minana Evos ay makakakuha na ng pangalawang pagong. That is their second turtle of the game as well. Maganda ang early game dito ng Minana Evos with a 2K gold lead. Ano ba ang kailangan gawin ng hukbo para magtuloy-tuloy ang kanilang path patungong tagumpay? Utilize si Perks, kanyang Divine Judgment ulti. Tuloy-tuloy na ibugbugin itong si Demon Kite, kumbaga, doon sa may jungle, kung saan pagdating ng First Lord, magkakaroon ng malaking gap ng EXP itong si Kaizen as well as itong si Demon Kite. Yun yung first step. And then second step is to utilize itong invest nila kay Roger na nag-Asclos. Kailangan nilang gamitin yung early game spike na yan. So, kailangan may movement si Minana Evos dito sa may top lane kung saan nandito si Sumpak. Parang yan na nga yata yung sinasabi ni Wolf, pero mag-aabang muna doon na sa may orange buff. Ano lang muna, lakad-lakad lang. Ito nakikita niyo yan, dyan tayo gagawa ng play mamaya. Tapos sinarahan ng pinto, no, para ma-delay ng konti yung pagpasok ng minion wave. RSG, makakadepensa naman sa kanilang mga first tier turrets, pero big conceal play, light, nakaamoy, at mukhang ay, hindi! Nakapasakto Divine Judgment at hindi na yata makakatakas, pero nakapag-flicker out. Plus wild charge dito si Light. Habang sa may bottom lane, merong set of play na gagawin dito ang RSG. Ito na ba yung trade na kanilang inaantay? Pero si Vayne dito ay dumedepensa laban sa tatlo! Masisirahan nga lang na Torre doon, kaya unti-unti bibitaw yung kanya HP Nats with a kill. Nako, akala ko nun ma-outplay na under the turret, pero sabi ng RSG, yung Torre muna ang una namin. Exactly. Napaka-gandang adjustment mula doon sa RSG. Very quick thinking na rin na may isang hero na pwersa doon sa Yusong. At alam nila habang nakakulti yung Yusong, wala namang sense na atakin yan. Yung Torre na lang yung kanilang kinuha doon. And now, Demon Kite is getting his first item. Meron na siyang kiras, pero level-wise, equals pa rin sila dito kay Kaizen. Very likely na Minana Evos ang mag-control ng second. Unless Final slash. Ito na yung control na sinasabi. Pero meron Netherrealm na sagot dito ang Minana Evos. Halos walang alam buhay doon. Si Perks iba kaya sakto maduduroan ni Aqua habang merong hila against Demon Kite. Pero sakit dito na mapa-electrical blaze. A Razor's Wrath para kay Kaizen. At Kusei is down. 1-for-1 trade roamer para sa gold lane, pero Haze, isang pira! Pero hindi ata sapat, Light na pahila, may regen, at siya pa nga ang napahamak! Makakauwi na sana, pinigilan, pero nabaliktad pa. And Minana Evos pa rin naman ang makakasecure ng turtle. The only good thing about that play is isa siyang Parami, so makakabalik lang siya sa lane afterwards. Pero gold yun na kinailangan ng RSG. Makikita natin na yung aggression na Minana Evos ay ginagawa na rin nila, which is much needed on their composition. Alam natin na early game comp sila. Alam natin na malakas sila dito sa point na to. Power spike ng Minana Evos. And this is their window para palakihin palalo yung gap nila parating sa First Lord fight.
Minana Evos should take advantage of this. With a 2K gold lead, mukhang matapang pa rin si Hayes Persiva with a conceal. Wala siyang huhulihin sa ngayon. Hindi umabot yung pakpak. Medyo nabitin saglit. Pero grabe yung pokes na ginagawa dito ng Minana Evos para successfully ay makasira ng Torre dito sa may bottom lane. Split push din ang gagawin ni Nats doon sa may bandang itaas para mag-clear ng minion wave. Pero kita na naman natin ang pwestuhan ng mga manlalaro dito sa may purple buff. Kaizen, tatangkihin ng konti. Anong nakapagpaisip sa'yo? Mga ganong retry doon. Pero nakuha pa rin ni Demon Kite nonetheless. Wala ring retry doon si Kaizen. They forced yung retry doon kay Demon Kite. Demon Kite okay pa siya ngayon. Pero malaki yung gap ng ating junglers. Radiant Armor now available para dito kay Kaizen. At alam naman natin kung gaano ka-impactful yan laban kay Kusei. That's true. And not just for Kusei but also for Aqua na magic damage din ang binibira. Pero ayaw nilang i-give up ang pinakaunang mid lane turret nila. Ang laking bagay din kasi ng control na nabibigay ng isang Torre na yan. And speaking of control, orange buff yung tina-target dito ng Minana Evos as well as the top lane. Pero nandun sila to defend. Tingnan natin kung may mahuhuli nga ba sila. Hayes throws out a skill shot pero mukhang dahil doon ay nakita din si Persiva kaya naman kailangan ng umalis ng Minana Evos dito at mag-rotate naman papuntang mid lane kung saan dedepensa na naman ang RSG Philippines. Ayaw talagang mamigay ng mga Raiders dito. Oo, tsaka kailangan dito sa Minana Evos ang mahanap nila dito si Nats talaga eh. Grabe yung mga final slash niya rin kanina. So talagang as much as possible, no information ang dalawang teams dapat para hindi magkaroon na sa magandang setup play. Pero final slash against Kaizen. Medyo napalalim yata. May backup na dadating dito. Dragon form sa Operation Slash. Nats mag-flicker out. Pero matatarget pa rin dito ni Banem. Makakatakas pa nga pero hindi. Mapapatay pa rin with the Cha Essence. All planned pala para kay Kaizen. May tiwala sa kakampi at tinangkihan lahat at saktong-sakto ang Appraiser's Rat. And this might just be the first Lord of the game going to the hands of Minana Evos. Sobrang perfect na nun sa RSG. Naglalakad ng walang kakampi yung Fredrin. Tapos yung ginawa ni Light is to utilize yung kanyang Grak ulti para pigilan yung support dapat ng Minana Evos. Ginawa nilang lahat na tamang condition pero talo pa rin sila dun sa teamfight na yun because of how farmed Kaizen was. At naging sulit nga yung ultimate coming out from Kaizen. Man, RSG, yun na sana yun. Yeah, 2 flickers burnt, Persiva at pati na yun kay Kusei. Panoorin natin kung ano nga ba nangyari sa laban na yun in that entire 5v1 na buhay pa. Ayun o, ang ganda sana ng pigil nga. And then Kusei, ano din kasi tamang hinala din. Yung entropy niya pabalik. So siya dapat yung magdi-deal ng damage doon kay Kaizen. Well, meron din naman kasing Radiant Armor. So siguro naisip ni Kusei, wala rin naman ako yata ambag dyan. Pero imagine kung nakahampas siya kahit mga 3. Could be na a trade. That's true. But for now, it's Minana Evos na may hawak ng lure doon sa may bandang itaas. At mukhang nakabasag na nga rin doon sa baba. Mid lane may nakatoka din para sa Minana. Pero itutuloy-tuloy nila ang pag-burst. Here comes the conceal. From the back, Persiva, mararamdaman na dito ng mga players ng RSG. Mababangga pa kami ng final slash at patay. Hindi! Mabubuhay pa rin muna NetherRealm. Nagkasunduan na. Dito mga players sa talagang lahat ng mga pwedeng kapitan, kinakapitan na. Yun na ata yung pinaka-clutch na NetherRealm, men. Pisong-piso. Malaway-bay. Iba ka talaga, boss. Half man, half amazing. Hindi pa rin mapurol. Tamang on point pa rin yung activation ng ultimate. That's Hayes. Abot na abot One of the veterans. Natin ngayon sa ating eksena. And now, RSG, sila naman ata ang susugod. Demon Kite leading the charge. A 5K gold lead para sa Minana Evos. Gano'n ka-relevant ito para sa hukbo? Super relevant. Super usable. And pagdating ng second Lord natin, it means na meron silang lead ng items over their lane matchups. Example si Hayes, sobrang yaman na ngayon. 28k damage dealt by the way. 590 GPM para dito kay Mr. Hayes. Takas doon Exactly. For a mid laner, malaki yung impact. Minana Evos, nasa kanila ang bola talaga ngayon. Bukod sa sila yung nakakalamang, sila din yung mas may power spike at this point. They still have up until mga 18 minutes na sila yung in control. RSG, unfortunately, kailangan talaga nilang maghintay na umabot sa late game o kaya naman magkaroon ng malaking pagkakamali ang Minana Evos. Kumbaga, ito na oras ng gamitin yung Forbidden Jutsu.
Tama. Ang tiis pogi jutsu. Lahat ng mga pwedeng hawiin. Lahat ng mga hahawiin ay hahawiin na. Pero kanina dun sa interview, no? Paano naman ba hahawiin ni Light na nagpagupit na? Oo nga pala. Pero mas gusto ko tong gupit na to. May angas, may... Oo, kakaiba yung ano eh, no? May aura. Oo. Diba? But this time, hindi lamang aura ang kailangan niyang gawin, kundi makahanap din ng magandang setup. At ayan na nga naman, si Kaizen umaharap na naman sa lahat. Kahit 5v1, pakapatusin ito eh. Grabe yung play na Manana Evos, kaya nilang gawing bait yung jungler nila. Ganun kalaking tiwala din nila kay Kaizen na makakatakas. Pero parang iba yata ang sigaw dito ng ating mga players. Di mag-get sa may gitna, nagamit na yung conceal. So pwede magkasalubungan sila. Ito pwede maging target dito. Perxiba, aabot bawo ng Divine Judgment for one charge. Nagkaroon ng Nether Realm na IMU para may sagot din. Dito si Hayes para maabot ang mga players dito ng RSG. Parang wala magiging casualty pero si Demon Knight unti-unti mawawala ng buhay. Perxiba palang patay. Oh, no! Si Demon Knight isama mo na rin. Kusei na wala. Sumpak, sumusugod pa rin. Sinats ata ang isusunod nila pero mukhang mapipigilan ng wall bagya. 3v4 scenario at magbaback off na ang Minana Evos. This might just be the Lord for the Hukbo. Ang ganda ng ginawa to ni Vayne. Yung timing niya ng kanyang Petrify. Hinintay talaga na lumabas si Kusei. And Kusei already activate the ultimate. Yung entropy cooldown ng time na yon. Hindi na nakareact with the flicker dahil sa gano'ng kabilis yung ginawa doon ni Vayne. I'm not entirely sure kung yung final slash ni Nats ay nasama yung Yuzhong sa moment na yun. And then if ever, yun siguro din yung isang bonus na meron doon sa Minana Evos as they try to chase for RSG. Meron pang +1. Nasama pa si Kusei sa combo. Luminous Lord secured para sa Minana Evos. Ito na ang pinakamalaki nilang chance to either secure the game or at least secure inhibitor turrets na pwedeng sugatan ang mapa ng RSG for potential future objectives. RSG Philippines, sapat ba ang kanilang wave clear? Wave clear. Pero madaling mag-wave clear yung Nathan. Nathan tsaka Grok and then Valentina. Ang lang dyan, kailangan on point yung paggamit nila ng mga skills. Kasi kapag hindi on point, mahihirapan sila. Pero grabe yung pressure na ibinibigay ng Minana Evos dito sa may top lane. O, kailangan din nila mag-ingat anytime. Pwedeng mag-flicker dito sa Persiva 20 seconds from now. Entropy na gamit na rin. Makukuha nga ba ng Minana Evos ang Torre sa mid lane? Hindi muna ang sagot dahil may wave pa naman ng mga parating sa taas at sa baba. Ang sakit na rin pala ng minions, parang ang bagal ng wave clear. Oo, tsaka yung yung Ghost Bursters dito, talagang nag-burst from Haze. May Blood Wings na rin kasi. Well, kanina pa niya nakuha. Final slash, Perks iba magiging target nila pero medyo makunat. Pero nagkagamitan na ng mga skills dito ang ating mga players. Pero si Sumpak, gusto lang sana mag-hit ng turret. Medyo babalik dito ang buhay at meron namang Nether Realm na sagot dito ang RSG. Walang casualty dun sa nangyaring yun. Sinubok ni Sumpak na ipilit yung bot lane inhibitor turret pero mukhang muntikan pang mapahamak dahil doon. But still, konting pitik na lang. Ito yung conclude ka, iiwanan mo na ng BMI. Tama ka dyan. And speaking of yung Ghost Bursters, Hayes dealing the most damage, 53k. Wala nakakalapit sa kanya kundi yung kampi lang niya na malayo pa rin. That's impact. Wala din sa may Faramis and RSG. Ang pwede lang talagang gawin nila dito is dumepensa at maghintay na magkamali yung Minana Evos. Wait for maybe 18-minute mark kung saan almost equalized na. Pagdating ng 23-minute mark yun, wala na talaga nagmamatter. Execution na lang. And Nathan will thrive in that situation kasi mataas yung kanyang burst potential. Magkamali lang yung Minana Evos, pwede nilang i-burst din yung Lord. Yung mga plays. Pero Minana, speaking of, Kaizen ulit yung kanilang ipapain. Tiis pogi nga ba? O itutuloy ba nila? Ayan na si Kusei, ang sakit na rin niya! Sasaluhin lahat ng mga sakit. Si Kaizen makakapag-dash away. Habang si Ace meron Nether Realm, si Nats nawala ng immortality. Pero may sagot na naman. Buhay ulit ng mga players. Nakita na natin ito kanina. Magkakaroon ba ng casualty? Wala na naman! Dalawang Nether Realm yung nakita natin. Pero may tutuloy pa nila. Pero mukhang kukunin nila ang purple buff na sa kanila din naman talaga. Minana Evos, ang daming nabato. Fury, you could say the same for RSG. Ano bang magiging sitwasyon natin sa sunod nating Lord fight? Oh, mahirap kasi wala nang immortality si Nats. You also don't have, well, may mga battle spells pa naman yung RSG. Na-target si Perks ba?
Okay, nakita na natin kanina mayroong charge flicker from the back para kay Light. Merong target na mangyayari pero alam nila na medyo delikado na ituloy. Sa harap dito na may Lord. Pero Minana Evos parang gustong ituloy habang si Casey nagbibigay muna ng vision. Mainam na pagkakapit sa mga cellphone ang ginagawa din ng mga players natin. Maingat ang paglalaro para sa Minana! Tatlong nahuli ni Nats! Pero mukhang hindi nila itutuloy ito. At ikukunin na nga rin nila dito si Casey, low HP with the Nether Realm. At nakabinti pa nga dito si Vayne sa likod ng oras pero bagsak na si Demon Kai. Demon Kai is down at idediretso pa ng Minana Evos. Shutdown na rin si Aqua. Double kill na para kay Sumpak. Ang hukbo ngayon ang may mataas na tsansa para makuha yung Lord. Ngayon, alam ko na kung bakit Yuzong ang agawan dito sa series na to, kung bakit inunan na rin ni Vayne yung kanyang Yuzong. The timing was perfect. Didn't even have to pop the Petrify dun sa moment na yon. At nakokombo talaga yung RC, yung timing niya nandun. And then Kaizen, sobrang confident. They're punishing RC. Malaking bagay na na-burn ni Light yung kanyang flicker maaga dito sa laban natin. Kaya nga naman, na kinapos dito ng initiation prowess yung RSG. 10 segundo para dito kay Aqua, make that 5. Magiging 5v5 pa rin naman ang labanan sa loob ng base ng RSG. But this time around, hindi lamang basta-basta 5k gold lead ang kanilang tinitignan. Almost a 9k gold lead para sa Minana Evos in hopes to secure a possible Game 3. Ano na rin to bitawan na rin ang mga buy and sell at nakita na natin yung Ghostbusters na ngalahati yung buhay ni Ako ng moment na yun. Yung Lord ay dadaan dito sa may bottom lane habang yung Minana Evos nakabang sinong pwedeng hilahin, sinong pwedeng set upan. Lord babanggana, that's 2 inhibitor down. Para sa side ng RSG. May wave pa naman sa top pero si Perxiva naghanap ng biktima. Final slash para lang i-prevent ang pag-attempt na yun. Okay, may kita natin dito meron 1 charge. Kaya naman Perxiva buhay pa rin. Grabe na talaga yung labanan ng mga Paramis dito sa ating laban. Flickrat para kay Light. Si Nats lumalaban. Merong mga dash para makatakas. Pero makakatakas pa nga rin talaga. Si Ace mapapatay nila habang free hit dito mga players ng RSG. Haze mabubuhay ulit. Paramis nga pala. Hinahabol pa si Sumpak. Huli ka! Pero hindi pa na! Dahil makakatakas pa rin habang si Nats ay buhay pa rin. At sumigaw na nga ng busyan ng RSG dahil nakadalawa na dito si Kusei. At parang ganun lang, nabaliktad ng team fight pero nauubos naman ang inhibitor turrets ng mga Raiders. Oh man, Nats! Again, making the play. Sobrang tindi na nung ginawa to ni Haze Pero nandun si Nats. For some reason nabuhay pa, may agimat ata to. May agimat malapanday. RSG tuloy-tuloy ang pag-push sa mid lane. 20 segundos para kay Kaizen. 20 segundos para kay Sumpak. Endable na ba ang call ng RSG? At nakikita na natin ngayon, RSG kakatok dito sa may bandang gitna. Pinipilit ng 3 players na makadepensa. Meron pang Nether Realm na naman. Wild Charge na gamit. Dapat lukat ko si nasasaktan. Saglit. Kailangan umalis. Bumili pa dito ng Immortality. At kailangan na nga medyo lumayo dito ng mga Raiders. Delikado yung push na yun mula sa RSG. Nagulat ako na inattempt pa rin nila kasi buhay pa rin yung Faramis. Alam naman natin kung gano'ng kasakit yung damage on the defense. Gotta have to commend din si Vayne ulit sa activation ng kanyang ultimate doon. Pero yung RSG, nakakapag-min-max na, nakapag-out ng safely at palapit na ng palapit sa kanilang win condition. 3 minuto na lang hinihintay ng RSG and equalize na yung laban. At that moment, sila na ang labang. RSG, despite losing 3 inhibitor turrets, mukhang sapat na rin ang kanilang wave clear para bumili ng oras sa pag-contest ng ating Evolved Lord na magsaspawn na rin. Minana Evos nakapwesto. Bawal magkamali if you are RSG, but if you're Minana Evos, pwede silang mag-risk ng konti, pwede silang maghanap, at pwede na nilang simulan ng Evolved Lord na to. Sila may lamang sa battle spells meron silang Purify. And Light doing his best na mag-delay. Lugi kasi dito yung RC dun sa natural na bakbakan kung magkakaroon ng head-on collision, lalo na meron sila mga purifies. May abante. Perxiva! Nakahuli na nga, napalayo pa nga dito si Light. Mamipili na mag-flicker out. May concealer na ginamit para mag-bamba out habang meron ditong ginamit. What a nice what a Nether Realm! Naiset na sana para dito kay Nats. Habang si Nats nakita na naman natin yung mga dash. Si Primo patay na dito. Patay na rin yata. Lumalaban pa rin si Nats! Sumpak! Mawala na immortality! Demon Knight buhay pa rin doon sa may harap pero si Kusei doon sa likod. Enter may papasok. 3 ata yung matatamaan niya pero tuloy-tuloy lang ang pag-raid ng mga Raiders. At pabagsak na nga rin dito si Haze. Pumasok pa sa base si Aqua. Wala nga lang minion wave ngayon para sa side ng RSG pero napagandang set ang ginagawa dito ng RSG para mabaliktad ang laban.
Hazen buhay pa rin. Pero mukhang magpapahinga muna ang liga. Oo, kalma. Muna tayo lahat. Umi, kalma. Umi, na kalma. muna. Ramdam mo yung energy. Naramdaman din natin yung sa kanya. Ayun pala mga hukbo, mga Grabe. raiders dyan. At saka pati na rin yung mga nasa bahay, sumali na kayo sa ating mga giveaway. Make sure to comment hashtag MNNE or hashtag RSG. Kasabayan na rin ang inyong game server and ID. Para naman, mapadala namin ang potential 1,000 diamonds para sa inyo. And so far, no, mukhang mainit ang ating star match of the day. Ang bakbakan dito ay talagang tuloy-tuloy kahit walang lugi. Hindi ako makapaniwala sa ginawa ni Nats doon sa Yung reset kanina, ng mga no? rush. Grabe. Yung sa depensa, nakapag-out pa. Siya rin yung nakapag-isolate kay Kaizen. Siya rin yung nakapag-rundown. Kahit 10% HP, 20% HP, kabisado niya talaga yung sustain ng kanyang hero. Iba ka. Sa sobrang ganda ng laban, dito na ako sa monitor pala ni Wolf tumitingin. Oo nga Alam mo, anong Kanya-kanya nakakatawa? tayong monitor dito. Nakatingin ka sa monitor ni Wolf. Ako nakatingin sa monitor mo. Diba? Okay. Ganun talaga. Kinalimutan ko na yung monitor ko dito. And ano tong pineflex na skin? Kuya, kung okay lang, babaan mo yung Babaan mo brightness. yung brightness, boss. Yan ang technique. Kapag magpapakita kayo ng cellphone nyo sa MPL broadcast, kailangan mas mababa ang brightness. Para makita po ang screen. Parang ganyan din lang. Hindi natin maintindihan kung sino nga ba yung nandyan sa kanyang cellphone. Ang taas po ng brightness. Ay, sayang, hindi na umabot. Review na rin muna natin ang ating game time. It's 22 minutes. Lamang ng 2 kills ang RSG at hindi na nga masyadong nagmamatter ang ating goal score dahil nga umabot na tayo doon sa punto na equalize na ang lahat. Exactly. Yung magic number dyan ay 23 minutes. Kung saan, kahit anong gawin mo, na-max mo na yung, kahit pigilan mo yung laro, wala talaga. Kahit mag-roam ka, kahit 6 na roam item pa yan, wala. Yung gold mo paresa talaga nung maximum na enough para sa 5 items plus the boots. Kumbaga parang buy and sell na lang ang budget. And I think pabilisan mag-buy and sell yung mga tao dito no, in terms of pabilisan ng kamay. Can I just say na first time seeing Vayne in action in MPL PH. Lakas. This is looking to be a top tier XP laner. Oo, in the lalo na future. yung Yuzong tsaka yung commendable sa kanya yung timing ng Petri, kung kailan magbe-Petri, kailan hindi magbe-Petri, kung kailan siya tumutulong sa kanya mga teammates. Ito nga, kaya pala sobrang kunat ni Sir Nats, naka-Queen Swings. Bigla na lang no? Biglang umukunat. Akala ko kanina, deads na siya, pero biglang nagdadash na naman. Tapos alam mo nung nakakatuwa dito sa Minana Evos, yung parehas nilang XP laner may arit Yung tipo na Walang takot. Si Kirk, si Vayne parang as much as I want to see both of them play, hindi pwede. Mahirap yun, boss. Mahirap yun, boss. Oh, guys, pag nakita nyo si Boss Marshall, sabay-sabay tayo. Ano? Na sisigaw. Sisigaw, ayan. Karate chop. May karate chop, appraisal strat. Ano pa ba mga skill na medyo malapit doon? Yung Numinon, pwede. Numinon Blast. Pag ako naging Marshall, ang makikita nyo, Alecto Final Blow. May ako amba. magaganon. Tapos bigla akong nagaganon sa harapan ng stage. Pero buti na lang, caster tayo. At buti na lang, malapit na rin ata tayong bumalik sa Land of Dawn maya-maya lamang. No? Yung matchup natin ng late game, pinag-usapan natin na si Nathan ay isa sa mga pinakamalakas na gold laner in terms of late game prowess. Sa tingin mo ba ay masasabi natin na parang Sorry, na-distract ako. Bilis nila gumalaw. Mabilis ng Bilis hero. nila gumalaw eh. Sorry, ako din. Alam naman natin, ang ating desk ay talaga nagsasuffer sa anong tawag doon? Attention span. Oh, diba? attention span is Kung all-time saan low. lumilingon Kung saan lumilingon. Tuwing may ideyang isa, may narinig na isa, tigil na yung yung unang ideya natin. Okay. Parang- Wala, nakalimutan ko na kayo gusto mong itanong eh. May nakita pa ako parang kahawig ni Boss Baloy. Allen Baloy, mamaya. Allen B. Allen B! Okay, at kung kayo po ay nakarinig dito sa ating stadium, ilabas nyo naman, hashtag Power of Chantel. Hashtag Power of Smart. Titignan na lang natin no? And at this point, lamang na ang RSG in terms of late game scaling damage, correct? Yes, correct. Pero in terms of map control, lamang ang Minana. Di hamak na lamang ang Minana, tapos meron pa silang defense factor with the Faramis.
Napakalaking bagay. At ito na, wala nang karate chop, rekta na. Wala nang karate, tayo Rekta na. na kasi may Lord! Meron nang set of play wild charge dito para sa mga players, pero meron Nether Realm. Nasagot si Let, medyo mawala ng buhay doon. Si Nuts ginamit pa yung flicker para huli ka! Perks ba? Pero si Kaysen pa rin makakakuha ng Lord! Tutuloy nga ata nila ang laban dito. Si Kaysen ngayon ay papasukin muli dito. At nakatakas na nga si Kusay, hindi tatama ang final slash. A crucial evolved Lord para sa hukbo. Sobrang crucial nito kasi yung mga minions sobrang kapal para sa Minana Evos. Defense is there para sa RSG. Pero nakikita natin kanina, pagkakuha ng Lord, pumapalakpak din ang mga kasama ng Minana Evos from the coaching staff. May Fury kasi si Sumpak, so pwede nga talaga nilang i-dive kung sakali. Gamitin yung makapal nila mga minions, tapos rekta na dun sa bay base. But this is a 4v5 scenario. 5 kontra sa 4. Kakayanin kaya ng hukbo tapusin ito. Mabilis na nadepensahan ng RSG at walang pipilit from Minana Evos na gumawa ng play. Grabe yung harang. Mula dito ay light. Literal na hinarangan yung Minana Evos. Hindi pa tapos yan. Meron pang mga big minions. Pero yung RSG are very confident ngayon. Ito na. 23 minutes. Max na lahat. Lahat kompleto na yung mga items. And this is where RSG thrives. Dun sa kanilang comp. Ito yung parang mala-omega na game eh. Yung hinihintay mo na lang yung final na team fight kasi alam mo, Lord na naman. yun yung magiging deciding factor kuno sa labang ito. And Perksiva, waiting for his flicker, 30 seconds bago lumabas iyon. Sa tingin ko, by this time, RSG binilangan na eh. Alam nila kung may flicker ba ang isang Perksiva o wala. Kaya din talagang tinatry nilang puntahan agad. Si Kaysen, by the way, talagang kabisado niya na siya yung kukuha ng damage. Ayun no, 200,000 kasi. 200 na yan. 235,000 damage taken. Basta mataas. Basta mataas. And you could say the same for Demon Kite na kanina pa parang binibigyan. As in start pa lang ng larong ito. And looking at the scaling, no, tumaas din ang real-time win rate ng RSG despite losing 3 inhibitor turrets. Yeah, natural talaga kasi nandun si Kusei. Benefit pa sa mga sa Blood Wings ngayon. Hindi kasi nawi-winter truncheon itong si Nathan pagdating ng late game. So, yun yung malaking bagay. However, naka-flicker kasi dito. So, si Vayne, pwede niyang i-dive si Kusei. Puntahan, no? Yung kanyang pwedeng gawing play dito. Wow. And I think binenta na ni Kusei ang kanyang sapatos. Bumili siya ng Wind of Nature. Kung kaya naman ay kung pasukin siya ni Sumbak o ni Vayne ay meron siyang pamprotect sa kanyang sarili. Kailangan yung information na yun ay may pansin agad ng Minana Evos. Very crucial on this next Lord take. Pati mga immortalities, sa mga gantong senaryo, immortalities ang pinaka talagang isa din sa mga kailangan na tuunan ng pansin. And this is already the 5th Lord of the game. Naka-5 Lord na po tayo. Yung lalabas ngayon, pang-5 na yan. At 4 na Lord ay napunta sa Minana Evos. In fact, no turtles, no Lords para sa RSG. Pero ito yung pinaka-importanting Lord. Kung makuha nila to, ito pa yung magpapapanalo. Sakit na rin ng Lord. Kaya kung mapapansin natin, for sure, RSG ang gusto na gawin dito is talagang literal na magko-contest lang kapag dun sa gaguhit na lang na buhay ng Lord. Kailangan nila mag-antay dito pero hindi kasama o hindi nila kakampi ang oras dahil nagpo-push lang at nagpo-push ang Minana Evos with all of these enhanced minions. Kaya naman hindi aabot yung kaguhit na lang na buhay para dito sa side ng Minana Evos. But if there's any team na kayang tumifight sa mga ganitong moments, alam natin RSG sanay dyan. Look at Vayne. Nakakaabang dun sa may long bush. Habang itong si Nats manggagaling dun sa may purple buff area. Medyo kumakapal na yung gray health dito ni Kaysen. Kanina yung IM yun ni Aqua. Hindi pa Paramis, ata niya binabato. Paramis, okay. Hindi, nasa Paramis niya. Hawak Kaso niya. yung top, ang kapal din ng minions na yun. Kailangan i-reset nila. Ayun. Na-reset. Ginamit na ang Black tapos nag-commending-kending si Lord. Sino pipiliin na makakatakas dito at hindi naman nakapag-set up play dito mga players ng Minana Evos. But sinisimulan pa rin ng Minana Evos yung Lord habang meron 3 players ng RSG ang nakaabang. Entropy na gamit na pero up na rin ulit. Ganun lang pala kabilis ang cooldown nun. Around 20 seconds lang din. At ayan na, kikending ulit si Lord. Go giling-giling.
Gumiling-giling. Ay, hindi Papasok lang masyado. din. Feeling ko Pumasok mga din. Conceal yung na nagamit doon ng Minana Evos so important din yung mga extra items na yan. Alam mong sobrang kunat na ni Kaizen kasi ganyan nakakapal. Wala na yung mga tigpit. Wala na yung maliliit. Wala na yung Oo. mga maliliit. Parang 4 quadrants, no? Ayan, medyo nalalambutan nga lang ng konti. Merong dash away para dito. So, pitik-pitik lang ng mga skills ang pinapakita dito na ating mga players. Habang lagi nakaangat yung minion wave ng Minana Evos sa bottom lane. Matagal-tagal na sayaw ang ating inaabangan dito, no? Biruin nyo, kailangan mag-clear, kailangan mag-check. Kumbaga hindi pwedeng magkamali sa dance steps tong RSG. RSG also needs the purple buff dun kay Kusei. Ay. Uy, dito na nagkamali si Light. Dito na medyo maling untog ang nangyari for the Lord. Pero itutuloy nga ba talaga ng Minana Evos knowing na meron 3 players from RSG na doon? Well, baka hindi alam nila na doon si Nats kasi napitikan ng Ghost Bursters. Okay. Na-revealian ko nasaan, meron conceal na gagamitin. Pamipigilan pa yung slash para meron set of play para ito sa RSG pero walang follow-up damage para sa side. Yun ang RSG kaya naman Minana Evos ay pwede tumuloy. Si Nats medyo na palalim. Mabibigyan nga yata dito at napakasakto pa nga sumpa ang makakakuha niyan. Mawala na immortality dito si Demon Kind at hindi na makakatakas pa. At itutuloy pa nga ata nila yan. Si Kaizen nandun na sa harapan. Aqua na gamit na Netherrealm. 2 people down para sa RSG. Anong Lord? Basin na namin to! Hindi na nga yata kailangan pa ng Lord. Ginamit na rin yung Winter Truncheon tapos iba na mawawala na buhay doon. 3 players ng RSG ang napipilitan na dumepensa mag-isa. Si Light ay patay na rin at talagang mapapasigaw ka ng busyan dahil Minana Evos mapapantay ang ating serye. Parang ganun lang makakakita tayo ng Game 3 with a base secured in that long game para sa Minana Evos. Yun ata ang unang panalo ni Vayne at ni Sumpa sa MPL Philippines Season 13. Grabe, sobrang solid ng performance ni Vayne for this game number 2. Parang nawala lahat ng jitters niya nung Pokemon Hero niya yung gamit niya ng game number 1. Ngayon game number 2 talagang nagwawala yung kanyang Yuzhong. Yep, I would say siya yung nagpapanalo dun sa early stages ng ating laban. Sobrang on point ng kanyang Petrify usage. Siguro sinabi natin na bawal magkamali ang RSG Philippines dun sa laban na yun, lalo sa huling Lord Dance. The thing is, pinakita nila si Nats dun sa may top lane. Tapos nakapag-defense sila, hindi na naging on point yung pag-reset eventually. Tapos pinakita nila ulit si Aqua dun sa may top lane. Nung pagkalabas ni Valentina dun sa top, instant conceal yung mga members doon ng Minana Evos. So kahit nahuli sila ng final slash ng 3 sila, parang mas napaganda pa nga yun kasi parang hindi naman talaga napigilan yung Minana Evos from that final slash. Masaya pa sila kasi mas lumapit sila dun sa side ng RSG. And wow, how rare is it to see na binigay yung Arlot sa RSG? Pero parang prepared na prepared. Yeah, Oo, tsaka parang 100% din talaga ni National. Actually, for both teams, 100% talaga yung performance nila dito. Grabe, para may sariling laban individually kahit yung palitan ng Netherrealm ni Hayes at saka ni Aqua kanina. Oo, tapos yan ba, nagpapa-Netherrealm si Hayes, ang ating MVP ng game number 2. Isa sa may mga pinakamalaking ambag sa kanyang team sa pag-extend ng seryeng ito. That's your MVP. Half man, half amazing. 13 seasons na po ang MPL. Nandito pa rin si Hayes at nag-MVP pa. Parang hindi nabawasan yung kanyang reaction time. And this game, matatandaan mo as that game na si Hayes ay walang mintis dun sa kanyang ultimate usage. Kahit Valentina yung katapat, binibigay niya. Okay lang kasi maganda naman yung ipinapakita dito ng kanyang Faramis, catching 2 heroes dun sa first laban natin. For 1 minute pa lang, nakakuha agad sila ng kill kay Demon Kite. Dire-diretsyong nahirapan si Demon Kite sa game na to. And how about that activation nung kanyang hatak ulit, pati rin yung ultimate. Dalaway na hatak niya tapos na pag-ulti for his 2 teammates. Again, on point, etong si Sir Hayes. Sabay hatak pa kay Demon Kite for additional kills. Kahit yung mga extended team fights natin, lumalamang yung Minana Evos sa ginagawa dito ni Sir Hayes. Ito nga lang, grabe si Nats. Makikita natin, matutulungan nga lang ng kanyang mga teammates. Mabubuhay pa rin yung kanyang mga tropa. Nats will get out of that engagement. For some reason, nakahanap pa rin ng pag-extend dito sa ating mga laban. Again, Sir Hayes with that Shadow Stampede.
final slash para mahiwalay doon si KZ, pero tama na naman yung Netherrealm. Makakatakas kahit pa paano dito si KZ. Eventually, magiging even yung exchange for this fight. Pero kung hindi doon sa mga ulti dito ni Hayes, this could have been different. Again, Valentina doon sa may top lane, sa last clash natin. Tapos yung final slash, oo, tatling tinamaan, pero walang damage. And Kusei, naiilang. Hindi siya makapag-initiate. Kahit na nahuli ni Nats yung tatlo, hindi makapag-commit si Kusei. Kasi wala siyang Purify at wala din siyang, di pa niya alam kung nasaan doon si Vayne. And tignan nyo dito yung huling bursts coming out from Mr. Hayes. Tatlo yung tatamaan na hero with his Ghost Bursters. Kaya naman tunaw doon si Kusei. Tapos sinabay niya rin doon sa kidlat ng ating Kaja para talagang hindi nakareact doon yung ating Nathan. Napakagandang synergy between the members of MNNE Evos. And now they have defeated RSG dun sa game number 2 para magpwersa ng ikatlong laban natin. So at the other stats dito, tulad ng 4 na Lord ay napunta dun sa MNNE Evos, 3 turtle on their side, outplaying RSG dun sa mga objective team fights. And the only reason kung bakit tumagal tong laban na to is because of those hero plays na nakita natin mula kay Nats. RSG, the entirety of their squad, napakaganda ng performance sa laban na to, lalo na dun sa dulo, pero ang pinakahuling teamfight talaga nagmamatter. Lugi talaga sila when it comes to managing minions, and MNNE Evos played that perfectly. Hinayaan nila yung mga minions sila na naturally mag-push up against RSG, tapos nung nakita nila na may mga heroes from the other side, for example, yung Valentina dun sa top, there was also a time na si Nats, pati si Aqua, nag-defend dun sa may top lane, instantly nag-conceal sila. Yun nga lang din nila naabot yung RSG. Pero yung round 2 ng conceal, kung saan si Valentina nag-defend na dun sa may top lane, na-punish din nila agad. Alam nila na kapag merong -1 yung RSG, it's time to team fight. Vayne played that perfectly din. Naghintay talaga siya ng tamang timing para hindi makapag-commit doon si Kusei at the end. Ginamit niya yung long bush, tapos nung second conceal play, nagtago naman siya dun sa tri-bush or yun sa L-bush yung katabi ng crab. At naghintay talaga ng kanyang perfect timing. With Kusei only having flicker in this particular game, nahirapan din siya na maghanap ng tamang pwesto. Sabihin natin kung nag-purify siya, things will be different. Obviously, meron namang benefit yung pagkuha ng flicker sa game na to. Pero dun sa actual moments na nagmamatter yung battle spell, bigla kang mapapaisip, sana meron akong purify dito as the Nathan. However, we're still going to a game number 3. Yung MNNE Evos, kailangan lang nilang planchahin yung kanilang late game executions, yung kanilang pagtapos ng mga laban. And then, pwede na talaga nilang matalo dito yung RSG. Dinout natin yung ibang mga decisions dito mula sa MNNE Evos. In the end, sila pa rin ang nanaig. Unfortunately, para sa RSG, mukhang kinailangan nila yung Luyi sa moment ito. So, will this be the time na i-consider ng RSG na iba na yung Faramis? Kasi kung game number 1, na dami nilang in-adjust, natalo din naman nila yung Faramis ni Hayes dito sa game number 1. Pero it's very clear na problema siya para sa RSG. Yan ang rundown natin ng game number 2. I'm excited si game number 3 kasi malaking bagay ito para sa RSG. For MNNE Evos, honestly, it won't matter to them whether this is a win or a loss. Wala na mangyayari sa standings nila. So they're just playing this perfectly. And they're not playing to give any games as well, no? Wala talagang ganon sa MPL Philippines. Kumbaga dito, bardagulan kung bardagulan. Yeah. Walang libreng panalo. And this time around, for this game as well, when we look at Hayes in this game, ito yung typical na Paramis lang naman, di ba? Yung pa-clear-clear ka lang, tutulungan mo kung sinong kailangan ng tulong. May special ba na ginawa o by the book naglaro dito si Hayes? Akin as a Paramis use in the Wow! Yun! Napapansin ko lang para kay Hayes, parang gamit na gamit dito yung timing. Kasi di ba mayroong cooldown reduction or casting time. May casting time yung Netherrealm, pero yung sambot niya or yung kuha niya dun sa kakampi niya na walang HP is laging sakto. Yeah. Kaya yung moment na madeded sa sana yung kakampi niya, napoprolong pala nila in a way na namamaximize yung potential ng Netherrealm. Kasi may mga instances kung saan konting-konti na lang talaga. Tsaka mahirap i-timing yung from immortality na nag-proc. Tapos aabangan mo ng Netherrealm na sakto pagka up mo ay may ano pa rin, I mean buhay pa rin. Buhay pa din. So grabe, more on timings. Most patient man nga pala. Oo nga si naman. Kita din naman sa experience talaga and mga decisions na tinake nila. Now moving forward in game number 3 for RSG Philippines, if they don't win this ay
may malaking chance na mahirapan silang masecure ang ating third slot sa magsiskip ng play-ins. And for ONIC, sweep na ang kanila nakuha, pero dahil sa ating updated point system, ay may chance pa namang makakuha ng 3 points ang RSG dito. So, ang kailangan, I think as far as I know, kailangan pa rin talaga nilang manalo during this point. Yun ang sigurado natin. Yung mga ibang calculation is sa bukas na natin yan. Dahil bukas mainit ang MPL. Looking at game number 2, ang mapapansin natin dito ay yung Faramis pa rin ay isa sa mga pick na talagang iniikutan ng isang Minana Evos. Do we take away the Faramis or do we seal it away sa banning phase pa lang? Para sa akin, para mas magandang tagali kasi masyadong komportable na si Sir Hayes. Parang nabigyan ng momentum eh. So, kung magigame 3, lalo na Fredrin Prayo, dito yung side ng Minana Evos. Well, we're not sure kung ano yung side na paglalaro nila. Yung Faramis, pasok na pasok doon sa ganong klaseng composition. At the same time, parang dahil hasang-hasa si Sir Hayes doon sa kanyang Faramis, it means na yung makakampi din niya. Imagine si Kaizen at si Vayne, walang takot. Talaga nagda-dive sila. Pasok lang sila pasok. Kumbaga nahanap nila yung tempo nila. Even Perks, di ba? They know how to play this game kasi kabisado nila yung timing ni Hayes at may tiwala sila na ganun siya maglaro. Kumbaga yung tiwala at experience ay talagang makikita natin sa ginagawa ng Minana Evos kanina. Yung experience ay pwede na rin i-farm dahil pwede kayong mag-assemble ng sarili nyong community tournament. Maging bahagi ng e-project esports for everyone at ipakita sa mundo ang lakas ng esports. Enjoy tournament access mode, libreng in-game items sa Diamonds at marami pang iba. Iscan nyo lang QR code sa baba para makapag-register. Exciting makita ang future ng MLBB sa mga players na nagsisimula pa lamang sa mga amateur scene. And I think hindi pa nga natin na-discover, no? Magugulat na lang siguro tayo sometime soon magkakaroon bigla ng player na nanggaling sa community na superstar sa MPL, no? Available ang live stream viewer rewards ng MPL PH. Halika't manood ng MPL PH sa TikTok para makasali sa goodie bag lottery and magkaroon ng tsansa na magtagumpay. Kailangan nyo lang gawin is pumunta sa TikTok at pumunta sa MPL Philippines TikTok channel. I-click ang official live stream at itap ang top left corner para makasali. Tap nyo na yan at huwag nyo kalimutan na mag-like and follow sa ating mga social media out there, no? Ang mga paborito kong post ng ating mga pages ay yung mga updates kung sino na bang nanalo, mga match score, ganon. And by the way, Minana Evos ngayon ang pipili ng blue side. Will this be the same thing for them? All throughout yata? Parehas. Tama. Kung hindi naman sila, di ba? Tama, it works. Fredrin first pick. Tapos, kung hindi naban yung Faramis, Arlot Faramis. O kaya Baksha Faramis, kukunin ng side ng RSG. Tapos, Valentina lang din kukunin para kay Hayes. Ganun lang. Palitan lang. Grabe, no? Talagang hindi pa nagsisimula yung draft, nahulaan mo na lahat. And tumatawa ka dyan, pero alam kong totoo yung sinabi mo. Tawa ko ngayon pag tama yan. Nabasa na. Ikaw, Chantel, anong ula mo? Mahaba yung game. Pwede na. Ako, ang hula ko dito ay medyo... Sige. Anong nararamdaman mo kayo? Yung logo nila, yung mananalo dito, may color blue. At black, no? At black. Oo. Yun yung team na mananalo. Yun yung team na mananalo. Yan ang, kayo pwede din kayong mag-predict dyan sa mga bahay ninyo. Just make sure to use the hashtag RSG or hashtag MNNE paired with your game server and ID. Comment nyo na yan sa baba para makuha ang chance nyo na manalo ng 1,000 diamonds. 1,000 na yan. Grabe, 1,000 na yun guys. Pang Starlight nyo na yun this month. Next month. Saka sa next month. O kaya, Starlight mo, Starlight ng jowa mo, tsaka Starlight ng best friend ng jowa mo. Yun na. Talagang napasayan lahat. Oo, masaya lahat. Talaga nakangiti. May Starlight. Ako na lang ang walang Starlight. Wow. Wala pa akong Starlight. Wala ka pang Starlight. Hindi ka ba nag-e-enjoy sa isang Nolan na Starlight skin? Hindi, wala lang talaga akong diamond. Wala lang ka talaga ng diamond. Wala pa tayo dyan. Wag mo kong parang lolokohin. nagtatang twister na rin ako. Wag mo kong lolokohin. At ang nakakatuwa dito, no, yung Starlight natin, paganda yung mga quality ng skins. Lang. No? Sa true. Tapos parang in a way mura did ba? Oo, mura talaga. 300 men. Tsaka kasi aside from the skin, parang yung inside nung Starlight mismo na mga in-game items. Dami nyo pang makukuha. Pero yun na nga, open pa rin ang Faramis. Tignan natin kung yan pa rin. Okay, so Faramis Arlot or Faramis Baksha. Feeling ko Faramis Arlot yung best. Kasi yung Baksha, di naman yan pipiliin pa ng Minana.
yung Faramis at yung Arlot, magandang combo with the Fredrin. Tsaka gamit din ni Ako yung Faramis nung natalo nila yung AP Brent. And I think if ever no kunin nila ang Faramis, at least mangangapa ng bahagya si Hayes. Alam naman natin na itong mga players na to ay halos lahat komportable sa kahit anong ibigay. Pero iba pa rin yung feeling na may bagong gamit ka eh, di ba? Para mas lalo na pagkasanay na yung daliri mo na pag first skill ito, pag second skill, ganyan. Ay, Faramis, Arlot. Yeah, Faramis, Arlot. Ano ba next to Wolf? Sige. Wolf, sige na nga. Ikwento mo na ang buong draft. Wolf, take it away. Yusong para sa Minana. Tapos, kung Yusong, kailangan nila agad ng may... Valentina, ayun. Yusong Pare din na iba, no? So, grabe yung respeto na if ever kay Hayes kapag ibaban pa Okay, kasi. Novaria pala yung pinipili nila sa mga ganitong moments. Sige, para kay Sir Hayes. Pag tama ka dito, Starlight? Dispelled na ba? Ay, sige. Sige. Basta libre ni Chantel. Ay, nadamay po ako kayo magkausap. Okay. Oh, that's a grab. At least Yusong. Tama sa Yusong. Star lang, wala pang light. Star lang, wala pang light. Wala pang light. Ang light nasa kabila, nasa RSG. Oo nga pala. Back siya. Back siya na to para sa RSG, I believe. Let's see if it's going to be the back siya. Ano pa bang ibang options? Medyo... Sa jungle, no? Parang nauubos eh. Bawal pa bang mag-link? Namiss ko na rin yung Karina ni Demon Kai. Oo, no? Feeling ko Karina na to eh. Ewan ko. Ang layo na kasi. Kung magkakari naman sila, last pick siguro yun. Para surprise, no? Surprise talaga. Iba, yung Karina ni Demon Kai, it's different. Kaso wala. Wala eh. Parang back siya na nga. Don't change what's not broken. That's true. Gulungin mo ang mundo. Sabi nga sa kanta, don't change a thing, you're amazing. Wow, tama. May kantayan. Si Rex ba yun? O si Rex ata yung nagsabi na. Hindi ko alam kung sino si Rex. Mamaya paparinig ko sa'yo. Makakantayin mo ako eh. Ayan yung mga nanalo kanina. Ayan. Talo na naman po tayong mga nanonood, guys. Nanonood na nga lang, natalo pa. Ayan ang totoong panalo. Diba? Ang totoong banding sa By the way, no, ang ating playoffs po ay magaganap na sa SM South Mall sa Las Piñas City. No? May storyland pa ba doon? Wala na. Matagal-tagal ka nang hindi nakakapunta doon dahil sa events hall ng SM South Mall gaganapin ang ating playoffs. No? So kung taga North ka, nasa tingin nyo ay gitna ang Trinoma, mag-isip-isip na kayo ngayon. So yung mga dating pa-North, pa-South na ngayon. Diba? Oo nga. By the way, traffic madala sa Alabang Sapote Road. Kaya agahan nyo na. Kaya po natin ang call time. Agahan nyo na. Nga eh. Yan nga yung kinakabahan ko. Baka makitulog na lang ako kina homie. Ay, ganun ba? Kung makikitulog ka sa akin, singilin mo! Anong singilin? Magkatabi tayo, tol. Okay lang, tol. Grabe na kayo. Ang gagawin natin ay mag-aaral ng ML. Tama. Gabi-gabi pag-aaral ng ML at tatanggalin na nga ang tinglisla para sa Minana Evo. Parang Delix to pag ginawang post 5 yung Arlot Faramis. Di ba pahawiin mo, tapos talian mo lahat. Taliin mo. Ano yung susunod? Kasi may mga puso. Ayun ba yun? Hindi ko alam. Ewan ko. Medyo, ang mga kanta kasing pinapakinggan ko ngayon, ano eh. Ano bang mga pinapakinggan ko ngayon? Sabi ng mga team, mamaya na uwi. At nag-game 3 pa tayo. Kasi... At hindi na... Kamuta ka na, wait lang. Kasinong mananalo sa ito. Pwede na. Valentina or Novaria? Among the planes exists Ay, may alam to. May secret. May alam to. May something. May something to. May something to si Ib. Ang tagal nilang pinag-isipan yung ban eh. So, ibig sabihin, napanood ko na to. Dapat na to. Wala, sa bagay, Mr. Hayes ay kilala dun sa mga ganyang mga plays. Mga hero, I mean. Pag nag-ulti yan ng Eve, fly magpay ang naririnig niyan. Malapiano tiles. Hindi ko nga kilala kung sino yung nabanggit mo eh. Basta. Mamaya. Paparinig na lang sa'yo. Pero yun na nga, Edith, tinanggal pa rin. Sa tingin mo dahil tinanggal yung Eve, may farsa kayang lalabas dito? Pwede. We'll talk about that later. Pero dito sa RC, feeling ko marksman na yung kukunin nila. Roger comes to mind. Yung Nathan kasi Chocolate, Eagles kasi merong Yuzong, tas merong nitong Grok. So, yun yung mga options dito para sa RSG. Yes, yung Farsa, lalo na kung nagpakita ng intent mag-X-Borg itong RSG, yung mga ganong klaseng heroes, talaga mapapa-Farsa dito yung Minana Evos. They have a very strong
chance na kunin yung hero na yun. Kasi pwede siyang pantunaw nga dun sa Paramis. Carry muna. Para may surprise muna. Surprise, correct. Carry na ni Jose. And this is the pick that they also had na nagbigay sa kanila panalo. Ay, Nathan. Siguro yung Valen safe, pati yung Valentina tsaka Novaria, safe picks para sa Minana Evos. Pero yung Farsa, Grak Farsa, good combo. Tapos may pangsabay ka dun sa Yuzhong. Siguro isa pa is Angela. Nakahis ang ano. Pwede siguro pwedeng mag-Angela, Minana Evos. That's true. And I think one of the best XP laners na pwedeng sakyan ng isang Angela ang Dragon ng isang Yuzhong no? And at this point, hindi ang daming pwedeng pagpilian Ano mga Sir Hayes, anong pipiliin mo? Sir Hayes, what do you Just a game. Gord! Nako po. None of the above ang sagot. Pero yung dahil nag-Gord sila dito, pwedeng magpakito ang RSG. Dun din yung Lapu-Lapu. Pero dahil si Nuts to, baka may chance Benedetta. Pwede. Oo nga, Benedetta. Balls Tapos mid na Arlot. I mean, post 5. Ay, nakangiti na nga siya. Ay, nagsalamin na. Nagsalamin na. 2020 vision. Coach, bigay mo na. Benedetta na to. Nagsalamin na si Nuts Ayan na. Ayun na. Ayan na. Nanalamin na si Idol. Mala anime, no? Mala anime. Kumbaga, kung sa Kuroko no Basket, tinanggal yung salamin, nag-ponytail. Ito, nanalamin. Baliktad. I can see things Sinuot clearly na niya now. Sinuot na niya ang mahiwagang salamin. Ang mahiwagang salamin. Pinipigilan ko. Sorry, ako hindi ko napigilan Pero, ayan na nga. Nuts. Eto na. Showtime Nuts na to with the Benedetta pick. That's right. Mukhang ibibigay niya muna kay Light ang Arlot. Ito na ang tunay na test ni Vayne. Kasi kanina, ang ganda ng playstyle. Ang ganda ng pinakita ni Vayne in that Yuzhong. At ngayon, ang tatapatan niya, isa sa mga pinakabatikan na Benedetta user ng liga. Parang nanggigigil si Nuts pagka ito yung hero na gamit niya Pero kanina nakita naman natin naging effect ni Vayne sa naging performance ni Nuts on that game number 2. Ano kaya mangyayari dito? Ang tanong natin ay kung kaya bang pigilan ng hukbo ang ating mga Raiders sa pagkuha ng kanilang third or kahit third slot doon sa pag-skip ng play-ins. Dito na natin malalaman kung kaya nga ba gawin ng hukbo yun as we enter the Land of Dawn. In terms of the early game clear speed, sino bang nakakalamang sa isang Fredrin versus Baksha? Madaling sabihin yung Baksha. At actually, di ba nung game number 1, game 2, nagkaroon ng adjustment yung Minana. Meron pang isa pang adjustment. So double adjustment dito kay Demon kahit nag-impure rate siya para mapabilis lalo yung kanilang jungling. Kasi pwede nga siyang iguluhin dito ni Perks. At yun, nauuna parang at this point pagalingan na lang mauna yung dalawang junglers natin. Pagalingang mauna. At mukhang mauunang mag-flicker si Perxiva pero binalik pa rin. Alam din dito ng side ng RSG na nandun din si Kaizen and even Vayne, kaya hindi na rin nila tinuloy yung team fight. And grabe, naging respeto kay Vayne, by the way, dun sa kanyang performance kasi siya din iniikutan kanina ni Light. Dun sa may iba, dun naman kasi magsuspawn yung turtle para may poke-poke na agad. Pero may delay natin, more on pokes pa rin naman ang ating makikita from this players. Energy eruption para medyo may damage ang Bracer Snap as well. Kamuntikan pa si Light. Talagang moments. Nakikita ko na yung combo ng Gord tsaka ng Fredrin, di ba? Para masushoot mo talaga yung bola kasi madaling mag-stun itong si Kaizen. Kaizen, 4v1 scenario. Hoy! Naku, napapaligiran na nila at that is very crucial para dito sa Minana Evos. Biglang balik. Laking bagay ng mga Impurage kasi pati si Nuts naka-Impurage na rin no? So talagang yung mga pokes, yung mga parang sabayan nila ng mga skills, biglang mababurst ka sa early game. And usually, ang binibuild ni Nuts dito sa kanyang Benedetta ay Lethal Ignition. But this time around, mukhang planado by the inch ang galawa ng RSG as they try to secure the first turtle. Balikan natin kung ano nangyari ng Game 2. Nahirapan sila mag-secure ng kahit isang objective nung Game number 2. Ayan. Saan talaga pang check. Pwedeng i-reset. Kasi kaso, I think this benefits RSG kasi magle-level 5 si Demon kahit na mas maaga. Tapos magpo-4 din si Nat. So, I think that reset might have favored
RSG than it is para sa Minana Evos. Pero makikita si Ako, by the way, doon sa may positioning na yon. At para nakabisado na rin ni Demon Kite kung sa tatayo para hindi ma-reset with the wall. Kaya naman may pagpasok dito mga players. Demon Kite nga makakasecure ng pagong habang yung Dragon ay uuwi at pabalik muna sa kanilang lane. Lamang di kasi na isang level dun si Demon Kite. So, mga small things na gano'n, na laki ng effect niya bigla. Tapos yun, wala isang kill lang ng RSG pero 1K yung lead nila. Wow. Just because of those mini stuffs na biglang nagpa-pile up. And look at that, forcing the flicker, I mean the retribution. Pero mukhang si Demon Kite pala ang kumuha ng orange buff na yon. So, napakaganda ngayon para sa side ng RSG. Even Wow! bottom lane, Guy. hindi na patatakasin pa. Bane or Vayne na kanila makukuha. Ang sakit, men! Ang sakit doon kasi yung, again, Impure Rage, nagme-make sense. Tapos yung combo niya with Aqua, ang hirap tumakas doon, Petri, tapos hatak. Mas mukhang Heptasis ang unang ibibuild dito ng isang Benedetta ni Nats. And this is a new Heptasis, no? Iba na yung recipe nito ngayon Iba na talaga. Iba rin ang gusto gawin dito na side ng RSG. Merong bola doon si Hayes, pero napakagandang shadow stampede. Nats is down sa may bottom lane. Teka lang, may solo kill pala sa baba na naganap. Wow! Napakagandang bawi mula kay Vayne. And this is something na hindi natin ine-expect. No, hindi pa pumetri yun, boy. Yes. Pero napatay din naman si KZ nung moment na yon. Hamang sa may bandang top lane, hindi pa rin tapos ang bakbakan dito para sa ating dalawang kupunan. Si Perks iba harangan, si Demon Kite not enough pa ang damage ni Sumpak. More on outer turret energy shield lang pala ang gusto kuhanin dito ng RSG. Pumlato lang ng bahagya. 2,000 na lamang ng RSG Philippines. As 20 seconds from now, lalabas na rin ang second turtle of the game. Sino ba ang nakakalamang pag turtle fight? Kaya pa rin bang pumulat ng Minana Evos? I think pag nakakuha ng 7, si KZen, ayan, mukhang may chance Lalo na may Petri pa sila na Vayne. They also have Haze. I think kaya. Kahit lugi sila na 2K. And may Hunter Strike na rin. Dito isang Yuzong. So this will be a Yuzong na napakasakit. At sisimulan na nga nila. Electric final blow para kay Nats. Si Casey na magiging target nila pero Casey nga talaga makakakuha dito ng pagong. Habang si Perks iba medyo aaray. Si Nats nang galit bigla. Kaya naman makakakuha ng kill. Vayne din ay mabibigyan. 2 patay para sa Minana pero sila din ang nakakuha ng turtle. Humiro na lang ang call ng RSG. 1K plus 1.5. Grabe! Hindi nakakaw pa. Oh man, napaka-efficient ng movements dito ng lahat ng members ng RSG. Sabihin natin, maganda yung pinakita ng Minana Evos and it's the right decision na pumalag pa rin kasi kahit lugi sila ng 2K, maganda yung heroes at yung spells na meron sila to teamfight. However, dahil dun sa pag-zone out ni Kusei, hindi na combo ng Minana Evos. Wala silang source of damage after nung first initiations dahil na-zone out si Sir Hayes. And RSG took advantage of that. Magandang hero turn. Tapos, inactivate agad si Kusei. I'm sure nagulat yung Minana Evos dun sa move ni Kusei na yun. Kumbaga parang ginamit na nga rin. Hindi nga ginamit yung ulti Oo. Talagang kinuha lang yung purple buff and RSG, kahit kanya-kanya sila, ay yung mga mission ay klaro. Alam nila na ikaw pupunta ka dun sa may purple buff, kailangan mo yung kuhanin. Ang laki ng lamang dito ni Kusei at RSG, laki talaga ng lead nila. At kakaibang raid na makikita natin dito sa may top lane naman. Talagang nginat nga ni Kusei yung top lane. Unti-unti nang lumiliit ang mapa ngayon ng Minana Evos. At hindi rin makapwesto si Hayes. Kailangan niya abangan si Perksiva para bigyan siya ng konting depensa. Dito na natin makikita yung weakness ng isang Gord na hindi siya pwedeng iwan mag-isa kapag may nasa harapang assassin. Kaya naman nagkaroon tayo ng konting reservation. So, that's why Novaria is good. Valentina, perfect sana. Final slash against Perksiva. Pero may flicker out naman na dito yung drop. Si Demon Kite. Pero may Petri pa si Vayne. So, I don't think na magandang laban na for RSG. Tsaka third turtle pa naman. Kumbaga parang the fact na sobrang lalim na ng RSG sa loob ng mapa ng Minana Evos is not a good sight if you are part of the hukok. Lalo na kahit kay KZ, di ba kanina sobrang kunat niya? And yung Fredry na hindi nakapag-farm agad, now at 0-2-0. Mabilis ma-shred. Carry pa yan. So mukhang i-invade na nga talaga ngayon ang RSG. May retry pa si Demon Kite. Protecting. Etong si KZen, nandito. Nako. Mukhang ginagawa din itong pain for RSG. Si Nats nag-aabang lang doon sa gilid. Mukhang nakakuha naman ni KZen with his retribution.
first kill retry. Mahirap talagang talunin yan. Trigger the back siya against the Fedrin. Nag-aabang na lang tayo lahat dito kung may Kung, papasok nga ba wala. Pero ito na nga, conceal play galing kay Perksiva. Jose, hindi niya nahanap. Napakagandang stun mula kay Light at mukhang makakatori pa ng isa. Pero naubusan na ng minions doon sa baba. Grabe, sakit na damage ni Jose. Medyo mahirap to para kay kaya Perksiva na pumasok level 7. Actually, magle-level 8 pa lang. Matutunaw talaga sila dito sa carry. Kaya more objective lang naman. Habang sa may bandang Gendy, meron set up play na ginawa dito ang RSG. Si Perksiva mawawala ng buhay. Natin gonna be down. At ginamit na nga yung Nether Realm. Habang sila dito kailangan mag-dash away. At yung Dragon, ay nandun na rin. Light is down. Meron Shadow Stampede. Dito kay Aqua, meron din dash out para sa kanila. At hindi na nga ata aabot pa pero gugulong si Demon Kite. Hahanapan pa ba? Hindi na. RSG able to secure 2 kills pero nagbayad din ng 2. I think yung only reason kung bakit nakakuha sila ng 2 kills dahil sa mas lamang sila when it comes to the gold. Pero when it comes to execution, gotta commend MNNE EVOS. Surely ganda na ginawa ni Light with that flicker. Pero nakita natin na may konting disconnect dun sa ilang mga spells ng RSG na una or na late. In fact, yung ulti doon ni Aqua, which is hindi naman kasalanan ni Aqua, na-stun din kasi siya dito. So makita natin, good initiation coming out from Light, Kusay, good angle. Nice counter mula doon kay Perks. And then, syempre, yung ginawa doon ni Vayne na Petri para eventually ay ma-rundown dito yung mga members ng RSG. Kung parehas sila ng gold doon, nako, yung MNNE EVOS for sure nakakuha pa ng more kills. But nevertheless, RSG, sila pa rin naman ang lamang. Yeah, and now Demon Kite with the Sky Guardian Helm. Mukhang tatagal na siya sa harapan mas lalo. Pero Kusay, Kusay, ginamit yung kanyang Purify. Sa ilalim ng Torre, bibigyan ba dito ng mga players na Minana? Sakto makukuha nila, pero dadating na rin dito mga Raiders. Ibon ay ginawit na ako ang kanyang Dragon. Final slash sa ilalim ng Torre. Si Kaizen ay makakatakas pa rin. Demon Kite is here as well. Naku, si Vayne ata ang isusunod nila pero makakapag-leap pa naman. Hahabulin ito ni Aqua. Si Hayes nandun sa Genty pero bumalik na siya. Sabi niya, ako na, wag lang si Sir Hayes ko. At nandito na si Nats. Napakagandang Petrify. Sa lihip pa dito ng NetherRealm. Hinahabol ngayon ng mga players na MNNE EVOS. Si Kaizen medyo mapaparay. Patay sa kamay ni Demon Kite. 3 na lang na nagtitiling buhay para sa MNNE EVOS. RSG pwedeng kumuha ng Lord and this will be the first Lord of the game. Makita niyo yung patience, yung dance doon ni Sumpak tsaka ni Nats. They're trying to outplay each other. In fact, na ilagan ni Sumpak kahit papaano yung unang talo doon ni Nats. But eventually si Nats, secure niya yung Petrify niya. Usually, di ba, elect out sa may Petri. Pero nireserve niya lang kahit papaano. Hinintay niya talaga yung tamang moment. At nag-sort intent na lang with combination with the Petrify. Nakahuli pa rin na madaming members na MNNE EVOS. That's RSG claiming more. Ang ganda rin yung timing ni Aqua at that moment. So nagising na din yung kanilang synergy. And this is gonna be really good for RSG. That's true. And for Vayne here, still a great game. One of the highest damage dealers inside MNNE EVOS. Meanwhile, for RSG, napakataas ng damage na binibigay din ni Nats. Kasabayan na rin ni Aqua at Kusay. Kumbaga, si Demon Kite at Light, alam nila na kailangan lang nilang set-upan ang kanilang mga kakampi. Oo, at saka dito, once na nakapag-setup, alam na rin parang activated na agad yung RSG once na may nakita silang pumasok. At isa sa mga pwedeng pumasok ngayon ay si Light na, by the way, ginamit niya na yung conceal para dito sa pwedeng setup play final slash. Wala nga lang tatamaan doon. Hinarangan ni Perksiva yung wall or naglagay siya ng wall para maharangan pero makakalusot pa rin. At successfully masisira dito yung Torre na MNNE EVOS sa may bottom lane. That's one inhibitor hurt down. Mukhang lulutuin ng RSG ang mid lane pati na rin ang top. Naghihintay pa rin sila ng isang malaking teamfight para sumubok pa. Pero meron naman silang tsansa na kumuha pa ng additional or lumikod dito si Nats. Entropy na gamit na nga rin! Nahatid pa nga dito si Sumpak. Wala na yung taga-free hit ng MNNE EVOS. Pero si Male dito ay kailangan umalis muna habang RSG pipilitin na sumira ng Torre dito sa may bandang gitna. Wala nga lang minion wave. So MNNE EVOS kailangan lumipat ngayon sa may bandang itaas. 20 seconds bago lumabas si Sumpak. May wave pa sa mid lane at mukhang itutuloy lang ng RSG. Nahuli si Nats sa baba pero makakatakas din naman. That's 2 inhibitors down para sa side ng Hukbo. Tuloy-tuloy na pressure from RSG. Top lane masisira na rin. Madedepensahan ba ito ng MNNE EVOS? Tapatan na naman ng mga XP lane. Wow! Boom! Nats makakabawi dito kay Bane. Habang si Casey naman magiging target nila. Mauna ng buhay at hindi na makakasagot pa.
Pero Hayes dito, may bitaw na damage at 3 na lang, or actually 2 na lang ang natitira para sa Minana Evos. May wave clear pa naman sila pero sapat na ba to? Papasok pa dito si Nats at unti-unting free hit para dito sa ating laban, RSG Philippines! 2-1 victory para sa mga Raiders. Mukhang masaya ang kanilang community sa pagkita sa kanilang mga players tungo sa tagumpay. RSG Philippines with a beautiful game to end the series. Grabe mag-adjust dito si yung RSG. Ay, start yung RSG, yes. Tsaka after nung game na to, abangan ko ulit yung next na laban na ni Bane at tsaka ni Nats. Oo nga eh. Maganda yung duelo. May first blood pero may balik naman si Nats. Nakabawi. And you said something about the adjustments. Sobrang commendable. Ito yung leadership na meron si Coach Panda at pati na rin yung coaching staff. Nag-infuriate, bigla yung back siya just to answer yung ginagawa ng Minana Evos. And ito na nga, show sportsmanship mula sa Minana Evos at RSG Philippines. Tinanggal na rin ni Nats ang kanyang salamin. Talagang sinuot lang niya para doon sa isang Activated lang pala. Activated lang pala para sa Benedetta game na yon. And surely, may chance pa na magkita to sa playoffs. Suot ng salamin, sabay, my turn. My turn. Hindi kasi gamit niya yun. Sa bagay. Then naka-ano siya. Ay, hindi ba? Naka-Ducati yun. Palakpakan pa rin natin ang hukbo sa kanilang pinakita sa seryeng ito. Welcome to the MPL para kay Vane at pati na rin ang reintroduction ni Sumpak dito sa Season 13 of MPL. Excited ako makita ang sunod na 1v1 ni Nats at pati na rin ni Bane dito sa MPL. And wow, mga kausap na nga rin natin ang mga nanalo sa seryeng ito, ang RSG Philippines. Ipasa na natin sa ating host, Mara Aquino and Hans Galeria. Ngayon na to. GG RSG, congratulations! This one naman, Coach Panda. Coach Panda, this time around, we're not gonna be asking you to rate your team. Instead, what's the criteria for your rating for the past few weeks? Just feelings. Just feelings. Kapag sobrang satisfied ako, I will just give them a high five agad, tapos walang feedbacks. Pero kapag bitin ako, then medyo timing ako and feel like this is a 7 or 8 or 6. So it just really depends on my mood, on what I see. It depends on how well you woke up that morning. Yes. Okay, Fair enough. This time around, Nats, since nandito na, I'm gonna be asking you the same way. It was a struggling game number 1 for you at the same time kasi ang daming early deaths or like the pressure really was on you mula sa Minana Evos. Game number 2, ginawa nila ng paraan to force it into a game number 3. So, in spite of all of those, na nagkaroon ka ng pressure, specifically in your lane, how do you manage to push through and what do you usually tell yourself kapag nabe-pressure ka ng ganong klase ng gaya nung ginawa ng Minana sa'yo? Actually, di naman ako na-pressure nung game 1. Nung namatay ako mga 0-5. Parang tinatawa ko na lang ganun. Kasi parang ang pakit ng laro ko talaga. Pero game 2 naman, bumawi ako. Pero natalo din kami. So game 3, try ko yung hardest ko kung anong makakaya namin. So nanalo naman. Thankful ako. Really is thankful. And that's, I'm sure na yung game number 3, what do you think is the strength of this team pagdating sa mga series na matatagal? Kasi we usually see you guys win a ton of series via sweeps pero kaya nyo ring manalo ng ganito. What does it say about you as a team na kahit gaano katagal yung serye, kaya nyo makasabay? About sa composition ng sa composition rin po na kasi ng ng mga hero po. So, kanina po kasi ng game 3 is naka-bene kami. Parang early talaga. And early to late game. And counter rin po yung Nathan and Gord. So, parang wala talaga silang chance. May chance naman po sila mabot ng late game, pero mahirapan po sila. So, it's more on the composition. Kung alam nila yung compositions nila, they know how it's done. Ito naman para kay Light. Hi, Light! Light! May chance pa kayong matapos ang ating regular season bilang isa sa top 3. So gaano kahalaga nga ba yung last match nyo kontra sa Blacklist International para sa inyo
yung Blacklist nakikipaglaban din. They're in so much pressure to make it sa ating top 6. How about for you guys? Sobrang halaga po sa amin kasi yung first day kasi if mag-top 3 kami is makapag-rest pa kami, makakapag-scout kami ng nakapag-plan kami, and hindi kami gawin sa mga oras, ganun. Kaya super halaga po sa amin nun. At alam mo ba na ikaw ang MVP for Game 3? Congratulations! Light, I feel like it is now time na ibigay ang iyong mensahe sa lahat ng sumusuporta sa'yo at sa lahat ng sumusuporta sa RSG. Thank you sa sumusupport sa RSG, sa loved ones ko, kay sa ka-team ko and sa RSG, and kay Tita Nadet, kay sa baby ko na nanonood. I love you so much. Thanks. Wow! Congratulations to RSG. You may now take your bow and take your walk of victory. RSG Philippines may chance pa makapasok sa ating top 3. And you know, Mara, nung tinanong ko si Nats, are you feeling some sort of pressure right now? Sabi niya, I don't feel pressure right now. And I'm sure that the pressure is also gone pagdating ng playoffs. Silipin natin kung ano nga ba ang sasabihin ng ating mga casters. We're gonna break it down for you. Casters, pasok! Maraming salamat, Mara and Hans. Alam mo, pag na-interview ang MVP na Light, may checklist yan eh. Shoutout sa RSG fans, sa loved ones, sa family. Tapos laging may pahabol sa dulo na baby niya. Baby ko. Lover boy. Consistent ang Consistent ating siya MVP ng game number 3 na si Light on his Arlot. Yes, nakita naman natin yung huling play na nahuli niya si Sumpak. Yun pa lang parang pang MVP na talaga yung performance. But apart from that, nakita natin na ma-maximize ng RSG Philippines ang isang Arlot, not only with the draft, kasi nga flex pick siya na biglang nagiging position 5 in this case. Yung aggression na nararamdaman natin dito sa side ng RC, nandun agad. Katulad nitong pag-punish nila kay Kaizen, bigla na lang 4 laban sa isa. And then another good play coming out from that, zoning out itong si Kaizen. Eventually si Kaizen pa rin ang nakakuha nung turtle, pero mahuhuli nila yung mga backliners dito and hindi nila pinoporma din itong ating Gord. We're gonna see it once again, flicker, conceal mula dun kay Light, catching 2. At dahil lamang ang RSG, ma-overwhelm nila yung Manana Evos. We can see it once again with that replay. Maganda naman yung pag-contra ng Minana Evos. All to fairness, I think this was a good fight mula sa Minana. Lugi lang talaga sila sa gold, kaya kinapos sila ng damage. Si Sumpak, parang kapos pa yung DPS sa moment na yun. Ito yung dance ni Nats, siya Sumpak, and then Nats ginamit yung sword intent in this case para dun sa Petri. Hindi lang electrify na blow yung kailangan for that combo, pwede rin pala yung passive. And then we are gonna see it again. Si Light nahanap din si Sumpak. And kahit may purify ka kasi, sa sobrang bilis ng animation ng final slash, parang madi-displace ka pa rin. At in this particular exchange, wala din kasing nakaprep na entropy doon si Sumpak. So hindi siya pwedeng mag-activate ng kanyang ulti agad. At alam naman natin, may animation din yon. And then 1v1 Nats versus Vayne. Parang magandang high five dun sa dalawang XP laners natin at winelcome ni Nats sa liga. Etong si Vayne na worthy naman din dahil maganda rin yung kanyang performance, especially if you remember that game number 2. End of the day, RSG, ang mananaig pa rin. Habang nangyayari to, naririnig natin yung crowd na sobrang lupit. Endable daw. Yun yung narinig natin. It was indeed endable. RSG winning after 12 minutes of action. Hindi natin pwedeng i-deny na maganda yung pinakita ng Minana Evos. At etong emblem set ng RSG, hindi rin ito yung magiging final unless may pinakita na kakaiba itong Minana Evos with their adjustments ng game number 2. RSG opting to go for the Impure Rage para kay Demon Kite. Eventually yung itemization na makikita ninyo, Kusei going in for the Rose Gold Meteor. And Light prioritizing naman yung kanyang Radiant Armor para siya yung tatangke dito sa DPS coming out from the Gord. Yung Minana Evos na-mention din naman ni Nats, yung composition ng Minana Evos na hindi makakaabot ng late game. Iba naman din kasi yung lineup na pang late game, iba rin yung lineup na merong bridge into that late game. Unfortunately, dahil Gord yung pinili dito ng Minana Evos, hindi ganun kadali yung bridge into the late game. Pagdating ng late game, surely malakas at mataas yung kanilang DPS. There's also that combo, Fredrin plus Gord, meron pang setup. However, wala silang pampigil dun sa dive na meron yung RSG. At ano nga ba yung mga heroes sa pang dive? 3. In fact, 4 na members ng RSG can really dive into the backlines para puwersahin etong si Sumpak, etong si Hayes, and even etong si Perks. Hindi rin enough yung pampigil ng Gord dun sa 4 na dive coming out from RSG. This is Baksha, Paramis, Benedetta, and Arlot.
all with a lot of tools na hindi mapipigilan ng isang Glock sa pagkuha ng backlines. Kaya naman din naintindihan natin kung ba't nasabi ng RSG, particularly ni Nats, na hindi makakaabot, or very low chance na makaabot sa late game yung Minana Evos. Again, iba yung late game lineup sa lineup na kayang umabot doon sa late game. And that is yung in-exploit dito ng RSG. Nag-invest sila dun sa early game emblems, nag-invest sila sa early game items as well. Tapos yung movements dito ni Kusei, sobrang kakaiba din. May konting mix-up coming out from RSG. Typically, yung mga nagdo-double lane, yung mga Nathan, yung mga Claude. Etong si Kusei, nagmaga din siya nakapag-double lane. Ang taas ng GPM niya agad at nakapag-push agad siya dun sa may mid lane. This is very, very good study, kumbaga. Isang game na pwede mong balikan at malalaman natin kung gaano katindi yung RSG sa mga ganitong moments. And I believe, Omi, meron tayong update sa ating mga standings. At napakatindi nga ng RSG dahil natay nila ang ONIC in terms of points. Pero lamang pa rin naman sa head-to-head as you said earlier. Kaya naman number 4 pa rin ang RSG sa ating liga as of now. Hindi pa rin tapos ang contention between our number 3 spots sa ONIC at RSG. At bukod sa lahat ay hindi rin tapos ang contention for the last playoff spot between Omega and Blacklist. Para may markers kayo guys, yung match win-loss at saka game win-loss, yun yung order din ng titignan kung sino yung makakapasok doon sa sa playoffs. Yung points as is na siya. Pero kung tie sila sa match win-loss or match win percentage, next mo is game win-loss. Kaya very crucial for RSG kung ano yung next na magiging score ng ONIC. Grabe, no? Lagi nating sinasabi to, pero ito na tayong pinaka madikit na playoffs playoffs picture na kita natin. Yung last 3 spot pinaglalabanan, yung last 6 spot ay pinaglalabanan pa, at bukas ay may tsansa pa lang na may makita na tayong kumuha nun. O nga pala, no? So, importante lahat ng mga laban, guys. Merong iba na 1 point na lang kailangan. Merong iba na nakadepende pa sa iba. We'll see. Makikita din natin yan. Kami ang naging casters nyo. Kung nga pala si Umi, kasama dito si Chantel at pati rin si Wolf. Ibabato na namin kayo sa main stage kasama ang ating host na si Marami at Hans Galeria. Hosts, pasok! Two crucial victories from ONIC Philippines and RSG Philippines ang ating matutunghayan para buksan ang unang araw ng final week ng ating regular season. Ramdam mo sa performance nila that they're really out to get that top 3 spot. Biruin mo, nailabas na ulit ni King Kong ang kanyang Ling while the Raiders were able to extend their winning streak to 3 matches. Bukas, mas mabigat na laban ang ating matutunghayan dahil may laban ang dalawang koponan naglalaban para sa huling playoff spot. You know, that's Blacklist International and Smart Omega. Huwag kayong mawawala dahil we are pretty sure you don't want to miss that out. Muli, ako po si Mara Aquino. At ako naman si Hans Galeria. Na nagpapaalalang magkakaiba man ang ating pinagdadaanan, sama-sama pa rin tayo sa laban. Para sa tagumpay. Keep it good vibes, everybody. And see you tomorrow.